House Representative Records Officer Maribik Pareha. Ngayong umaga pa lang ayon yan kay Atty. Kapunan at maring isa lang na agad itong si Special Disbursement Officer ng Office of the Vice President na si Jenna Acosta mamayang hapon naman. So inaasahan natin Bombo Genesis na dalawang testigo ang matapos ngayong araw. Depende yan sa magiging taktika o estilo ng pagtatanong nitong House Prosecution Panel sa kanilang direct examination at sa isasagawa namang cross-examination nitong defense team ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay naman doon Bombo Genesis sa mga request ng House Prosecution na stipulation of evidence nitong sa confidential funds ng House Office of the Vice President at Department of Education. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na bawat sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to. Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, pinabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya, kapit ang sarap, kapit ang saya. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Magbibigay na ang court ng desisyon ngayon doon sa online post lately ni Attorney Ligutan. Kukumpirmahin pa natin yan Bombo Genesis sapagkat mangilang-ilang miyembro pa lang ng House Prosecution Panel at mga private prosecutor na mataan natin dito sa building. Pero 6 minutes na lang din naman Bombo Genesis bago magsimula itong pagdinig at makita naman natin mamaya kung nasa loob itong si Attorney Ligutan. At batay naman doon nga sa sinabi ni Presiding Officer Escudero Bombo Genesis ay hindi lang daw itong si Attorney Ligutan ang na-monitor ng clerk of court na nagbibigay ng mga pahayag o komento na may kaugnayan sa merito. Ito ang nagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kaya yan yung aabangan natin mamaya Bombo Genesis kung sino pa itong mga papangalanan ng presiding officer na maaaring mawarningan o mahatulan dito nga sa kanilang mga naging aksyon sa labas ng impeachment court. Bombo Genesis. Pwede rin ba kaya Bombo Jello na may Senator Judge kung sakasakali? May balita ba kayo dyan na ganyan? Well, Bombo Genesis, ang sabi naman ni Presiding Officer Escudero ay ang maaari lang magpulis sa mga Senator Judge ay mga kapwa nila Senator Judge Bombo Genesis at palagi naman silang pinapaalalahanan itong si Presiding Officer kung babalikan natin ang mga naging statement itong si Presiding Officer Escudero, maaari lamang itong mapatawan ng mga Senator Judge kung may magrereklamo na kapwa nila Senator Judge Bombo Genesis. Speaking of Senator Judge, sinong inaasahan nating absent ngayong araw? Ito na yung tanungan hindi yung sino yung present kundi sino yung absent kasi within the past few trial days, Bombo Jello, may mga consistent na nalilate, consistent na absent. Diyan sa usapin na yan, Bombo Genesis, ay wala pang lumalabas o wala pang inilalabas na mga statement o update yung mga Senator Judge natin pero kukumpirmahin natin yan. Bagamat itong si Senator Loren Legarda, kung maaalala natin, lumiban ito noong nakaraang linggo dahil nga sa medical reason, Bombo Genesis pero ayon naman kay Senate Secretary o ang ating clerk of court na si Attorney Renato Bantug Jr. ay hanggang noong August 12 lamang ang isinumite nitong leave Bombo Genesis so asahan natin na ngayong pagdinig ay makikita na natin itong si Senator Loren Legarda Bombo Genesis. Maalala ko yung last na report mo Bombo Jello, ganyan August 12, that was Wednesday so yun yung last na trial day before ngayon. Yes, Bombo Genesis. Noong Huwebes at saka Biyernes, although regular yung mga pag-ulan, may nabalitaan ba kayo dyan sa may Senate na nakabalik na siya or wala pang paabiso so far? Kinukumpirma pa natin Bombo Genesis dahil tila naging mailap maging itong media relation officer ng office ni Senator Loren Legarda kaya aabangan natin mamaya kung papasok na itong senadora sapagkat kaugnay nga nitong mga lumabas na ulat
na pag-iimbestiga sa kanya at ng kanyang anak na si Representative Leandro Libiste. Kaya aabangan natin, Bombo Genesis, kung makukumpleto ba itong mga senador natin ngayon. Sapagkat kung maaalala natin, hindi lang naman itong si Senator Loren Legarda ang lumiban. Ito rin si Senator Alan Peter Cayetano ay halos wala din ng 2 araw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil naman daw iyan sa hindi magandang pakiramdam. Kung maalala mo, Bombo Genesis, wala rin itong mga senador sa plenaryo kung saan nagkaroon din ng kaunting tensyon dahil nga sa mga kinakailangang trabahuin ng mga senador, ngunit wala nga itong ating Senate Minority Leader, Bombo Genesis. Panghuli na lang, Bombo Jello, mamayang hapon, after nitong trial day ngayon, pagsapit ng 3:00, may nakahanay pa rin na regular session ang Senate at may ilang tatalakayin. Kabilang na dyan yung pagpapasakamay, I believe ilalabas ngayon dyan sa plenaryo, yung naipasakamay na sa may Congress, yung 7.2 trillion pesos na budget natin, Bombo Jello? Tama ka dyan, Bombo Genesis. Pagkatapos itong impeachment trial ay magkukonvene naman sila bilang Senate as legislative body at tatalakayin nga nila itong panukalang pambansang budget para sa 2027, Bombo Genesis, kasi magkakaroon na ng budget hearing. Ang pumaalala natin ang mga naging pahayag ni Senate Committee on Finance Chairperson 𝐕𝐢𝐜𝐴𝐻𝐿 maaaring isagawa ito, Bombo Genesis, ngayong August 26 at 27, Thursday, Friday yan, Bombo Genesis. At ang mga latest statement naman, itong si Senate President 𝐕𝐢𝐜𝐻𝐿 ay tiniyak niya na sisiguraduhin ng Senado na dadaan sa mabusising pagsusuri itong panukalang budget para sa susunod na taon, Bombo Genesis. By the way, Bombo Jello, yung Senate Finance Committee, yung dating hinawakan ni Senate President, na-constitute na ba ito? I mean, may mga member na ba? May inilabas na ba sa media na members so far? Kung maaalala natin, Bombo Genesis, noong nakaraang linggo kung saan nagreklamo itong si Senator Raffy Tulfo dito nga sa mga di umano'y hindi pa pagbibigay ni Senator Alan Peter Cayetano ng go signal sa kanyang mga miyembro sa mga komite. Pagkaumaga na kinabukasan naman noon, Bombo Genesis, ay kinonstitute na itong mga committee members para nga mabuo na itong 42 committee na meron itong Senate. At kung matatandaan naman natin, Bombo Genesis, ang sabi naman itong si Senator 𝐠𝐕𝐢𝐻𝐿 noong nakaraang linggo ay meron na lamang 4 hanggang 6 na vice chairperson ang itinalaga niya. Ngunit hindi pa pinangalanan ng mga ito, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Jello. Pa-start na rin, pasimulan na ang trial. Maraming salamat. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo 𝐤𝐻𝐿𝐽𝐜 and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ganap na pong 10:00 ng umaga, mga kabombo, at any moment from now ay magsisimula na po ang day 16 ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Live po ang nakikita ko ninyo ngayon, I mean live feed mula mismo doon sa may mataas na kapulungan, doon sa may Senado na nagsisilbing impeachment court, at ipinapakita ho rito yung panel ng defense. Masaya po ang defense, kabilang ho dyan sa mga kita ho ninyo si Attorney Poa, Attorney Sison, Attorney Ferrer, and other members ng defense team ni Vice President Sara Duterte. And as to senator, judges, isa pa lamang so far nakikita ho natin dito si Senator Joel Villanueva, dati pong member ng minority, ngayon po bahagi na po ng majority block, mga kabombo. And yung ibang mga senador ay wala pa so far diyan sa may trial room. Wala din po ang dalawang umuupo sa bench, or wala din ang Senate President at ang presiding officer, or I believe andyan na si Senate President 𝐾𝐮𝐥 at si Trial Presiding Officer 𝐶 Hinihintay lang yung mga kasamahan. Yung sa House Prosecution Panel kanina, nakita ho natin, napansin po natin yung presensya po ng mga private prosecutors, counsel for the prosecution. Ngayon, nagsisimula na pong dumating ang ilan pang mga senator judge, sina Senator Christopher Lawrence Go. Yung isa yata is, I believe, si Senator Rubin, kung hindi ako nagkakamali. Anyway, habang hinihintay po natin, mga kabombo, babalikan po natin yung huling trial day. Dati pong
sinabi ni Trial Presiding Officer Francis Escudero bago po nag-adjourn ang Senate Impeachment Court last week na ilalabas ngayong araw ang ruling. At bibigyan din ng pagkakataon si Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐞𝐬𝐢𝐚 na magpaliwanag tungkol dun sa kanyang post. Kung babalikan po ninyo yung post, particular post ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐞𝐬𝐢𝐚, nababanggit po niya dito yung tungkol sa pagbato ng misleading questions. Yan ay ilang minuto lamang matapos na mabanggit ni Attorney Ferrer na pinapayagan ang misleading questions during cross. Na kinalaunan, nilinaw din ni Attorney 𝐾𝐿, ang lead defense lawyer ng defense team ni Vice President Sara Duterte. No, sa kabila po ng paglilinaw, pinuna ni Attorney 𝐾𝐿 yung naturang post nitong si Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐶. At sa pagtatapos ng paglilitis noong ika-15 araw or 15th trial day, na i-bring out ho ito. Hanggang sa sabi ho ni Senator Cheese, ngayong araw, bibigyan ng pagkakataon si Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐶 na magpaliwanag, magsalita tungkol sa kanyang post at expect din ang ruling ng Senate Impeachment Court, mga kabombo. Papasimula na. Nariyan na po ang ating mga Senator Judge, sina Senator Bam, Senator Christopher Bongo at iba pang mga Senator Judge. So papasimula na po ang ika-16 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Week number 7 ho tayo na nagpapatuloy pa rin pong paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Panoorin po natin mga kabombo ang pag-usad ng trial. Judges, the presiding officer, the prosecution and defense counsels, the witness, everyone here, the senator judges, the presiding officer, the prosecution and defense counsels, the witnesses and the Filipino people, so that we remember why we are conducting these proceedings. Help us to make the most of the time and resources of our people by making the impeachment trial an instrument that would restore the people's trust in their public officials. Finally, send our most Holy Spirit upon us so that we are rendered a just judgment over this case. May we embody what Jesus said, that for the measure you use, it will be measured to you. Lord, let our words and actions here reflect the public servants that we should be. All these we pray in your mighty name. Amen. Amen. The clerk of court will now call the roll. Roll call of members. The Honorable Senator Judge Aquino, Senator Judge Cayetano Alan, Senator Judge Cayetano Pia, Senator Judge De La Rosa, Senator Judge 𝐕𝐢𝐜𝐶, Senator Judge Estrada, Senator Judge 𝐲, Senator Judge Ontiveros, Senator Judge Lacson, Senator Judge Lapid, Senator Judge Legarda, Senator Judge Marcoleta, Senator Judge Marcos, Senator Judge Padilla, Senator Judge Pangilinan, Senator Judge Soto III, Senator Judge Tulfo Erwin, Senator Judge Tulfo Rafi, Senator Judge Villanueva, Senator Judge 𝐕𝐢𝐜 Senator Judge Villar Mark, Senator Judge Zubiri, the presiding officer, Senator Judge Escudero, Senate President, Senator Judge 𝐭𝐤𝐴𝐿. With 13 senator judges present, the chair declares the presence of a quorum. In accordance with the rules of procedure on impeachment trials, the chair now recognizes the duly elected presiding officer to preside over the proceedings of the impeachment court. Thank you, Mr. Senate President. If there are no objections, we shall dispense with the reading of the August 12, 2026 Journal of the Senate sitting as an impeachment court and shall consider the same as approved. The clerk of court is directed to kindly call the case before the impeachment court. Case number 004-2026 in the matter of impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte. Appearances of the parties. Same appearance for the prosecution, Your Honor. We are ready. Thank you, Honorable 𝐶𝐞. Same appearance for the respondent accused, Your Honors. Good morning. Thank you, Attorney Poa. Call your witness, Honorable 𝐶𝐞.
Your Honor, before we call our next witness, Your Honor, may we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time, we will, Honorable Cho, Attorney Ligutan, at the proper time, we will. The chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the chair does so, Attorney Ligutan will be heard. I assure you. In that case, Your Honor, may we request the public prosecutor, Congressman Lordan Suwan, be recognized by the chair for the presentation of our next witness. The Honorable Suwan is recognized. Your Honors, on the part of, Your Honors, may I be recognized? Yes, Attorney Po. On the part of the defense, Your Honors, may we also request that Attorney Lyndon Bacuel be recognized for this Attorney Lyndon, witness. you are recognized, sir. Thank you, Your So far Honor. as this witness is concerned. Good morning, Your Honor. Lyndon Bacuel, appearing for respondent accused. The Honorable Suwan is recognized. Thank you, Your Honor. May it please the Honorable Impeachment Court, the prosecution calls Ms. Marivic M. Pareha. The Clerk of Court, through the Sergeant at Arms, is directed to kindly situate Ms. Marivic Pareha to the witness stand. Kindly place the witness on the oath, Clerk of Court. Please raise your right hand. You, Marivic M. Pareha, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Sara Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Yes, I do. Kindly be seated, Ma'am Marivic. Your Attorney Honors, Suwan, you're recognized to make your offer. Your Honors, before we proceed with the offer of testimony, we respectfully manifest that we are distributing copies to all the senator judges of our offer of testimony. And we also request that this be flashed on the screen for the convenience of the senators and the viewing public. Patuloy pong hinihintay na matapos ang pagbibigay ho ng kopya ng ilang mga testimonya mula po sa may House Prosecution Panel papunta or patungo sa bawat Your Honor, Senator we Judge. only have Bombo. 4 Balik po offers tayo. for the testimony of witness Pareha, Your Honor. Your Honor, the testimony of witness Marivic M. Pareha is being offered to prove the following. Number 1, she has been an employee of the House of Representatives for the past 27 years and has, for the last 8 years up to the present, served as the Service Director of the Legislative Archives and Museum Management Service, or Archives of the House of Representatives. Number 2, the Archives is the official repository of all records of the House of Representatives, including those that were transmitted to it by the Committee on Good Government and Public Accountability, or CGGPA, in connection with the committee's hearings conducted from September 18, 2024 to December 9, 2024, and is responsible for the storage, preservation, retrieval, and release of certified true copies of such records and the issuance of certifications. Number 3, the identity of the following documents that were received by the archives for storage and custody as transmitted by the Committee on Good Government and Public Accountability relative to its September 18, 2024 to December 9, 2024 committee hearings. Your Honor, may we be allowed to flash on the screen
these documents as I am enumerating them. Before you proceed, Counsel, let me be the one to do it. Would Attorney Lyndon be willing to stipulate insofar as the current position of the witness in the House is concerned relative to offers 1 and 2 of the Council? Yes, Your Honor, stipulated. Second, Counsel, the Honorable Suwan, you will only be presenting documents you enumerated in your offer, namely P Roman numeral number 1-26A up to P Roman numeral number 1-26L1. May I ask, insofar as your pre-marked documents P-Roman numeral number 1-3 up to P Roman numeral -1-25I-1, these were not part of the documents you requested this court to take judicial notice of, which we are more than willing to do because they're of the same nature. And since you're not presenting it to this witness, would you want to make the corresponding motion for us to take judicial notice of those documents? Again, to reiterate, P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. Mostly, these are documents pertaining to documents submitted to the House pertaining to the Ombudsman case and the counter affidavits of some of the respondents in that case. Yes, Your Honor. Or you'd have no intention of presenting those documents anymore? We do, Your Honor, and judicial notice would be much appreciated. Kindly ask for it because it is not part of those that we can give judicial notice of in a mandatory manner. So you are asking for judicial notice for the documents I mentioned? Yes, Your Honor, the prosecution moves. Any objection on the part of the respondent? Again, just as to the existence of these documents, as to the fact that they were submitted before the House of Representatives, not as to the truth or relevance of these documents to these proceedings. Counsel? Stipulated, Your Honor. We have no objection as regards the motion to take judicial notice of these documents. Court therefore makes an order that the documents inclusive from P-Roman numeral number 1-3 to P-Roman numeral number 1-25I-1 are all taken judicial notice of. Copies are therefore directed to be furnished to all the senator judges for their information and reference. Again, as to the fact that these are part of the official records of the House, duly submitted to them, and that they form part of the records forming the House deliberations and hearings. Now, next, Honorable Suwan, insofar as these documents you presented are concerned, again, these are all submissions to the House, correct? Yes, Your Honor. May I hear from counsel for respondent, Attorney Lyndon? Are you willing to stipulate as to these documents that they intend to present through the witness, Attorney Pareja? Again, only as to the fact that they were submitted to the House, part of the official records of the House, and that in the performance of her regular duties, that these are within her custody, and that she performed her duties in the regular course of events. We stipulate, Your Honor, as regards the transmittal of these documents to the department of the witness, Your Honor. And that she is in possession and custody of these documents? Yes, Your Honor. As part of the official records of the hearings of the House? Yes, Your Honor. Honorable Suwan, since it has been stipulated by the council, would there be anything else? Again, just for clarity, Attorney Lyndon, we are referring to previously marked documents P-Roman numeral number 1-26-A up to P Roman numeral number 1-26-L-1. A total of 11 documents. I think you've been furnished with a copy?
No, Your Honor. We have not. Kindly been furnish furnished a copy. kindly furnish opposing counsel with a copy. And it's also being flashed on the screen, counsel. If I may, Your Honor. Yes, Honorable Swan. For the record, may we be allowed to identify these documents that defense has agreed to stipulate upon? Yes, you can. You're referring to P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. No, Your Honor. Which We are one? referring to P-Roman numeral 1-26-3. The ones on the screen. Yes, Your Honor. For the viewing public and for the record. Yes, you may read the documents, all 11 of them, for the information of the council as well and the senator judges while the council is going over it. You may proceed, Honorable Swan. Thank you, Your Honor. So the first document is the letter of Vice President Sara Z. Duterte to Honorable 𝐕𝐢𝐜𝐶𝐞, Chairperson of the CGGPA, dated September 23, 2024, where the Vice President informed the committee that she will not attend the deliberations of the CGGPA and requested to terminate the inquiry. The second document is the letter of Attorney Zuleika T. Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA, dated October 7, 2024, where Attorney Zuleika Lopez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 3, the letter of Edward D. Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where Edward Fajarda responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 4, letter of Attorney Rosalyn Sanchez, Director, Administrative and Financial Service Office, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP Director Rosalyn Sanchez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Your Honor, we also manifest that these documents have been previously marked, and the current one has been marked as P-Roman numeral 1-26-D as shown on the screen, Your Honor, as well as the previous documents, which were already previously marked. So the fifth document is the letter of Lemuel G. Ortonio, Assistant Secretary, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP ASEC Lemuel Ortonio responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee. This was also previously marked as P-Roman numeral 1-26-E. Sixth document, the position paper of Attorney Lopez et al. Dated November 5, 2024, where Attorney Lopez, Ms. Acosta, spouses Edward and Sunshine Fajarda et al. Refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked, Your Honor, as P-Roman numeral 1-26-F. Seventh document, the position paper of OVP employees dated November 5, 2024, where the OVP employees refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-G. Eighth document, the letter of Gina Acosta, Sunshine Chari Fajarda, and Edward Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of CGGPA, dated November 12, 2024, where Gina Acosta and spouses Edward and Sunshine Fajarda responded to the contempt order and arrest order for their failure to attend the CGGPA hearing, and this was previously marked as
P-Roman numeral 1-26-H. Ninth, letter of Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐻 Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson, CGGPA, dated November 24, 2024, where Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐻 Lopez attempted to excuse her appearance in the CGGPA hearing, and this was previously marked as P-Roman numeral 1-26-I. Number 10, letter of Gamaliel A. Cordoba, Chairperson, Commission on Audit, with subject compliance with subpoena duces tecum dated August 16, 2024, addressed to Honorable 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥, Chairperson, Committee on Appropriations, dated August 21, 2024, where COA informed the Committee on Appropriations of the COA's compliance with the subpoena duces tecum for OVP and DepEd documents. This was marked as P-Roman numeral 1-26-K-1. And last, the letter of Attorney 𝐕𝐢𝐻 Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Gamaliel Cordoba, Chairperson, COA, dated August 21, 2024, where Attorney 𝐕𝐢𝐻 Lopez told the COA not to comply with the subpoena by the Committee on Appropriations and refused submission of the OVP and DepEd documents. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-L-1. That is it, Your Honor. Thank you. Comment, Attorney Lyndon? Your Honor, we confirm our stipulation as to the documents mentioned by the prosecution, that these documents are transmitted to the archives, and the archives are the custodian of these documents, Your Honor. Having so stipulated, counsel, any other thing that, given that these are your four offers, I don't believe there is a need to present this witness before the court. Your Honor, there is still the matter of that certification that the witness issued as to the identity of these documents, the identity and faithful reproduction of these documents. If counsel will agree to stipulate, then that would be welcomed. May we show the certification on the screen, Your Honor? It's not so much the certification, but I guess without prejudice to proof being presented by counsel for the respondents that these are not faithful reproductions of the original on file, then we can presume regularity. Correct, counsel? We are amenable to that proposition, Your Honor. We can presume regularity, Honorable Suan, unless proof later on during cross at any stage of the trial is presented regarding the inaccuracy of these documents. We can already, counsel is willing to stipulate, thereby dispensing again with this witness. Your Honor. So, who's speaking? Yes, Honorable Suan. If counsel is willing to stipulate as to the certification, then for the record, may we have the certification marked as P-Roman numeral 1-26. It has already been marked previously. It's been marked, yes. Yes. Just for the record. Thank you. So, can we dispense with this witness, Honorable Suan? Yes, Your Honor. Ms. Pareja, you are excused. Kindly send our regards to Cesar over there. Thank you, Your Honor. And we thank you for your time and for coming over. Thank you for your patience as well. Thank you, sir. Yes. Call your next witness, the Honorable Chua. If you're going to be the one to stand up, call your next witness, Honorable Chua. Your Honor, may we request Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, to be recognized for the presentation of our next witness, Your Honor. Attorney Ligutan is recognized for the presentation of the prosecutor's next witness. Attorney Ligutan, you may proceed when you're ready.
Your Honor, we were expecting to present the witness at a bit later time. I believe she's here. May I move for a quick recess? 2 minutes, Your Honor, please. Brief recess is declared. Samantala pong magkakaroon ng recess, magkakaroon mga 2 to 5 minute recess sa may Senate Impeachment Court. Ang sabi ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐞𝐬𝐢𝐚 kanina, they were expecting to present yung susunod na witness at a later time pa. That's why sa pagtayo ho niya ay agad siyang humiling ng ilang minutong recess mula ho sa may Senate Impeachment Court habang nakipag-convene ho siya, nakipag-usap po siya sa kanilang susunod na testigo. Again, mga kabombo, ang babalikan po natin, ang nauna pong ipresenta kanina pero hindi po nagtagal, inabot lamang ng 25 minutes. Ang head ng House of Legislative Information Bureau or House Legislative Information Bureau, ang head po nito si Marivic Pareha. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Ng investigation dito sa confidential at intelligence funds ni Vice President Sara Duterte. Kaya po naipresenta kanina yung ilang mga attachment, ilang mga record ng naturang komite, tulad po nung record na hindi po dumalo ang pangalawang Pangulo, yung liham ni Attorney Zuleika Lopez, yung request ni Vice President Sara Duterte na ipa-terminate na kaagad yung pagdinig noon, yung hearing noon ng House Committee on Public Accountability and Good Government. So ilan lamang ho yan sa mga na-authenticate kanina. And nag-stipulate na rin po ang defense team, defense panel, kaya hindi po nagtagal. Nag-stipulate meaning tinanggap po nila na yun nga yung ilan sa mga record ng House of Representatives na pwedeng ipresenta dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court. Kaya ilang minuto na lamang, 25 minutes lamang po yung itinagal nitong si Miss Marivic Pareha. Pabiro pa nga si Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero kanina, kay Pareha nung pinapalis na niya or pinapalabas na niya, si Pareha, or pinapalis mula po sa may trial or witness stand. At of course, agad po niyang hiniling sa House panel na ipresenta na yung kanilang susunod na witness, at ang susunod na magpepresenta po ng testigo, witness, ay itong si Attorney Ligutan muli. Medyo ano bang right term dito? Strategic yung pagtawag ko ng House panel kay Attorney Ligutan dahil nga ngayong araw ay inaasahan po yung ruling ng Senate Impeachment Court doon sa kanyang naunang online post about sa paggamit po ng misleading questions. So, habang hinihintay yan, habang ina-anticipate yung ruling ng Senate Impeachment Court, ay magpipresenta muna si Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐞𝐬𝐿 ng witness, susunod na witness ng House of Representatives. So, hindi rin po malinaw kung tuluyang matatapos ngayong araw ang susunod nilang witness or kung magtatagal pa sa mga susunod na araw. Okay, so misto lang babalik na ho yata muli ang court, mga kabombo. Resume na ho muli mula doon sa ilang minutong recess. Balikan po natin. Acosta to the witness stand for her testimony. For the prosecution.
si Gina Acosta, ang tinatawag ni Senator Chis kanina, na susunod pong ipapresenta bilang witness ng House Prosecution Panel. Si Acosta, mga kaumbo, ay nagsilbi pong Senior Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Kindly place the witness under oath, Attorney Bantog. Please raise your right hand, ma'am. You, Gina F. Acosta, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Cyrus Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Ms. Gina, and also for the information of the counsel for the parties, we have on hand a nurse from the Senate and on call the doctors of the Senate. Given that in the last appearance of Ms. Gina before the House, I believe medyo tumaas po yung presyon ninyo. So we're just exercising some precautions with respect to this, but please try to be relaxed. Attorney Ligutan, your witness. Thank you. Make an offer. Thank you so much, Your Honor, please. Mr. Presiding Officer, our Senator Judges, the prosecution presents the first hostile or hostile witness in this impeachment trial. The testimony of the first, we'll pronounce it at hostile, we're accustomed to hostile. Ang testimonya ng kauna-unahang hostile witness sa impeachment trial na ito is being presented to prove ang mga sumusunod. Layo ng prosecution ay presenta o iharap si Gina Acosta bilang isang hostile witness. Ibig sabihin, hindi po siya testigo pabor sa prosecution. Pangalawa, si Ms. Acosta ay nanunungkulan ngayon bilang Vice Presidential Staff Officer 6 sa Office of the Vice President. Pangatlo, siya ay nagsilbing Special Disbursing Officer or SDO ng Office of the Vice President noong taong 2022 at saka 2023. Pangapat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Panglima, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-anim, sa last quarter o huling 3 buwan ng 2022, ginastos ng OVP or Office of the Vice President ang halagang 125 million pesos na confidential funds sa loob lamang ng 11 araw sa ilalim at pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang hindi kumpleto o walang sapat na dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Pang-7, pang-8. Inatasan ng Vice Presidente ang witness na i-encash ang kabuuhang halaga na 500 million pesos or kalahating bilyon noong ika-20 ng Disyembre 2022, ika-6 ng Pebrero, ika-25 ng Abril,
at ika-14 ng Hulyo 2023. I skip number 7, sorry. Sa tatlong 3 quarters ng 2023, ginastos ng OVP ang halagang 375 million na confidential funds sa ilalim ng pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang hindi wastong liquidation rather, nang hindi kompleto o walang sapat na mga dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Let's go to number 9. Ang lahat ng confidential funds na inilaan sa OVP ay na-withdraw in cold cash na nagkakahalagang kalahating bilyong piso noong December 20, 2022, February 6, April 25, at July 14, 2023. Pang-10, inutusan ni VP Sara na ibigay ang kabuuhang ₱500 million, 500 million pesos in cold cash sa security officer ng OVP na si Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥 na hindi isang accountable officer, isang paglabag sa batas. Sa Joint Circular 2015-01, pang-11, ang ginagawang disbursements ng confidential funds sa ilalim ng Office of the Vice President. Ang ginawang disbursements ay maraming bahid o namumutakti sa pagsuway at paglabag sa Joint Circular 2015-01. 12, bigo ang respondent, Vice President, na maliquidate ang kabuuhang halaga na ₱500 million na pera ng bayan, 500 million pesos, alinsunod sa demand o kahingian ng Joint Circular 2015-01. Pang-13, dahil dito, maituturing na ginastos ng Vice Presidente sa pansariling gamit at kapakinabangan ang ₱500 million na pera ng bayan na confidential funds ng Office of the Vice President. Lastly, Your Honor, please, tutukuyin ng witness ang mga dokumentong may kaugnayan sa mga aligasyong nakasaad sa Articles of Impeachment. That's for the offer. Comment, Attorney Bacuel? Your Honor, for purposes number 2 and 3, we are willing to stipulate. We note that for purpose 3, this was already part of the additions of the parties in the pretrial order. And it's contained in Part 1A, Item 2.8 of the pretrial order, Your Honor. For purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact and issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, tsaka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 tsaka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 tsaka 2022, tsaka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant
very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. May I respond, Your Honor? Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecution is wrong, considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and/or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now, while she was a mayor in Davao City, is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment, as previously ruled by the chair in previous requests for subpoena, for example. However, may I ask counsel further to abbreviate the proceedings? Attorney Baquel, are you willing to stipulate that the witness is a hostile witness, and therefore counsel may ask leading questions already instead of qualifying the witness as a hostile witness? No, Your Honor. The prosecution must first qualify the witness as hostile, Your Honor. Then qualify her, Attorney Ligutan. We shall. Qualify her. You may proceed when you're ready. Madam Witness, mayong buntag. Mayong buntag, Sap. Ma'am, Excuse me. Your Honor, pwede bang magpaduol gamay sa Can atong I mikropono? Can you draw closer to the microphone? Okay. Yes. Salamat po. How are you, Madam Witness? Okay, Jutay. Okay, og jutay. Ibig sabihin, I'm a bit fine. Madam Witness, natay tubig. We have water. Excuse me, sir. Opo. Sir, pwede didilibog na Okay. Your Honor, ingon ng witness, sabi po ng witness, po pwede bang hindi po malamig yung tubig? The OSAA is directed to kindly give her. Ma'am Gina, you prefer warm water? Hindi naman daw po malamig yan, pero baka dahil sa aircon na lang lumamig. Ano lang po, sir, yung kung merong maligamgam. Maligamgam na lang po. Pakibigyan na lang po ng maligamgam. Salamat po. You're welcome, ma'am. You may proceed, Attorney Ligutan. Salamat, ma'am. May punta na. Why are you here today, if you know? Na ako diri tungod sa akong sabwena. Okay. Nagipatawag ko diri sa Senado. Pizza, August. With your permission, Attorney Ligutan, kung papahintulutan niyo po, Ms. Gina, pwede po gamitin po ninyo para mas maunawaan ng mas nakararami, Ingles o Pilipino sa pagsagot? Your Honor, pwede po haluan ng Bisaya, Your Honor. Sige po, basta ma-translate ni Attorney Ligutan without any objection from the respondent yung ibang mga kataga o salita. Your Honor. Nagagamitin ninyo? Your Honor. Yes. May we request an interpreter from this honorable court if this honorable court would allow, so that the defense would be able to easily understand the statements of the We have a senator judge who can interpret, but I doubt if I can do that or will do that. We'll, Okay.
Ma'am, Your Honor, I have a proposition. Ma'am Acosta, alala ko when you testified before the Committee on Good Government sa House of Representatives, ma'am, we spoke in Tagalog, then siningitan natin ng our great Bisaya language, no? Ma'am, pero po, para po mas mabilis, kung po pwede po, no, let's try as much as we could po to speak Tagalog. Kung po pwede lang, ha? And then if you really have to speak Bisaya, then of course, hindi po pinagbabawal yan. We should be proud of it. Pero kung po pwede po, Tagalog po tayo. I-try po na ako, sir. I will try my best po. Let's try our best po, madam. Sige ma'am, while we're looking for a court-appointed or selected translator to get an official translation, hanggang kaya ma'am, pero kung hindi po, kung hindi po kayang gamitin ng Ingles o wikang Pilipino, gamitin niyo po ang Bisaya o Cebuano, subukan po naming unawain at interpret. Alright. You may proceed, Attorney Ligudan. Salamat. Ma'am, sinabi mo, andito ka kasi nga pinasabpina ka. Pinasabpina ng impeachment court, di ba po ba? Yes po. Ma'am, na-mention din, nasabi rin na ikaw ay isang special disbursing officer, hindi lang sa Davao City, pati na rin sa Office of the Vice President. Yung tanong now is, what funds? What funds? Anong klaseng pondo po yung didi-disburse nyo bilang isang special disbursing officer po? Confidential funds po, Your Honor. Confidential funds. So na-mention mo yung confidential funds. Now, sinabi mo ma'am na ikaw ay andito kasi nga napasabpina ka. Ma'am, yung tanong ma'am is, ito po ba ang unang pagkakataon na kayo ay napasabpina para tumistigo? This is my second time. Pangalawang time na po ito, Your Honor. Mm-hmm. And then, pag sinabi niyo pong pangalawang time, ma'am, kailan yun? Kailan yung unang pagkakataon? Yung pong sa House of Representatives, Your Honor. Mm-hmm. Now, House of Representatives. Maalala niyo yung petsa, ma'am? Kailan kayo nag-appear before the House of Representatives? November 2025. November 2025. Taon po is? Anong taon? No, 2025. Hindi po 2024? 2020. Sandali lang, sir, ha? Sige. Anyways, ma'am, basta sinasabi nyo po, secondary na po yung taon because it's on record naman. Pero nasabi nyo, ito po yung pangalawang pagkakataon na kayo ay naimbitahan po na tumistigo kasi po may sabpina. Now, yung tanong, ma'am, is, this is preliminary question. Ikaw ba ay nakatanggap na ng isang reklamong kriminal or administratiba na may pagkakaugnay sa paggamit ng confidential funds? Leading, Your Honor. Exactly. I just said preliminary, Your Honor. Preliminary, counsel. Witness may answer. Wala, Your Honor. Aha. So sinasabi mo, mama, na wala pa kayong natatanggap na reklamo. Yun po yung sagot nyo, di ba, ma'am? Ipinapakita ko ngayon, ma'am, yung isang counter affidavit. Okay. Your Honor, I move that the prosecution counsel, Attorney J, be allowed to confront the witness with the documents. And that is a continuing motion because we'll be doing that for the rest of the remainder of the testimony, Your Honor. Assisting counsels from both parties may approach. Mm-hmm. Your Honor. Yes. Yes, Attorney Bakel. May we know the purpose of the questioning of the prosecution? Mm-hmm. Your Honor, I'm tempted to state that, but we're leading there. We're about to establish the ground to make this witness
an hostile witness. May we not be preempted, Your Honor? You answered the query of counsel. You may All proceed. right. Now, Your Honor, please. This witness, Madam Acosta, is facing a complaint together with the Vice President exactly because of their misuse of confidential funds. Your Honor, it is stated in the witness's counter affidavit that the Vice President is not responsible or should not be held liable for any misuse of confidential funds. Your Honor, that interest is directly adverse to the prosecution's case before this impeachment court. The prosecution seeks to prove otherwise, that this witness, that the Vice President rather, is responsible for the illegal disbursement of confidential funds. Therefore, if on one hand sinasabi ng testigo sa counter affidavit niya na walang pagkakasala yung Vice President sa maling paggamit ng confidential funds, that's on one hand. On the other hand naman, sinasabi ng prosecution, Your Honor, please, na no, hindi. May ebidensya, it's so clear na kailangan managot yung Vice President for misusing public funds. Now, this is the time, Your Honor, please. Okay? If the good counsel with the presentation of a counter affidavit by the witness stating under oath that the Vice President did not misuse confidential funds in direct conflict with the prosecution's case, Your Honor, please, we now invoke Section 13, Rule 132 of the Revised Rules on Evidence. If the court may allow. Your Honor, according to Section 13, Rule 132, a witness may be considered as an unwilling or hostile if so declared by the courts upon adequate showing. Yun yung una po, Your Honor. Adverse interests. Adverse interests. Ms. Acosta, the witness, has an adverse interest in this case as her position, as shown sa counter affidavit niya, is clearly inconsistent with the position of the prosecution that called her as a witness. The prosecution presents her to prove that the respondent misappropriated confidential funds. Sa kabilang panig, sinasabi ni Ms. Acosta, yung Vice President complied sa lahat ng rules saka batas sa paggamit ng confidential funds. Sinasabi ni Ms. Acosta, hindi nag-misuse si Vice Presidente Sara Duterte na kahit isang sentimo ng confidential funds. We now invoke the case of People versus 𝐶, GR number 130-568-69, dated March 21, 2000. Supreme Court dealt with a hostile witness. Kasi nga, adverse yung interest doon. Sinasabi sa kasong iyan, having an adverse interest meant, that the position or interest was adverse to what the party called her wanted to establish or prove. Yun po yung batayan ng Supreme Court. Kung yung posisyon ng isang witness is salungat sa posisyon ng partidong nagpapatawag sa kanya, sa kasong iyan, sabi ng Supreme Court, established na po yung requirement ng adverse interests sa ilalim ng rules of courts. Comment, Attorney Bakel? Your Honor, the respondent respectfully submits that the adverse interest must be shown by the prosecution through an examination of the witness and not through a mere motion or manifestation, Your Honor. He just did, counsel, by showing the position taken by the witness in her counter affidavit. Additionally, Your Honor, the defense also submits that the mere fact of the pendency of the criminal case does not satisfy the requirement of adverse interest under the rules of evidence, considering that
apparently constitutes to a mere expectation that the witness will testify unfavorably to the prosecution, which is not within the ambit of the rules, considering that the declaration of a witness as hostile presupposes that the prosecution would face difficulty in obtaining answers from the witness on account of such adverse interest, Your Honor. Allow the presiding officer. Ms. Gina, saan po kayo nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President? Tama po? Yes, Your Honor. Sino po ang boss nyo sa Office of the Vice President? Si Vice President Sara Duterte. Permanente po ba kayo doon o coterminous? Coterminous po, Your Honor. So pag wala na si VP Sara doon sa OVP, wala na rin po kayo? Yes, Your Honor. So pag na-impeach si VP Sara o matanggal siya, wala na rin po kayong trabaho doon? Wala na po akong trabaho sa OVP. Sa OVP, siyempre. Mapo. So maalis kayo sa OVP? Tama po? Yes, Your Honor. In addition to the ground raised by Attorney Ligutan that witness has taken a position by virtue of her counter affidavit filed before the Office of the Ombudsman, the court hereby declares the witness to be a hostile witness under and in accordance with Rule 132, Section 13. However, for the information of the senator judges and the public and counsels as well, this only gives Attorney Ligutan the right to ask leading questions, still not allowed to ask misleading questions. As I know, Attorney Ligutan is well aware of the distinction. Yes, Your Honor. Okay, to abbreviate the proceedings, the witness is so declared and Attorney Ligutan may ask leading questions of this witness. So ordered. Maraming salamat. Madam Witness, kayo po ma'am ay isang hostile witness na. So ma'am, I can now ask you questions. Sorry for a brief Bisaya. Pero ma'am, wala ta nag-away ha? Opo. We are not enemies. Okay? Andito po tayo sa isang bagay lang. Ano yung totoo? Unsay tinuod, unsay kamatuoran. Let's proceed. Madam Witness, you already mentioned, in fact established, na bago ka naging SDO para sa Office of the Vice President, ikaw rin ang SDO na nag-handle ng confidential funds po para sa Davao City. Alala mo po ba yan? Your Honor. That's preliminary, Your Honor. Attorney Bakel? We are constrained to again object on this line of questioning on the ground of relevance, Your Honor. Considering that confidential funds of Davao City are not mentioned or even alleged in the articles of impeachment, Your Honor. Nowhere in the articles of impeachment does it state that the confidential funds pertaining to Davao City are at issue in this case, Your Honor. Can I respond to that, Your Honor, please? If The chair already made a ruling in regard to that, Attorney Bakel. We will allow it to establish pattern and or behavior, but not to add to the articles of impeachment against the Vice President. That is quite clear. Opo. Not only to councils, but also to the senator judges and for the public as well. But the chair would like to note, if you would like to make one, a continuing objection insofar as this line of questioning is concerned. Yes, Your Honor. Continuing objection of counsel to this line of questioning is hereby noted. And also, Your Honor, you may please. proceed. Thank you so much. We will be continually invoking isang rule sa rules of procedure, Rule 130, Section 35. Exactly. I think that's what the Honorable Presiding Officer had in mind. Rule 130, Section 5, allowing presentation of evidence on previous acts to prove specific intent, knowledge, identity, plan, system, scheme, habit, custom, usage, or the like. Or siguro sa isang salita na maiintindihan ng ating mga kababayan, pattern. May pattern. May proceed, Your Honor? You may proceed, counsel. Thank you. So therefore, Madam, yung paghahandle po ng confidential funds, hindi na bago sa inyo. Tama po ba? Ano po, Your Honor, familiar lang po ako sa pagiging SDO, Special Disbursement Officer. All right. Now,
And ma'am, familiar din po kayo sa mga dokumento or reports na kailangan ihanda bago po magamit ng isang opisina gaya ng Office of the Vice President ng confidential funds. Tama po ba? Opo, Your Honor. Opo. Thank you so much, ma'am. In fact, madam, you are familiar with Joint Circular 2015-01. In particular, nakasaad dyan, paragraph 4.2. May we be allowed, Your Honor, please, ayan. Ma'am, nakasulat po sa paragraph 4.2 ng Joint Circular 2015-01 na lahat ng allocations ng confidential funds dapat supported by yung unang dokumento, ma'am, nakasulat dyan, physical and financial plan. Familiar po kayo sa provision na ito, ma'am, di ba? Yes, Your Honor. Okay, ma'am, salamat po. Now, according sa provision na ito, ang pagdi-disperse, okay, ang paggagamit. Ma'am, what's Bisaya for disbursement, kung alam niyo po? Ano ba yung Bisaya? What term do we use, Cebuano Bisaya, for disbursement? Ang pag-release. Pag-release. Okay. Kailangan base yan sa physical and financial plan. Okay? Therefore, hindi po pwede na may marirelease na confidential funds kung walang tinatawag na PFP. No? Physical and financial plan. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po, ma'am. Di po ba, ma'am, kinukumpirma mo na para sa ika-4 at huling quarter ng 2022 para ma-release yung 125 million pesos na confidential funds, sinasabi nyo, nag-comply naman yung Office of the Vice President sa kinakailangang physical and financial plan. Tama po ba? Yes, Your Honor. Tama po ba? Now, in fact, ma'am, pumirma ka at nagsumiti kayo ng isang physical and financial plan na yung petsa is December 13, 2022. Tama po ba, ma'am? Di ko maalala exactly ang number, Your Honor, pero naghimot mi og physical financial plan. Naghimo, Your Honor, means... Gumawa sila ng physical and Yes. financial plan. Thank you so much. Now, so para po maalala natin, ma'am, no? Ipapakita natin ngayon yung isang physical and financial plan. Okay? Marked as P-I-14-1 for the prosecution. Show the document on the screen and to the witness. Ma'am, yung physical and financial plan, ipinirmahan po ni Rosalyn Sanchez tsaka ni Sara Z. Duterte. Tama po ba? Yes, Your Honor. Now, maalala mo now yung dokumentong ito. Tama po ba? Yes, Your Honor. And then base sa dokumentong ito, ma'am, sinasabi dyan, ikaw yung tinatawag natin na Project Accountable Officer. Tama po ba? Opo, Your Honor. In fact, ma'am, you will also confirm na pinirmahan niyo po yung PFP as the Project Accountable Officer. Nakasulat dyan, ma'am, mo? Ma'am, di ba, ma'am, nakasulat dyan? Opo. Prepared by. Ibig sabihin, kayo po, ma'am, yung nag-prepare ng PFP. Based sa document. Yes, Your Honor. Pero during paghimuan ni Your Honor, kasama ko po ang aming security officer, Your Yes. Honor. By paghimo, namuan, it means while we were baking this, I was with our security officer. Sir. Ma'am, tama po yung interpretation ko, di po ba? Kasama ko po ang aming security officer, Your Honor, kasi
sa kanya po ako naghihingi ng mga inputs or guidelines ma'am. in preparation for the Yes, ma'am. fiscal financial plan. Maraming salamat for that. But we will go into that, ma'am. We will go into that. Aabot po tayo sa punto niyan. Okay po, ma'am? Yes. Now, ma'am, bilang po Project Accountable Officer, ikaw nakasulat dyan, ikaw yung nagprepara ng plano, ikaw din, being the officer, accountable officer, yung naglista ng mga confidential funds. Ma'am, yung paglista, ma'am, yung tanong ko paglista ng confidential funds, programs, and activities na nasusulat sa physical and financial plan. Di po ba? Pwede usabon, Your Honor, ang Okay. question. Ako usabon, ma'am, no? Bilang Project Accountable Officer, the one who prepared the plan, ikaw din yung naglista. Yung naglista, ma'am? Sulat. Sa plano, sa plan, ano yung mga programa at activities? Yung paglilista po. Kayo po yun, di ba? As the Project Accountable Officer, the one who prepared the plan. Tama po ba? Tama po with the tulong po ng security officer. Yes, ma'am. We'll go into that. Ma'am, let's continue. Now, makikita natin sa plano, ma'am, na inilista nyo under the column programs with an S, activities with an S, projects with an S, up. Ma'am, ano yung nakasulat dyan? Ano yung list, ano yung programa sa mga programs, activities, projects? Anong programa yung sinulat nyo dyan? Good Governance Program. Sorry, Your Honor, dili kayo ko. Sorry. Can the Yes. Dili prosecution kayo be ko confronted with kabasa, Your document? Honor, kay gagmay kaayo ang litra. Okay, ma'am. This is what we'll do. The witness said hindi niya kayang basahin dahil maliit yung mga letra. Yeah. So, you can peruse the document even without. Okay? Yes, kani. O pwede ba, ma'am? Okay. Diyan, ma'am, di ba? Good. Attorney Legutan, if you're Program. approaching the witness, kindly bring the mic para hindi mahirapan yung ating gumagawa ng TSN. Alright. Now, ma'am. Okay na po ba? Okay po. Ma'am, now, yung tanong is, ano ba itong Good Governance Program na ito? What is this all about? Ito po yung mga programa ng ang opisina ng Office of the Vice President na nakalista na po sa buong taon. Halimbawa po, yung libreng sakay, yung plant at risk millionaires, 4 million, kalimutan ko sir. Okay. Libreng sakay, yung financial medical assistance po, Your Honor. Okay. So, ma'am, yun yung mga sinasabi mong mga programa now under this program. Yun yung sinasabi mo, di ba? Ma'am, sino po yung nag-conceptualize? Sino pong bumuo o nag-isip ng programang ito? Ang opisina po ng Office of the Vice President, Your Honor, with coordination po sa aming security officer. Now, kailan po nabuo ang planong ito? Sa security officer naman, yung nag-conceptualize, di po ba? Na mga planong ito. Repeat, Your Honor, sa question. Sino yung kailan na-conceptual? Ito yung tanong. Kailan nabuo o napag-isipan o na-conceptualize itong Good Governance Program? Kailan? Sa pag ano na, Your Honor, pag-request na ni Ma'am BP ng confidential funds. When the Vice President requested for confidential funds. Ma'am, may mga pag-aaral ba o pagsasaliksik na ginawa ang inyong opisina to come up with the program?
Wala akong personal knowledge sa ana, Your Honor. Wala kang personal knowledge. May proseso ba o criteria na ginamit to select of all programs, good governance programs? Wala po. Wala ko kabalo, Your Honor. By walay kabalo, it means wala po akong personal knowledge. Wala po akong alam. Ma'am. Oops. We're fine here, okay? Let's continue, Your Honor. You may Okay. continue, counsel, but the public is reminded to kindly put their phones in silent mode. Okay, now. Ma'am. Sinabi niyo, ma'am, na wala po kayong alam, wala kayong personal knowledge, kasi po, hindi naman po ikaw yung nag-identify ng mga programa tsaka mga activities na nakasulat sa 2022 Physical and Financial Plan. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Tama, Your Honor. In fact, ma'am, you will admit, confirm, na yung noong November 25, 2024, yung pagdinig ng Committee on Good Governance and Accountability, you merely ask a security officer, Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥, what to state in the physical and financial plan as confidential activities in relation sa paggamit ng Office of the Vice President ng confidential funds. To aid your memory, Your Honor, please, we are showing on the screen, a portion of the transcript of the Committee on Good Government and Accountability hearing, November 25, 2024, where sinasabi ng witness that all information that will be reflected in the physical and financial plan of the Office of the Vice President, which she prepared, galing lang sa isang security officer, si Colonel 𝐓𝐶. Siya po ang nagbigay sa akin ng inputs, Your Honor, o mga guidelines po, Your Honor, kung ano po ang mga activities in relation po sa pag-conduct po ng confidential operations Okay. or activities. Salamat, ma'am. Ma'am, who is this Colonel 𝐓𝐶? Si Colonel 𝐓𝐶 po ay siya po ang commanding officer ng aming BPSPG at siya din ang aming security officer ng Office of the Vice President. Si Colonel 𝐓𝐶, yung full name niya po ay si Colonel Raymond Dante 𝐓𝐶. Tama po ba? Mao na iyang full name, Your Honor. Yun yung full name niya. Now, thank you so much. Daghang salamat, ma'am. Now, hindi po ba na aside po na si 𝐓𝐶, Colonel 𝐓𝐶 yung magsasabi sa iyo ano yung isusulat sa plan, hindi po ba na the same Colonel 𝐓𝐶 yung nagbibigay sa iyo ng mga listahan ng object of expenditures where the confidential funds will be used? Ma'am, before you answer that, to remind you, eto naman, page 126 po ng transcript of the CGGPA hearing dated November 25, 2024. Nakasaad dyan, inamin nyo, under oath, ma'am, na yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures, paano gagamitin yung confidential funds, ikaw po yung nagprepara, pero si Colonel 𝐓𝐶 yung nagsasabi sa iyo sa mga listahan ng paggagamitan ng confidential funds. Based on that transcript. Tama po ba? Sorry, Your Honor, nalibog ko sa imong question. Taas man kaayo. We have to clarify by nalibog, ibig sabihin,
Confused. Na-confuse. Na-confuse po. Now, ma'am, base po sa November 25, 2024 hearing, inamin niyo po na si Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥 yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures for confidential funds. Tama po ba? Object of expenditures. Yes, Your Honor. Yes, Your Kanya Honor. galing. Nagagsalamat, ma'am. Ma'am, ito yung tanong, ma'am. Isn't it po na yung paggagawa, pagpre-prepara ng plano, tsaka yung pagdidetalye ng objects of expenditures, hindi po ba trabaho nyo yun? Bilang, wait, not yet. Special Disbursing Officer, being the Project Accountable Officer as indicated in the plan prepared by. Hindi mo ba dapat kayo yun? Counsel for the respondent. Attorney We Magal? respectfully object, Your Honor, on the ground of being compound and argumentative, Your Honor. Objection is overruled. Witness may answer. Pakisagot po yung tanong, Ma'am Gina. Your Honor, pwede po usbon ang iyang pangutana. Yes, Taas man good, Your Honor. Yes, ma'am. I will, ma'am. Para kay Gina Acosta, I will do that. Ma'am, Salamat. wise pa yan. Okay now. Hindi po ba na yung pagdadraft ng physical and financial plan, trabaho nyo bilang Project Accountable Officer as indicated by the note prepared by in the plan? Di ba trabaho nyo dapat yan? Trabaho ko po yan with the inputs or guidelines sa aming security officer, Your Honor. Yes, ma'am. Ma'am, hindi po ba na yung paglilista ng expenditures, ma'am, sa planong iyan as indicated by the note prepared by you being the Project Accountable Officer, hindi po ba trabaho nyo rin po yan? Objection, Your Honor. Ask and answer. Wala, iba yun. Yung kanina was drafting, now is detailing of the list of expenditures. Kindly address the court, counsel. Witness may answer. Ano po yun, sir? Okay. Ma'am, kanina sinabi mo yung pag-prepare trabaho nyo with inputs ni Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥. Yung tanong now is, yung paglilista, pagdidetalye ng expenditures, opo, di ba trabaho nyo rin po yan as SDO/Project Accountable Officer as indicated by the note prepared by? Ang pagsulat po ako, pero ang mga expenses po, kung unsa ang gamiton kay Sir sa kay security Colonel 𝐓𝐶. officer po, kasi siya po ang mag-implement ng various confidential operation activities, kay siya po ang eksperto dito sa ground, Your Honor. So therefore, ma'am, kayo po yung tagasulat sa lahat ng gustong ispasulat ni Colonel 𝐓𝐶. Tama po ba? Misleading, Your Nag-discuss Honor. po. Why? Misleading, counsel. The witness did not say that. She said she was getting inputs from Colonel 𝐓𝐶. Your Honor, that's a follow-up question, Your Honor, please. That's a follow-up question. So I'm confirming with her that it was Colonel 𝐓𝐶 who told her what to write, what to input. That's the question, Your Honor, please. On the basis of her previous answer, that it was with the inputs of Colonel 𝐓𝐶. So that's a question by itself, Your Honor, please. A follow-up question. Ma'am Gina, kayo po ang nagtatype dito sa form na to. Pag sinabing prepared by you, kayo po yung nagtype, nagsulat. Ako po ang nagsulat, Your Honor. Pero kinukuha niyo po yung sinusulat ninyo mula kay Colonel 𝐓𝐶. Kumukuha po kayo ng input sa kanya kung anong itatype o isusulat niyo dyan. After we discuss po, Your Honor. Sige. Pagkatapos niyo mag-usap ni Colonel 𝐓𝐶. Opo, Your Honor. Ibig sabihin po ba nun, pwede yung sabihin kay Colonel 𝐓𝐶, mali yan. Hindi pwede yan. O sinusunod niyo lang po lahat ng sinasabi niya?
nangutana ako sa iya, Your Honor, kung unsa na, Your Honor, o nganong ka na ang gastuhon, Your Honor. Asa na, paunsa na siya paunsa na siya na related sa confidential, Your Honor. So tinatanong niyo lang po siya, ano yan, para saan yan, pasok ba yan sa confidential fund o hindi, at pag sumagot siya, isusunod din po yan. Kung masatisfy ko po sa iyang i-explain sa ko, Your Honor. Pag na-kontento kayo sa paliwanag niya, ilalagay niyo pa. Yes, Your Honor. Okay. Thank Attorney you. Ligutan, your witness. Thank you so much. Now, going back, Madam Witness, going to the physical and financial plan for the so-called Good Governance Program, you will confirm you allocated 125 million pesos. Tama po ba? Yes, Your Honor. In facts, ma'am, as can be seen, show the plan again. You did not list specific activities under the Good Governance Program. Ulitin ko, wala po kayong inilista na mga specific, particular activities under the Good Governance Program. Wala po kayong nakalistang specific activities. Objection, Your Honor. Original document rule, Your Honor. Can I explain? Can I rebut that? Witness, Your Honor? what's your comment, Attorney Ligutan? Your Honor, I don't want to put the defense on the spot. Your Honor, please, that is, with all respect, a wrong invocation of the original document rule. The original document rule simply states na hindi po pwedeng magpresenta ng ebidensya na secondary kung hindi ipipresenta yung original. Pero Your Honor, the fact na yung original ay nasa harap na sa isang witness, I don't see any where in the rules that will prohibit counsel from propounding questions on the basis of that document. For me, besides counsel, Attorney Bakel, the counsel is not trying to change the contents of the document. He's merely asking the witness to explain the contents of the document. Ms. Acosta, you may answer, ma'am. Ang nilagay niyo lamang po, good governance, ano po yan? Program po. Programs at wala po kayo nilagay na detalye ng mga programa yan. Ay, wala po akong nilagay na detalye, Your Honor, kasi sa GC po, Your Honor, wala naman po nakabutang dito na i-itemize, Your Honor. Now, let's go to paragraph 6.1 ng Joint Circular 2015. Okay. Show it, please. Di po ba sa 6.1 sinasabi dyan? Cash advances shall be used for, yung term ginamit ma'am is specific detail, specific legal purpose. Okay? At saka 5.2.2 nakasulat dyan, agencies shall report the specific detail of the corresponding expenditures. In two instances po, nakasulat sa joint circular yung term na specific. And you will stand by your answer. Argumentative, Your Honor. Wait. I'm just confirming. Despite these two provisions, you are of the opinion, Madam, na walang requirement na dapat specific. Argumentative, Your Honor. Objection is overruled. Witness will answer, please. Your Honor, sa mga dokumento po nga i-attach dito sa confidential funds liquidation, daghan po ang document, Your Honor, na i-submit nimo nga na ay documents dito nga kailangan i-itemize nimo, Your Honor. In the reports.
Your Honor, In the report. isa sa mga dokumento nga i-attach nimo dito, liquidate nimo sa confidential funds, Your Honor. Okay. Let me state that for the record. Correct me if I'm wrong, Ma'am Gina. Yung binabanggit po yung pag-comply, walang nakalagay specifically sa joint circular na dapat specific yun dun sa what's that, Council? Physical and financial plan po. Pero sa dokumentong sinasubmit, nandun na yung mga detalye, Ma'am Gina. Inana, Your Honor. Yes? Yan po. Yes, Your Honor. Okay. But there is only, this is another question now. There is only a blanket program, general program, good governance program in the plan, and the plan did not mention any surveillance operations by specific number, location, or cost. Do you want me to repeat the question, or you can answer Objection, now? Your Honor. Asked and answered, and original document rule, Your Your Honor. Honor, Not yet answered, Council. And again, same ruling as your point on the original document rule. Ma'am, yung tanong is, wala pong specific mention ng specific number, location, or cost ng mga sinasabi niyong surveillance operations. Wala doon sa plano, di po ba? Your Honor, unsa na pwede mangutana, Your Honor, unsa na nga dokumento, Your Honor? Katong plano po, yung plano po, physical and financial plan. Nakasulat dyan, good governance program. Anyway, Your Honor, please. At this juncture, I will agree with Council for respondent. Asked and answered, Yes. Council. That's her answer. Thank you so much. Now, aside from walang surveillance operations by number, location, or costs, wala ding specific targets nakasulat sa plano for each of the program activities. Tama po ba? Walang specific targets this time. Tanaan na ko, Your Honor, ha? By all means po. For 2022, Your Honor. 2022, yes ma'am. Sa amo ang physical financial plan, Your Honor, Oo. naikulong dito nga physical target, Your Honor. Opo. Yes. Ma'am, okay, mayroon. Ma'am, yung tanong is, nakasulat lang dyan is, ma'am, number, period, of identified areas of surveillance conducted and monitored. And then yung pangalawa, letter B, yung ano lang, yung simbolo ng percentage, no? Percentage of activities implemented without specifying, una po, this is the first question, ano yung actual number? Wala po. Di po ba? Yes po. Wala pa, Your Honor. Kay wala pa plano. man na itabo. Plano pa man ni Your Honor. Aha. Okay. So wala pa kasi plano pa lang and then you ask for 125 million pesos. Kahit wala pang activities, plano pa lang. Tama po ba? Misleading, Your Honor. It's not misleading. Your Honor, the question... That's a follow-up question, Your Honor. Objection is sustained. Ask based on the document, Council. Okay, now. The next issue... You're referring to the physical target only, not Yes, the ma'am. actual plans. Yes, sir. Now, nakalagay ba dyan yung actual number? Yes or no? May numero ba? Wala pa, Your Honor. Okay. May naka-indicate ba na percentage, actual percentage, under the category percentage of activities implemented? Wala po ba? Meron ba? Wala. Wala pa, Your Honor. Pero gihimo na, Your Honor, kay naanay approval. Kung asa mi nakabalo, kung pila ang kwarta, Your Honor, kay naanay saro. Now, okay. Ma'am. Kindly translate that for the record. Who can translate that, please? Ano sabi niya? There is, it's indicated because there's already a SARO. If the defense will stipulate on that interpretation. Parang hindi yata ganun kay Cleon, Council. You may have your own. Oh.
Your Honor. Baagya pong nagkakaroon ng brief exchanges mga kababuano sa may part ng Senate Impeachment Court. Pero balik po tayo dahil nagsasalita muli si Senator 𝐏𝐫𝐢𝐻𝐞. Yung bilang wala po doon dahil kaka-release pa lang ng SARO. Tama po ba, ma'am? Yes, Your Honor. Okay. That's also the answer. As best as we could, Counsel. Please proceed. Now, the 2022 Physical and Financial Plan allocated, ma'am, nag-allocate po ng 125 billion pesos kahit walang breakdown ng amount for each specific activity. Tama po ba? As you answered, Your Honor. Yeah, but there's another angle as to the amount relative to the activity, as to the budget that the Office of the Vice President is asking. It's the same point, Your Honor. Same point, Counsel. Okay. Move on. We Move get on. what you've established. Thank you so much. Now, therefore, Madam Witness, yung Office of the Vice President can just include, pwedeng i-include, isama ng Office of the Vice President sa liquidation reports ng kahit anong activity so long as ililabel siya na parte ng broad good governance program. Do you want me to repeat the question or you can answer now? Taas kayo mong I question, will. Your Honor. Pwede I will. ang tawag ani, i-clarify, Your Yes. Honor. Your Honor, if the court may allow, I will repeat the question. Therefore, Madam, kasi nga walang breakdown, in draft, sa paggawa nyo ng liquidation report, pwede yung isama doon sa liquidation report ng kahit anong aktibidad so long as sasabihin nyo parte yan ng good governance program. Objection, Tama po Your ba? Honor. What's the basis? What's the objection, Counsel? Misleading and speculative, Your Honor. It's not, Counsel. In fact, I think that's one of the questions some of the senator judges will ask. Ma'am, naintindihan niyo po yung tanong? I can ask that Ma'am in Gina? Bisaya. Ma'am Gina, naintindihan niyo po yung tanong? Parang duha man ka question iyang buot pasabot attorney. ma'am, Ay, Ang Your nilagay niyo lang Honor. po doon, good governance, what's that, Counsel? Programs? Good governance program po. Good governance program. Ang tanong po niya, so, ano man yung sabihin nila, basta sabihin good governance program, pasok na po yan doon. Sa report po, sa report. Sa report lang po. Sa report na liquidation po. Apo. Your Honor, kung paghimo na ko og liquidation report, nagbase po ako sa fund utilization report nga gihatag sa ako sa amo ang security officer, Your Honor. Na makita dito kung asa nagasto ang kwarta unsa nga mga expenses og pila, Your Honor. So, ang pinagbabasihan niyo po yung liquidation report ng security officer na si Colonel 𝐒𝐿𝐻𝐞. Tama po? Yes, Your Honor. Out of curiosity, may tinanggihan ba kayong liquidation report na sinubmit ni Colonel 𝐒𝐿𝐻𝐞 o lahat po ng binigay niya sa iyo ay tinanggap mo? Na parte ng good governance program. Unsa, Your Honor? Meron po ba kayong tinanggihan na liquidation na sinubmit si Colonel 𝐒𝐻𝐞 sa 125 million sa last quarter ng 2022? O lahat po ng sinumitin niya na liquidation, tinanggap nyo at sa pananaw nyo ay kasama ng good governance program? Ang lahat ng mga reports na gihatag niya sa ako, Your Honor, akong gidawat, Your Honor, kay siya man ang nakabalo unsaon pag-implementar sa mga confidential activities, kay siya ang eksperto, Your Honor, dito sa ground, So, Your Honor. lahat po Kaya ng binigay akong niya sa gitawat, inyo, tinanggap nyo at kinonsidera ninyo na parte ng good governance program dahil siya naman yung nakakaalam at intindi, dahil siya naman yung nasa ground. Tama po? Inana, Your Honor. Yes, Your Honor. So,
let me continue on that point, Council, with your permission and indulgence. So yung tree planting, good governance program po yan. Unsa, Your Honor? Yung tree planting, binanggit niyo po kanina, tree planting, good governance program po yan. Kasama po yun doon sa pag-liquidate? Ang ibig sabihin, Your Honor, usa pa gihimo ang tree planting, Your Honor, na ay gihimo Ang sinatanong ko po, ma'am, yung security activity, officer, Your Honor. yung activity na tree planting, parte po yun ng good governance sa pagkakaunawa ninyo na program. Yes or no, ma'am? Yes, Your Honor, pero usa na gihimo, Your Honor, ang security officer, Your Honor, na ay gihimong surveillance, monitoring, Your Honor. Nabasa ko po yun. Pati yung libreng sakay, part ng good governance. May Yes. surveillance din po doon. Nakita ko po sa liquidation report. Yes, Your Honor. Yes. Okay, Council, proceed. Thank you so much. Yun yung liquidation report. Opo. Now okay ba, ma? Now the point is, punta naman tayo sa accomplishment report. Kasi nga, iba yun, di ba? Now, same line of question, but this time, different document. You can just include. Pwede niyong isulat sa accomplishment report kahit ano na lang activity, kahit anong activity in the accomplishment report this time, not liquidation reports. So long as i-label nyo lang under yan ng good governance program. You want me to repeat the question, ma'am, or you can answer now? Durag duhaman kabuk ang question ato, Your Honor. Accomplishment report this time. Yung kanina po, nag-guess nyo na, liquidation report. Ngayon yung tanong is, sa accomplishment report naman, pareho lang. Kahit anong activity, isasama sa accomplishment report, so long as isusulat under good governance program. Tama Council, po ba? can you confront the witness with the accomplishment report? Assisting Council, can you show her the accomplishment report? Para maunawaan ng Opo. testigo na ibang dokumento na ang pinag-uusapan natin. Kanina yung physical and financial plan, ngayon naman yung accomplishment report. Pakitingnan po at pag-aralan yung dokumento, Ma'am Gina. Para alam niyo po na yan ang tinutukoy ni Attorney Ligutan sa mga katanungan po niya sa inyo. Excuse me, Your Honor. Kaduhami naghimo og accomplishment report, Your Honor, for 2022. Okay. Yes, ma'am. Kung dalawang beses po kayo gumawa ng accomplishment report, Ma'am Gina? Opo, Your Honor. Alin po yan? Yung nauna o yung sumunod? Ang kaning gihatag sa ako, Your Honor, mao ni ang una nga gihimo, Your Honor. Yung unang accomplishment report. Meron ba kayong kopya ng pangalawang accomplishment report at Attorney Ligutan? Okay. Anyways, we can leave with the one report. Okay. For this point, Your Honor, please. Okay, for this I'll point. ask the direct question na lang. Sige, Your Honor. Madam Witness, kinukumpirma mo na may mga activities sa report nyo, sa liquidation, sa accomplishment report na nabasa nyo, na hindi makikita, mababasa sa physical and financial plan. Tama po ba? Your Honor, paghimo na mo. Ma'am, this time po, I hope you don't mind po. Yung question is simple, no? So, pwede kang tanungin ng abogado ng kabila, pero pakisagot lang po muna. The witness is Yes or no? answering, Your Honor. Let the witness answer. Allow the witness to answer, Counsel. Yes. May mga activities, programa, kalihukan in Bisaya reflected in the reports, accomplishment reports, na hindi naman mababasa, makikita
na ilista sa Physical and Financial Plan. Tama po ba? Libog. Nalito ako, Your Honor. Nandito ka. Anyways, Your Honor, Ma'am, sa accomplishment report, yes, Senator Judge Zubiri, would you like to offer your services? Yes, actually, not the services to interpret, but it's possible that Attorney Ligutan could ask the question in Bisaya para maintindihan, kasi pareho kami mga Bisaya, para maintindihan ni Ma'am Acosta. And then, anyway, it can be objected to by the defense because I know there are 3 or 4 of you, Bisaya, taga Cebu, Tulo mo diya, nakasabot. So, you can always object if the translation of Attorney Ligutan is wrong, is different. It's simple Bisaya naman. Makasabot man ta, pero ang mga tinagalog din hindi kasabot. But it's very simple. Yes, so maybe that way we don't have to keep stopping. Attorney Ligutan can ask the question first in Tagalog and then translate to simple Bisaya. Makatubag ni si Ma'am, she can answer. And then Attorney Ligutan can offer the answer also in Tagalog. If it is not of course, approved by the defense can give a clarification of what the answer of the lady witness has. The point of the Thank you very Senator much. Judge is well taken. Let's try to do that, now. counsels, with your permission. Yes, Attorney Bakel? Yes, Your Honor. May we respectfully suggest for a court-appointed interpreter, considering that hindi po kasi ako Bisaya. So actually nahihirapan po ako to understand the witness, understand Attorney Ligutan, and understand my colleagues who are likewise. If you may, if you will please, we already have an interpreter, actually 2 of them here, that will course it through the chair if there is a need to do so. Some of the words are understandable. Anyway, kindly proceed slowly, Attorney Ligutan. I will. But on this issue and this question, Ms. Acosta, ang tanong po sa inyo, may mga nilagay po kayong accomplishment report na wala dun sa Physical and Financial Plan. Na sinabi nyo lamang o tinisip nyo lang kasama yan sa Good Governance Program. Ang nasulat sa accomplishment report, Your Honor, is yung mga expenses na allowable po sa confidential funds. Opo, pero wala nga po yan, hindi yan nilagay doon sa Physical and Financial Plan. Nakalagay lang po sa accomplishment report. Sa accomplishment report, Your Honor, kung actual. Kaya nga, doon nga lang po nakasulat. Sa Physical and Financial Plan, wala po doon. Generic po ang sa Generic. Physical Financial Plan, Your Honor. Attorney Ligutan, continue. Opo. That's a cue to the next question. And because the program indicated in the plan is broad and general, generic sabi nyo, so much discretion is given. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo. Sa sarap ng luto ko, I want but wonder na. Bawat sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to. Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya, kapit ang sarap, kapit ang saya. Maski ano na lang, kahit anong gustong gawin, magagawa. Wait, nakitan. Ng Office of the Vice President sa paggamit ng confidential funds. You want to translate in Bisaya po? Kay tungod, generic ang programang nakasulat sa plano. Bisag unsa. So much discretion. Ma'am, I think you understand discretion, di po ba? Authority? Dako ang pagbuot sa Office of the Vice President kung unsaon nila paggamit sa confidential funds.
Tama po ba? Objection, Dili, Your Honor. What's the objection, counsel? Speculative and argumentative, Your Honor. It's not argumentative, counsel. Neither is it speculative. Objection overruled. Ma'am Gina, dahil po kayo nagsabi generic yung good governance program, malaking laya ang nabigay sa inyo para magsulat ng kung anumang mga programa na papasok doon sa generic na good governance program. Dili, Your Honor. Kaya Hindi. nagbase ako sa Joint Circular 2015. So ang sagot ay hindi ganun kalaki ang kalayaang meron sila dahil binase niya yung kanyang accomplishment report sa JC 2015-1. Tama po ba? Yes, Your Honor. Okay, Attorney Ligutan. Now, showing you again, Madam Witness, the 2022 Physical and Financial Plan. After you prepared the plan, nakasulat dyan, show the document please, it was noted, Attorney J, noted by a certain Rosalyn Sanchez. Tama po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. The document please. And thereafter, you presented the plan kay Inday Sara, Vice President Sara, for her approval. Tama po ba? Yes, Your Honor. Di Okay. pakita na ako sa iyo. In this case, did she provide any feedback on the stated generic, coming from your own mouth, good governance program? Unsa, Your Honor? Nihatag ba, I'm sure you know feedback, nihatag ba og feedback si Vice President Sara Duterte sa sinabi mong generic good governance program katong imong gipakita ang plano para sa iyahang approval? Gibasa lang niya, Your Honor. Pag human og basa, perma siya. Yan. Saan po pumirma si Sara Zimmerman Duterte? Sa parte ng plano. Saan dyan? Sa approve. Approved by. Showing on screen, approved by Sara Z. Duterte, Vice President, Agency Head, Department Secretary, LCE. With the indulgence of Attorney Ligutan, what is the pleasure of Senator Judge Erwin Tulfo? Mr. President, I have here the transcript of the hearing in Congress. Hindi ko po maintindihan bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po noong November, Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya, ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether this amounts would total 120? Exactly, yes ma'am. Gitotal ko po yan ma'am, 120 million po. It's all, puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary, and she's a government official, she doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means? Dito po, puro sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special dispersing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Please, Mr. President, compel this witness to talk in Tagalog. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? I know, Ms. Witness, you can understand Tagalog, you can speak Tagalog dahil nandito po ito. Ilang pahina po ito. Tagalog po yung sagot po ninyo. English po, sumasagot kayo. Tinatanong kayo ng English, sumasagot po kayo. Bakit ngayon parang hirap na hirap? Kailangan i-translate sa
Tagalog sa Bisaya, sagot Tagalog, Bisaya, Tagalog, Bisaya. Abutin tayo ng isang taon dito, Mr. President. Ito po yun. Sumagot naman po siya. Alam nga ba naman, lulukuhin tayo ng nagtatranscribe po nito. Sagot po yan. Kasi po, nagbabase lang po ako sa ibinigay ni Sir La Chica ng mga ibinalik niya sa akin. Ms. Acosta, kindly answer the question. Piatos po ang sinabi ko, ma'am, na apelyido. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Judge Erwin Tulfo. Point well taken. Attorney Ligutan, to abbreviate the proceedings, kindly choose one language, English or Filipino, in asking the question. You don't have to translate each time unless the witness requests you to do so. Yes, Your Honor. Preferably use Filipino, Attorney Ligutan, Opo, as I'm opo. sure Yes, you're ma'am. well versed with it as well. Para mas maunawaan po ni Ms. Gina. Honorable Presiding Officer. You may proceed, Counsel. Ma'am, tubig. There's water if you want to drink water po, ha? Yes. Drink water. Now, since you said inaprubahan po ng Vice President yung plano, kasama sa inaprubahan ng Vice President yung generic good governance program. I-approve niya, Your Honor. Okay. In fact, ma'am, yun din po yung naging tugon nyo sa same line of questioning noong November 25, 2024, as shown by that portion of that transcript. You confirm that it was may approval po ng head of agency at saka yung head of agency is the respondent in this case, Sara Zimmerman Duterte, Vice President. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Let's proceed po sa susunod na punto. Let's go to the physical and financial plan naman. This time, para naman sa 2023. From good governance program, ma'am, this time, Attorney J, it can be seen sa plano, this time, hindi na good governance program, kundi nakasulat dyan, socio-economic program delivery. With the indulgence of counsel, can the tech please zoom in? Yes, kindly zoom in on it. May proceed, Your Honor. Ms. Gina will please answer. Kindly confirm ang nakasulat na po sa 2023 ay yung socio-economic program delivery. Yes, Your Honor. Hindi na po good governance program. Yes, Your Honor. Proceed, Your Honor. But, sa 2023 Fiscal and Financial Plan, okay, yung expected outcome naman nananatili 2022 na expected outcome. Nakasulat, safe implementation of OVP initiatives and confidence building for 2022. Same expected outcome, safe implementation of OVP initiatives and confidence building. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Ma'am, po pwedeng mas malapit pa sa mikropono para po marinig. Again, may tubig dyan, ma'am, ha? If you want to drink water now. Therefore, masasabi natin, base sa dokumento, ma'am, yung 2023 Fiscal and Financial Plan, kopya lang. Kopya lang ng number 1, physical target galing sa 2022. Tama po ba? Objection, Your Honor. The document would speak for itself because the prosecution is asking the witness what is already based on the document as the question is framed, Your Honor. Witness may answer. I'm just not so sure if she understands the word copy. But so, Ma'am Gina, pareho lang po ang nilalaman ng Fiscal and Financial Plan ng 2022 at 2023 maliban dun sa nag-iisang unang column.
Tama po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Now, proceed. Same with budget for each quarter. Para sa fourth quarter ng 2022, 125 billion pesos. Para naman sa budget na hinihingi ng Office of the Vice President para sa unang quarter, pangalawang quarter, third quarter, fourth quarter ng 2023, ma'am. Kopyang-kopya yung amount. 125 million pesos. Tama po ba? Tama, Your Honor, kay mao man na ang nakabutang sa GAA, Your Honor. Yun. Proceed, Your Honor. Yung tama daw dahil yun daw ang nakalagay sa GA. Both the 2022 Physical and Financial Plan and the 2023 version provided for broad program under po sa programs, activities, and projects. Sa 2022, Good Governance Program. Sa 2023 naman, Socio-Economic Program. Pero as to budget, pareho. Yes or no? Pareho, Your Honor. As to expected outcome, pareho. Pareho, Your Honor. All right. Now, let's go to this physical target naman. In the 2023 Physical Plan, same observation ba, ma'am? Na nakasulat dyan, letter A, number, identified areas with surveillance conducted and monitored without, hindi po nakasulat dyan yung actual na numero. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Same with the letter B entry, percentage. Nakasulat dyan, percentage, the symbol symbolizing percentage of activities implemented without and toward security-related incidents without stating the actual percentage. Tama po ba? Walang number. Tama po, Your All Honor. right. In fact, you admitted, Madam, in the November 25, 2024 Committee on Good Government hearing that you have to consult Colonel 𝐤𝐤𝐴 on what to put in the physical and financial plan. Do you remember this? Yes, Your Honor. Yan. The programs, yung programa po, yung mga ini-expect nating resulta sa mga programa, yung mga targets ng mga plano, lahat ng ito ay gawa, ay galing kay Colonel 𝐤𝐤𝐴. Di po ba? Unsa to, Your Honor? Ay, sorry. I will repeat. Kindly repeat, Counsel. Ang programa sa plano, ang expected outcome, ang target sa physical plan, galing kay Colonel 𝐤𝐤𝐴. Tama po ba? Objection, Your Honor. What's the objection? What's the objection, Counsel? Asked and answered, Your Honor. The witness has already testified previously that security officer is providing inputs and guidance. This is Your Honor. 2023, Your Honor. I think the question pertains to 2023 now. That was, Yes. she answered with respect to 2022. Ma'am Gina, yung nangyari po ba ng 2022, ganun din po sa 2023, galing kay Colonel 𝐤𝐤𝐴? Sa paggawa ng Physical Financial Plan, Your Honor, kasama gyapon ako siya. Kasama ko siya, Your Honor. Sa kanya pa rin ako nanghingi ng inputs and guidelines po, Your Honor. Yes. So galing nga po sa kanya. Galing kay Colonel 𝐤𝐤𝐴 yung inyong inputs na nilagay dito. Kaming dalawa po, Your Honor, ang nag-discuss, Your Honors. Counsel, your witness. Let's go to that November 25, 2024 hearing. Ma'am, tinanong ka ni Representative 𝐸𝐴𝐤𝐴 Luistro. As a matter of fact, the financial plan does not bear at all the signature of or the name of Colonel 𝐤𝐤𝐴. Ma'am, yung sagot nyo dyan, yes po. Pero sa kanya po ako humihingi ng inputs or information
with regards to the implementation of all these projects included in the confidential funds. This is what you said under oath in November 25, 2024. Under oath. Tama po ba? Your Honor, please. Ma'am, did you answer opo? Opo. Opo, ma'am. Your Honor, it's 12. Can I ask one question and I move for lunch break? Yes, Counsel. You Before we may. proceed to the next question. Ito yung tanong now. Ma'am. Yes, sir. Ay, yes, attorney. Opo. Sa lahat ng mga dokumento isinumite nyo sa COA, Commission on Audit, the plan, accomplishment reports, liquidation reports, kasaad ba dyan sa kahit anong dokumento yung sinasabi nyo na lahat ng inputs, yung sinulat nyo sa plano, lahat ng inputs sinulat nyo sa reporting to COA, nakasaad ba dyan yung pangalan ni Colonel 𝐕𝐢𝐜𝐞? Yes Objection, or no? Your Honor. The document would speak for itself, Your Honor. That's a question the public is very much willing to hear. Witness may answer. Counsel, let the witness answer. I think Yes she or knows no? the answer anyway. Yes or no? Tama ba pag understand ko sa question mo, Your Honor, na sa lahat ng mga dokumento na isubmit ko Plano, physical plan, ma'am. sa physical plan, Okay, sa accomplishment report mismo, report, sa liquidation report, sa liquidation report, sa certification na successful yung paggamit, tama yung paggamit ng plano. May isang dokumento ba dun? Ma'am, limited po tayo dun, ha? Na ipinakita nyo sa publiko na si Colonel 𝐕𝐢𝐜𝐶 yung nagbibigay sa iyo ng input sa mga plano, saka siya yung nag-implement ng mga programs, activities. Meron ba doon? Yes or no? wala. Move for lunch break, or please. Ma'am Gina, kain muna tayo para makahinga at relax kayo. Sige po, mas better po, attorney. Ay, Your Honor. Okay lang po, ma'am. Huwag kayong mag-alala doon. Pahinga muna kayo, kain tayo. The court will declare a lunch recess. We shall resume at 12:45. Samantala, mga kabombo, ay titigil ho muna ang direct examination na ginagawa ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿𝐸𝐿𝐸𝐜𝐻𝐸, ang isa po sa mga counsel for the prosecution kay Gina Acosta. Kanina, kung atin pong babalikan, medyo nagalit o I think the right term ay nainis si Senator Tulfo dahil nga doon sa hindi ho pagsagot ni Acosta ng diretsong Tagalog or either Filipino or English doon sa mga katanungan ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿𝐸𝐜𝐻𝐸 kasi mas marami sa kanyang mga statement kanina, pahayag kanina ay iba pong dialekto, Bisaya. No? Sabi niya kanina kung pwede siyang pagbigyan na magsalita ng ganun, pero sabi ni Senator 𝐾𝐮𝐿 Escudero, trial presiding officer, pagbibigyan pero in a limited capacity lang habang hinihintay o naghahanap ang Senate Impeachment Court ng pwedeng mag-translate doon sa sasabihin or sinasabi nitong si Acosta. Kaunting balik ko lang ho tayo doon sa pagsisimula po ng trial kanina, mga kabombo, o ng ika-16 na trial, araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinimulan po ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿𝐸𝐜𝐻𝐸 ang presentasyon sa pagtawag kaagad kay Acosta bilang isang hostile witness. Hindi na ho naghintay ng ilang minuto pa si Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿𝐸𝐜𝐻𝐸 at agad po niyang sinabing hostile si Acosta ay ang unang hostile witness na ipepresenta ng House Prosecution Panel. Hindi ho siya pabor sa prosecution, sabi niya, at sa halip, siya po'y nanungkulan bilang Vice President staff or staff ng Office of the Vice
President. Kaya agad-agad, even without presenting anything, sabi ho niya, si Acosta ang unang hostile witness ng House Prosecution Panel. Balikan po natin ang iba pang mga kaganapan dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court sa pamagitan ni Bombo 𝐤𝐤𝐚 Aganan. Counting recap po tayo, Bombo 𝐤𝐤𝐚. Bombo Genesis, naging mabilis at mabagal nga itong unang round ng pagdinig o impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Naging mabilis, Bombo Genesis, dahil naging mabilis ang proseso dito kay House Representative Office Records Officer na si Marivic Pareha, kung saan dahil sa pagpayag ng depensa sa pag-stipulate ng mga dokumentong ipinisenta ng House Prosecution Panel para sa pagtitistigo ni Pareha, ay hindi na nito kinailangan pang magsalita. Hindi na inabot pa ng mahigit 3 minuto ang pag-upo nitong si Pareha sa witness stand at nagpatuloy kaagad ang pagsalang dito kay Office of the Vice President Special Disbursing Officer Jenna Acosta para sa pangalawang testigo ng House Prosecution Panel. At nabanggit mo nga kanina, Bombo Genesis, ay mabilis na itinalaga itong si Acosta bilang hostile witness. Ayon na rin yan sa naging direktiba sa ruling ni Presiding Officer Senator Chis Escudero, dahil nga itong si Acosta ay hindi sang-ayon sa posisyon ng House Prosecution Panel at siya ay kasalukuyan pang nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President. So bago nagpatuloy, Bombo Genesis, itong naging direct examination ni Attorney Armando Ligutan kay Acosta ay nagkaroon muna ng language barrier dahilan upang bumagal itong proseso, dahil paulit-ulit ang tanong ni Ligutan upang maintindihan ito ni Acosta. Ang unang remedyo dito, Bombo Genesis, ang kahilingan ng depensa na magtalaga ng interpreter para mas maintindihan ang mga Bisaya words, kasi Bisaya words yung mga ginagamit dito na lingwahe, Bombo Genesis. Pinayagan ito ni Pio Escudero na gumamit ng Bisaya na lingwahe itong si Atty. Ligutan, at ang pagsagot naman ni Acosta, ngunit iintindihin umano hanggat sa mga kaya. At ang sunod na suggestion naman ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri ay kung maaari ang pagtatanong ni Atty. Ligutan kay Acosta ay dalawang proseso. Itatanong sa Tagalog, ay itatranslate naman sa Bisaya para mas makapagsagot agad dito si Acosta in Bisaya, at i-translate na lang sa Tagalog para naman mas maintindihan. Ngunit hindi na napigilan itong si Senator Erwin Tulfo ay tumayo na din, Bombo Genesis, at binalikan niya ang transcript sa pagdinig sa Committee on Good Governance at Public Accountability, at nakasaad naman umano doon na nagtatagalog at nag-i-English naman si Acosta sa pagtanong ni Representative Jervil Ruisto. Kaya hiniling ng senador na ikumpel ng impeachment court itong si Acosta na magsalita ng Tagalog at English, dahil napatunay nga sa transcript na nakapagsasalita naman ito, para umano mapabilis ang proseso dito sa isinasagawang direct examination ng House Prosecution Panel. Pero Bombo Genesis, kung babalikan natin ang mga naging punto ng pagtatanong ni Atty. Ligutan dito kay Acosta, una agad na sinabak ni Atty. Ligutan itong paggawa ng Bombo Genesis, fiscal and financial plan ng Office of the Vice President, which is ito ang trabaho ni Acosta bilang Special Disbursement Officer ng OVP, Bombo Genesis. Dito lumabas sa pagtatanong ni Ligutan na ang mga inililista o inilalagay dito sa mga reports o documents na ipinapasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit para sa paggamit ng confidential funds ay galing dito kay Colonel Raymond La Chica na siyang head ng security staff ng Office of the Vice President, dahil ang paliwanag dito ni Acosta, Bombo Genesis, ay itong si La Chica ang nag-i-implement at may kaalaman ng mga isinasagawang activities ng Office of the Vice President kaugnay nga dito sa paggasta nitong confidential funds. Kaya lumabas dito, Bombo Genesis, na lahat ng mga sabi ni Acosta na siya ang tagalista ng mga sinasabi ni La Chica na mga pinaggagamitan ng confidential funds, Bombo Genesis. Kaya binalikan nitong si Atty. Ligutan itong Joint Circular Memorandum ng COA, which is ang 2015-01, na dapat ang nagsasagawa ng trabahong ito ay si Acosta, dahil siya ang special
disbursement officer o siya ang accountable officer dito sa posisyong ito sa paggamit nga ng confidential funds, Bombo Genesis. At in-establish din dito ni Ligutan, Bombo Genesis, na ang nakasaad dito sa last quarter ng 2022 na pinaggamitan ng 125 million na confidential funds ng Office of the Vice President ay itong ang Good Governance Program, Bombo Genesis. Lumabas dito na sabi ni Acosta, generic lang itong programs na ito. Kaya't ang nilagay nila dito sa financial and physical and financial program na ipinasa sa COA, Bombo Genesis, ay walang mga enumeration, walang mga specific details ng activities, dahil iginiit nitong si Acosta na hindi naman umano ito nakalagay dito sa Joint Circular Memorandum 2015-01 na kailangang specify doon sa physical and financial plan itong mga activities na ito. Bagkos sinabi niya naman, nilinaw niya naman, Bombo Genesis, na sa mga ibang dokumento katulad sa liquidation and accomplishment report ay nakadikit naman daw o nakalapat naman daw yung mga dokumentong magpapatunay dito sa mga activities nitong mga pinaggamitan ng confidential funds sa last quarter ng 2022, Bombo Genesis. At sa pagpapatuloy ng pagtatanong ni Atty. Ligutan bago natapos, Bombo Genesis, itong first round nitong day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, lumabas din na sa first quarter ng 2023. Pinalitan lang itong programa, tinawag kong nung sa last quarter ng 2022 Good Governance Program. Dito naman sa first quarter ng 2023, socio-economic programs naman ang nakalagay na sa isinumite na physical and financial plan ng Office of the Vice President. Pero sa pagsusuri at pagtatanong ni Atty. Ligutan dito kay SDO Acosta, yung ginamit na estilo ng proseso doon sa 2022, last quarter ng 2022 ay halos pareho lang, Bombo Genesis. At sa huli nga ay in-establish nitong si Atty. Ligutan na sa lahat ba, tinanong niya si Acosta, na sa lahat ba ng mga dokumento na ipinasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit sa pinaggamitan nito sa confidential funds, may nakasaad ba doon na ang mga programang ito ay sila Chika ang nagbibigay ng mga inputs dito kay Acosta at hindi siya ang nagpoproseso. Kumbaga siya lang, Bombo Genesis, ang naglilista ng mga pinaggamitan nitong confidential funds at sila Chika ang nag-implementa ng mga ito. Bombo Genesis. Okay. Yun sa last part, Bombo Jello, nung nagalit or nainis, I should say, si Senator Tulfo, medyo pinalitan na ni Acosta yung kanyang pagsagot from dati mas nakararami yung Bisaya and after that, after nagalit si Senator Tulfo, mas marami na yung Filipino at English, Bombo Jello. Kapansin-pansin nga yan, Bombo Genesis, nang tumayo na itong si Senator Erwin Tulfo, kasi kung babasehan nga naman yung transcripts ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa pagtatanong ni Representative Luis Bombo Genesis, ay talagang nag-i-English naman at nagtatagalog naman itong si Acosta, Bombo Genesis. Kaya ang sabi nga nito ni Senator Erwin Tulfo, tama na daw yung drama, tama na daw yung pagpapanggap, wag na daw nalukohin pa sila doon sa loob ng plenaryo at mararapat na lang daw na sumagot itong si Acosta ng maayos, na mapabilis itong proseso, Bombo Genesis. Okay. Yung pag-testigo kanina nung una sana, yung house record keeper, hindi na inabot, para sa kalaman na rin ng ating mga listeners, mga viewers, hindi na inabot ng ilang minuto, mga 20 minutes lang yata, Bombo Jello, kasi just to go back, nag-stipulate agad ang defense doon sa kanyang dapat sana ibabanggitin at ipepresenta, Bombo Jello. Linawin lang natin yan, Bombo Genesis. Pumayag sa stipulation itong depensa ng mga sanang dokumento o ebidensya na ipipresenta ng House Prosecution Panel doon kay House of Representative Office Records Officer Marivic Pareha. Doon lamang, Bombo Genesis, sa pag-transmittal ng transcripts mula sa Committee on Good Governance and Public Accountability hearing doon sa archives ng House of Representatives. Hindi bagamat nilinaw yan ng defense team, Bombo Genesis, na hindi bagamat na pumayag
pumayag sila sa stipulation nito ay pumapayag na sila sa buong katotohanan ng transcripts na iyon. Ang kanila lamang pinayagan dito, Bombo Genesis, o ang kanilang sinang-ayunan sa stipulation ay na-transmit ito sa archives ng House of Representatives, at itong si Maribek Pareja ang nag-receive dito at nasa posisyon niya ito, Bombo Genesis. Which is expected kasi nga part doon sa nababanggit kanina, doon sa summary, isinasummarize kanina ni Attorney Ligutan ay isa sa mga nabanggit niya ay may ginamit ang Office of the Vice President na confidential funds ng walang liquidation. So ilan labang yun sa mga tinutulan nila. Pero yung sa mismong record, yun yung stipulate or yung pinaburan ng defense team, Bombo Jello, which is magandang malaking bagay na rin para hindi naantala pa itong day 16. Kasi nga, sabi nga ni Atty. Ligutan kanina, we were expecting na yung presentation ng next evidence ay sa mas matagal na oras pa. Pero dahil nga doon sa naging hakbang din ng defense, which is credit sa defense, napaaga yung pag-present kay Acosta, Bombo Jello. Tama ka dyan, Bombo Genesis, kasi kung hindi pumayag si stipulation itong defense panel doon sa mga dokumento na sana ay uulitin pang i-testimony nitong si Maribek Pareja, Bombo Genesis, ay talagang kakainin ng malaking oras itong first round ng impeachment trial o day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasi marami-raming transcript yan, Bombo Genesis, at syempre i-establish nitong House Prosecution Panel yung mga naging points ng mga pagdinig na iyon kaugnay dito sa confidential funds. Kaya napadali lamang ito, Bombo Genesis, dahil nga sa pagpayag ng depensa at kinilala naman nila o nilinaw nila na ang kinilala nila na isinagawa itong committee hearing na ito doon sa House of Representatives, at merong patunay na may transcripts ang hearing na ito, at isinagawa lamang ng mga opisyal na nagsagawa ng hearing ang kanilang obligasyon bilang mga miyembro ng committee na yan na isagawa ang hearing na yan, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Jello. 12:45, balik tayo para dyan sa impeachment trial. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo 𝐕𝐢𝐽𝐻𝐿, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Oras natin magkakabombo. Meron na po tayong 18 minutes makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Balikan po natin mamaya ang Senate Impeachment Court, at nariyan din si Bombo Annalyn Soberano para ho sa pagpapatuloy pa rin po ng trial, mga kabombo. Pero bago ho yan, update ho muna tayo sa ilan pang mga usapin. Sa weather update ho muna tayo. Bombo Weather Update. Mga kabombo, nakataas po ngayon ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at 5 iba pang mga probinsya sa Luzon dahil yan sa patuloy na buhos na malalakas na ulan. Dala pa rin po ito ng hanging habagat. Ang yellow rainfall warning ay nangangahulugan na dapat maging alerto dahil sa inasahang malalakas na pagulan, at ipinapalabas po ito kapag ang dami o ang bulto ng ulan umaabot ng 7.5 hanggang sa 15 millimeters sa loob po ng isang oras, at inasahang magpapatuloy ito sa susunod na 2 oras. Sa inilabas na abiso ng State Weather Bureau, umaga po ito ng Lunes, isinailalim sa yellow rainfall warning maliban sa Metro Manila ang mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Cavite, mga kabombo, malalakas na pagulan ang mararanasan po nito, kabilang na ang mga bayan po ng Ternate, ang Naik, General Emilio Aguinaldo, Maragondon, Magallanes, General Trias, Bacoor, Cavite City, Imos, ang Kawit, Noveleta, Rosario, ang Tanza, Dasmariñas, 13 Martires at maging ang bayan po ng Indang. Diyan naman sa may Zambales, sa may Central Luzon, kinabibilangan po ito ng Santa Cruz, Candelaria, Palawig, Masinloc at iba pang mga lugar, kabilang ang bayan po ng Iba at ang Butuan. Sa probinsya ng Batangas, makaranas po ng yellow warning ang bayan po ng Nasugbo. Sa probinsya ng Rizal, diyan sa may Calabarzon, kabilang po dito ang mga bayan po ng Binangonan, Morong, Teresa, Angono, ang siyudad ng Taytay, Cardona, Cainta, Rodriguez, San Mateo at ang siyudad ng Antipulo. Diyan sa may probinsya ng Bataan, kabilang po dito ang Limay, Mariveles, Bagac, Pilar, Balanga, at patuloy naman pong inaabisuhan ng publiko na manatiling nakasubaybay sa lagay po ng panahon. Dito po sa Bombo Radio Philippines, pwede po ninyo makita dito ang updated na report, updated information ukol pa rin po sa lagay ng ating panahon. Kasama na dyan yung binabantayan na isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Balik pa rin po tayo sa Senado, mga kaumbo, sa pagpapatuloy pa rin po ng ika-16 na araw ng trial, impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa loob ng Senado, nariyan si Bomboan Soberano. Bomboan? Bombo Genesis, bago ako mag-update dito nga sa impeachment trial, binigyan diin nga ni House Appropriations Committee Chairman at Nueva Ecija Representative 𝐒𝐵𝐢𝐚𝐥 na dapat maramdaman ng mga Pilipino ang benepisyo ng panukalang 7.2 trillion national budget para sa 2027. Ngayong araw kasi ang simula ng pagtalakay ng House of Representatives sa budget proposal. Sinabi ni Sonsing na dapat mapunta ang pondo sa mga serbisyong direktang makatulong sa mga pamilya tulad ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan, dekalidad na edukasyon, mas maraming trabaho at mas magandang infrastruktura. Binigyan din ng mambabatas na magiging masusi ang pagsusuri ng Kamara o ng House of Representatives upang matiyak na bawat piso mula sa buwis ng mga Pilipino ay mapupunta sa mga programang tunay na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Ayon pa kay Sonsing, nakatuon ang 2027 budget sa people-centered growth, kabilang ang pagpapalakas ng edukasyon, healthcare at skills training para sa mga manggagawa. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. We affirm this framework laid out by the DBCC in crafting the 2027 national budget. In this budget, that means prioritizing investments in quality education, healthcare, and workforce upskilling. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang 7.2 trillion pesos na budget ng ating bansa ay hindi lang mananatili sa papel, kundi mararamdaman sa araw-araw na buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Makikita po ninyo nito, mas maginhawang pagpapagamot, mas dekalidad na edukasyon, at mas maayos na mga silid-aralan, mas maraming mga trabaho at mas magagandang mga kalsada para sa mga magsasaka upang mas mapadali ang pagdala ng mga produkto sa merkado. Natin mamaya ang linya ni Bomboan, mga kabombo. No, isa rin po ito sa mga magiging pagkakaabalahan ng mga mambabatas, kapwa sa may House of Representatives at sa may mataas na kapulungan, sa may Senado. Bomboan? Yes, Bombo Genesis, tiniyak din ni Sonsing na maglalagay sila ng sapat na safeguards upang maiwasan ang pang-aabuso sa pondo at mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng pambansang budget. Sumalang ngayong araw sa budget deliberation ang Development, Budget and Management o ang DBCC na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Economy, Planning and Development o DepDep, Department of Finance at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. In this budget and in the years to come, we are bringing the Filipino people back in the center of the budget process where you rightfully belong. Ang bawat piso ng budget na ito ay galing sa dugo at pawis ng bawat Pilipino. Kaya magiging masusi po ang deliberasyon ng inyong Kongreso sa mga darating na buwan upang siguraduhin na ang bawat piso ay ilalaan sa mga programang inyong mararamdaman, na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Maglalagay po tayo ng sapat na safeguards sa budget upang tiyakin na hindi ito maaaring maabuso. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang budget para sa taong 2027 ay isang budget na inyong mapagkakatiwalaan. Maraming salamat po para sa Diyos at Bayan. Si Representative Micaela Sonsing. Dito naman sa impeachment trial, Bombo Genesis, ayaw bigyan ng ibang kahulugan ni prosecution spokesperson Robert Ace Barbers ang naging aksyon ng hostile witness, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta, na hirap sa pagsalita ng Tagalog kung saan nagdidisaya ito. Kaya nga umalma o nadismaya si Senator Judge Erwin Tulfo sa naging asal ng hostile witness na si Acosta, kung saan sinabi niya na noong committee hearing ay marunong naman itong magsalita ng Tagalog. Pero ayon nga kay dating Representative Robert Ace Barbers, ayaw nilang bigyang ibang pakahulugan. Anya, baka
medyo natetension lang itong si Acosta dahil iba na yung hinangarap niya ngayon. Nandito na siya sa korte ay noong 2024 humarap siya sa committee hearing. So yan ang latest mula dito sa Senado. Bombo Alali, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na po tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Usapin pa rin po ng pagbaha at mamaya balikan pa rin po natin ang ibang mga issue ukol po sa impeachment trial. Inilabas po ng Metropolitan Manila Development Authority ang updated report ukol sa lagay ng baha sa iba't ibang kalsada sa Kalakang, Maynila ngayon pong umaga o ngayon pong araw, Agosto 17. Sa Pasay City, mga kabombo, umabot po sa umigit kumulang 8 pulgada o ito kong gutter dip ang pagbaha sa may EDSA Rojas northbound, sa Andres Avenue corner Aurora Boulevard at sa Rojas Buendia northbound. Ngunit natili pa rin pong nadadaanan ng mga sasakyan ang mga nabanggit na lugar. Para naman sa may Taguig City, gutter dip din ng tubig sa may Chino Roses Avenue habang umaabot naman sa umigit kumulang 19 na pulgada o ito hanggang tuhod na yung pagbaha sa may East Service Road southbound malapit sa PNR Nichols na hindi na po madaanan ng mga magagaan o maliliit na mga sasakyan. Nakikita ho ninyo mga kaumo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon ang ilang sitwasyon sa mga nababanggit po natin mga kalsada. Sa Mandaluyong City naman, kalahating gutter o 4 na pulgada naman ang pagbaha sa may EDSA Ortigas sa intersection southbound habang kalahating tuhod naman o hanggang 10 pulgada sa may Bonnie Avenue corner F Ortigas Street. Subalit passable pa rin naman ang mga ito. Nagdulot naman ng matinding abala sa Makati City ang pagbaha sa may EDSA Magallanes Service Road. Ito ho'y southbound. Umabot daw ho yung lalim sa gulong ng mga sasakyan kung kaya't hindi po madaanan ng anumang uri ng mga sasakyan. Diyan sa lungsod ng Maynila, nakatala ng hanggang 8 pulgada ng pagbaha sa may Padre Faura, sa may Taft Avenue, malapit sa may NBI, P.O. Campo, papuntang Rojas Boulevard, pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Quirino Avenue, ngunit passable pa rin ang mga naturang kalsada para ho sa mga maliliit at malalaking sasakyan. Sa may Quezon City naman, gutter dip ang baha sa may E. Rodriguez Avenue, corner Araneta Avenue, habang hindi na po may pasapasa ang kahit anong mga sasakyan na itong Quezon Avenue, corner Biak na Bato dahil yan sa lalim hanggang sa naabot daw po yung mga gulong ng mga malalaking sasakyan dahil pa rin po yan sa mga naipon na tubig baha. Samantala, update po tayo doon sa trial. Nakatakdang maglabas ng desisyon ng Senate Impeachment Court kaugnay ng kontrobersyal na issue sa misleading questions na naging mainit ng usapin sa kasagsagan po ng 15 impeachment trial day ni Vice President Sara Duterte. Hindi na muna pinagbigyan ni Trial Presiding Officer 𝐾𝐮𝐿 na magbigay ng manifestation si Attorney Amando Ligutan at sinabing bibigyan nila ito ng pagkakataon sa tamang oras na magpaliwanag ng kanyang panig. Ito ay matapos ngang hilingin ni House Prosecutor Joel Chua sa korte na maglahad ng manifestation ng Counsel for Prosecution na si Attorney Amando Ligutan kaugnay ng kanyang naging post online tungkol sa misleading questions. Maalala pong naging mainit ang usaping ito sa pagitan po ng prosecution at ng defense matapos ang sabihin ng Counsel for Defense na si Attorney Christine Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa kalagitnaan noon ng cross-examination sa testigong si Zailin Del Campo ng Commission on Audit na tinutulan naman ng prosecution. Kasunod nito ay nag-post si Attorney Ligutan sa kanyang account na bawal nga ang mga misleading questions kahit sa cross-examination o pagtatanong sa testigo ng kabilang panig. Pinalaga naman ni Lead Defense Counsel Attorney Sheila Sison sa pagsasabing troubling o nakababahalang post na ito dahil tila pinatatamaan niya si Attorney Ferrer matapos ang mainit na sagutan ni na Attorney Kapunan at ni Attorney Ferrer. Sinabi ni Attorney Sison na hindi ibig sabihin ni Attorney Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa cross-examination. Ang tinutukoy talaga ni Ferrer ay ang mga leading questions o mga tanong na masasagot lamang ng oo o hindi. Balikan po natin ang kahilingan ni Prosecutor Chua at ang sagot ni Presiding Officer 𝐶.
may we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time we will, Honorable Cho, Attorney Ligutan, at the proper time we will. The Chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the Chair does so, Attorney Ligutan will be heard, I assure you. Bahagi po yan ng kaganapan kanina kung saan hinihiling ni Representative Joel Chua na mabigyan po ng pagkakataon sana si Attorney Ligutan, pero tinanggihan po ito ni Senator Cheese at sinabing sa proper time po bibigyan siya ng pagkakataon. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Balik po tayo mamaya sa mga usapin sa mga pagbaha at kalamidad dahil dyan po sa may bahagi ng Bulacan na tilipong lubog sa tubig bahang hanggang sa 116 na mga barangay ho nito. Balikan po natin ito mamaya, pero habang hinihintay po natin ang pagbabalik po ng trial sa Senate Impeachment Court, mga kabombo, update po muna tayo mula sa bahagi ni Bombo 𝐲𝐻𝐿 mamaya. Kaugnay pa rin po ito doon sa pag-usad ng ika-16 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Meron na ho tayong 7 linggo, o ngayon na po ang ika-7 linggo ng pag-usad ng trial mula nang masimulan po ito noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Balikan po natin yan mamaya, lalo po sa mga late tuners, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga hindi po gaanong nakapanood kanina doon sa unang bahagi po ng trial. Balikan po natin ang live report ni Bombo 𝐲𝐻𝐿. Pero sa ilang pang mga balita, ukol pa rin po sa kalamidad na tilipong lubog sa tubig baha ang hanggang sa 116 na mga barangay dyan sa may probinsya po ng Bulacan. Sa kabila pa rin po yan ng bagyang paghupa na ng mga pagulan. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit 8,700 na katao ang patuloy pong nanatili sa mga evacuation center dahil po rito. Pinakamatinding binaha ang barangay May Sulao sa may bayan po ng Kalumpit kung saan umaabot ng hanggang sa 6 na pulgada ang taas ng tubig baha hanggang ngayong araw. Ilang araw na raw ho na nanatili doon ang tubig baha. Tulad po ng inyo nakikita sa mga viewers natin ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, ito pong nakikita po ninyo ay real-time situation doon sa may probinsya po ng Bulacan. Sa naturang bayan, nasa 28 barangay ho nito ang lubog sa tubig baha. Sa Malolos naman, 41 barangay ang binaha at sinundan po ng hagunoy na nasa 25 o 25 mga barangay. Ang Paumbong, meron pong 14 na bayaan na barangay, habang ang Bukaw at Giginto ay tig-7 barangay naman ang binaha. Sa may Pulilan at Balagtas, tig-4 din po na barangay ang hanggang ngayon ay lubog sa tubig baha. Oras natin, meron na hong 25 minutes na lamang at mag-aalauna na po ng hapon, mga kaumbo. Update pa rin po tayo habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Senate Impeachment Court. Nasa linya ho natin mula dyan sa may Senado, si Bombo 𝐲𝐻𝐿. Yes, Bombo Genesis, nagkaroon ng kaunting pagtatalo itong prosekusyon at depensa sa nagpapatuloy ng impeachment trial matapos questionin ni Attorney Lyndon Baquel itong relevance na naging trabaho ni Gina Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City sa pagdinig. Ayon kay Attorney Baquel, nais ng depensa na stipulate ang ilang bagay tungkol sa background nitong Acosta, ngunit tumutol sila sa bahagi na may kinalaman sa kanyang pagiging Special Disbursing Officer ng Davao City, partikular sa paghahawak ng confidential funds noong year 2019 at 2022. Giyit ng depensa, hindi bahagi ng mga aligasyon sa articles of impeachment itong paggamit ng confidential funds sa Davao City, kaya wala umanong factual issue na kailangan patunayan ni Gina Acosta kaugnay nito. Sinabi rin ni Attorney Baquel na ang mga naturang usapin ay maaari namang mapasa ilalim sa cross-examination. Narito balikan natin yung naging kaganapan sa impeachment court. Pangapat, siya rin
ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Panglima, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-anim, that's for the offer. Comment, Attorney Bacuel? Your Honor, for purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact and issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. Gayunman, hindi sumang-ayon si Attorney Amando Liguta ng prosecution team sa argumento nitong depensa at ayon sa kanya ay mahalaga sa kasalukuyang paglilitis ang naging karanasan ni Acosta bilang Special Dispersing Officer ng Davao City dahil ito umano ang naging batayan kung bakit siya ay kalaunan na dinala sa Office of the Vice President. Ipinaliwanag niya ang karanasan ni Acosta sa Davao City na mahalagang konteksto upang maunawaan kung bakit siya naging bahagi ng operasyon sa Office of the Vice President at kung paano umano naisagawa roon ang mga gawain na dati na niyang ginagawa sa Davao City. Narito pa yung naging sagot dito ni Attorney Ligutan. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, saka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 saka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 saka 2022, saka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. Sa madaling salita, Bombo para sa prosekusyon, hindi mismong confidential funds ng Davao City ang nais nitong patunayan, kundi ang karanasan ni Acosta at ang koneksyon nito sa mga naging tungkulin niya sa Office of the Vice President, partikular sa paghawak at pagproseso ng confidential funds. Samantala nanindigan naman ng depensa na hindi dapat palawakin ang pagtatanong sa mga bagay na wala sa mga alegasyon ng impeachment. Narito pa ang bahagi ng kaganapan sa impeachment court. Respond, Your Honor. Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecutor is wrong, considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now while she was a mayor in Davao City is not part
of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment. Itong pagtatalo sa relevance ay bahagi ng pagdinig kaugnay na testimonya ni 𝐕𝐢𝐜𝐞 na dating Special Disbursing Officer sa Davao City at kalaunan ay naging bahagi naman ng Office of the Vice President. Ito si Bombo 𝐲𝐢𝐻𝐞𝐚𝐥, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ilang minuto na lamang mga kaumbo ay inasa na pong babalik ang Senate Impeachment Court at didingin pa rin ang ilang mga testimonya nitong si 𝐕𝐢𝐜 ang nagsisilbing Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Pero bago ho yan, maki-update po muna tayo. Kasunod pa rin po yan nung naging pananambang dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro at tinarget po dito ang Chief Minister ng Bangsamoro, Autonomous Region and Muslim Mindanao. By live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, itinuturing ng Commission on Elections na election-related incident ang naganap na pag-ambush o pananambang sa convoy ni former Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa sa Datuudin-Sinsu at Maguindanao del Norte. Ayon kay Commission on Elections Chairman 𝐕𝐢𝐜𝐻𝐞 Garcia, may kaugnayan sa alala ng insidente dahil nakapanumpa na si Makakuwa bilang bagong miyembro ng Bangsamoro Federalist Party o BFP at ito rin yung dinaluhan niya nga bago mangyari yung naturang pananambang at isa na rin itinuturing na kandidato sa paparating na halalan sa Bangsamoro. Kaugnayan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman 𝐕𝐢𝐻𝐿 Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Kung kasi para sa akin, although wala pang deklarasyon ng Philippine National Police, dahil siya ay incumbent at Chief Minister, dahil siya ay kandidato, dahil yung pangyayari ay nangyari makatapos siyang makapanumpa bilang miyembro ng Bangsamoro Federal Party at naitalaga rin bilang chairman ng Bangsamoro Federal Party. Therefore, dito sa amin sa COMELEC, we are considering that as an election-related violence. Samantala, mayroon ng 5 persons of interest ang Commission on Elections sa kaugnay na insidente. Patuloy ang investigasyon ng poll body katuwang ang Philippine National Police upang matukoy ang mga nasa likod ng pag-atake at ang posibleng motibo nito. Gayunman, nilinaw ni Garcia na sa ngayon ay wala pang plano ang poll body na ilagay sa ilalim ng COMELEC control ang Datuudin-Sinsu at kung saan naganap ang pananambang. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman 𝐕𝐢𝐻𝐿 Garcia. Ang gusto po nating mangyari, hindi naman yung bilang ng puwersa ng dagdag doon sa area na madidisrupt ang katahimikan ng lugar. Alam po natin ang Datuudin-Sinsu noong 2025 ay nalagay na namin sa COMELEC control. At this point, wala kaming intensyon na ilagay siya sa COMELEC control pa rin. Everything is peaceful sa buong Bangsamoro at hindi dapat makaapekto ang nag-iisang insidente na yan doon sa categorization at Sinabi pa ni Garcia na magpapalakas sila ng seguridad sa lugar upang matiyak ang kaligtasan ng mga kandidato, botante at iba pang election stakeholders. Tiniyak naman ng COMELEC na magiging sapat at naaayos sa sitwasyon ang security measures at hindi ito dapat makagambala sa normal na pamumuhay ng mga residente sa BARM. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng poll body sa Philippine National Police at iba pang security agencies para mabantayan ang mga lugar na itinuturing na may mataas na election-related security. Bombo Isa. Yes, Bombo Genesis. I understand na meron tayong isang slot doon sa nakataktang biyahe ng COMELEC papunta dyan sa may Bangsamoro region. Anong sabi ni Chairman Garcia? Tuloy pa rin ito? Yes, Bombo Genesis, no, wala namang pagbabago doon sa nagiging paghahanda. Kasama nga dyan kung saan tayo ay naimbitahan na pumunta nga dyan sa may parang Maguindanao del Norte dahil ito yung magiging final command conference ng Commission on Elections bago yung Bangsamoro parliamentary election. So sa ngayon, walang nakikita si COMELEC Chairman 𝐕𝐢𝐻𝐿 Garcia na pagbabago sa mga paghahanda, sa deployment at lalo na itong paparating na huling command conference ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Commission on Elections. Bombo Genesis. Para sa mga listeners, mga viewers natin dyan, ang kasama dito, tama ba, ang Philippine National Police Chief at ang bagong hepe ng Armed Forces of the Philippines? Yes, Bombo Genesis, yan yung paunang sinabi sa atin ni COMELEC Chairman 𝐕𝐢𝐻𝐿 Garcia.
yan nga ay sa darating na Agosto o August 26 to 27 dyan sa may bahagi ng parang Maguindanao del Norte. Kaya naman sa ating mga kabombot sa Star Nation, lalo na yun dyan sa bahagi ng BARM, antabayanan natin dahil nga ito yung magiging final command conference. Kumbaga, Bombo Genesis, dito na yung mga last minute na paalala ng Commission on Elections. And kaunting paglilinaw lamang, itong planong ito ay nangyari pa even before yung pananambang last Saturday, Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis, kasi even before na talagang may plano ang COMELEC nga, katuwang ang national media na pumunta nga dyan sa may bahagi ng BARM. So, na-announce na muna yon bago nga nangyari itong pananambang doon sa mga sa convoy ni BARM Chief Minister 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥. Okay, maraming salamat, Bombo Isa. Ito si Bombo 𝐕𝐢𝐜𝐞 and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Bas Radyo Bombo. Oras natin, meron na lamang po tayong 13 minutes mga kabombo bago po sumapit o tuluyang sumapit ang alauna ho ng hapon. At abangan po mamaya ang pagpapatuloy po ng ika-16 na trial day sa week number 7. Ang pagpapatuloy po ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa po nagsisimula pero nasa trial room na po nasa korte na ho ang ilang mga member ng Senado or mga senator judges. Kabilang po dito sa mga namamataan po natin ngayon si Senator 𝐾𝐮𝐿 bilang trial presiding officer, Senator 𝐕𝐢𝐜𝐴𝐚, Senator Zubiri, Senator Bam Aquino, Senator 𝐾𝐮𝐿 at iba pang mga Senator Villanueva, Senator 𝐗𝑉𝐢𝐻𝐿 at iba pang mga senator judge na nauna pong nagtungo na sa impeachment court. Even Senator Riza Ontiveros naroon na po rin po sa loob ng impeachment court mga kabombo. At si Senator Zubiri ang makikita ko natin sa background na nakipag-uusap sa panig ng defense or mga counsel ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Any moment from now ay babalik na po muli ang trial. Magre-resume na po muli ang trial at babalik po yung cross or yung direct examination ni Attorney Amando Virgil Ligutan kay Gina F. Acosta. Direct examination ito pero kung babalikan po natin kanina, na-ideklara po muna bilang hostile witness etong si Acosta dahil hindi po siya sabi ho na Attorney Ligutan, hindi po siya pumapabor sa House Prosecution Panel although siya po ay testigo ng House Panel mga kabombo na pinaboran din naman kinalaunan ni Trial Presiding Officer Senator 𝐾𝐮𝐿. Nasa witness stand na po si Gina Acosta mga kabombo. Kung atin pong babalikan kanina, siya po ay nagsasalita mas marami ng kanyang mga binabanggit ay sa pamagitan po ng Bisaya. Pero noong medyo nainis itong si Senator Raffy Tulfo, mas nakararami doon sa mga sinasabi nitong si Acosta ay ginagawa ho niya or binabanggit na po niya via Filipino at English mga kabombo. So mas naiintindihan na po ng mga senator judge na of course in the end sila rin po ang magpapasya doon sa kung anumang ibibigay na verdict dito sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ika-16 na trial day na po tayo mga kabombo at ang target po ng House Prosecution Panel sa loob ng 30 araw or 30 trial days ay matapos itong issue ng confidential funds. Pero dun sa nauna po nating exclusive interview sa ilang mga spokesperson ng House Panel, nababanggit po nila na target nilang tapusin ito ng less than 30 days. So medyo mahaba-haba rin po ito, no? Kung babalikan po natin yung unang akusasyon, alegasyon, ito hong Article 4, ito ho yung pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte. 11 trial days noon ang hinihingi ng House Prosecution. Pero
natapos po ito sa loob lamang po ng 6 na trial day. I mean, umusad siya ng 9 days, 9 trial days, pero as per sa computation ng Senate Impeachment Court, 6 na trial days lamang ang ginugol. So, ibig sabihin, naka-save tayo ng 5 araw. Yung 3 days na yan, or 3 trial days, doon sa 9-day period, ay ginugol sa iba't ibang mga usapin. Hindi po yan gumugol doon sa, or hindi po yan ginamit sa pagtalakay sa threat article. Yung isa ko dyan ay, maalala ko, nagkaroon po ng oral argument. And then pangalawa, may ilang ruling ang Senate Impeachment Court, no? At inubos ho yung parang 2 oras yata kung di tayo nagkakamali. But anyway, ganyan po yung na-save. Mga 5 days ang na-save po natin doon sa unang article. And sabi rin po ng House Prosecution Panel, hindi po nila target na ubusin yung 30 days na kanila pong 30 trial days na una po nilang hiniling or hiningi mula sa may Senate Impeachment Court. Nagsasalita na po si Senator 𝐾𝐮𝐿 Escudero, ang trial presiding officer. Balik po tayo. Panoorin po natin muli ang trial, mga kabombo. So kindly be aware of the time, Attorney Ligutan, and if at all we reach cross, kindly be aware of the time. Hanggang 2 p.m. Ma'am Gina, patuloy po kayo magtetestigo sa ilalim ng pareho niyong pinanumpaan kanina. Naunawaan niyo po yan? Opo, Your Honor. Okay. Attorney Ligutan, your witness. Yes, sir. Okay. I need to get my... Hello? Madam Witness, now, kanina, nabanggit mo na si Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥 yung nagbibigay sa iyo ng inputs, ano yung isusulat sa plano, at saka sa liquidation, saka accomplishment reports. Kanina rin, if the record will bear me out, in fact, nasabi mo rin na siya rin yung may alam sa pag-i-implement ng mga sinasabi niyong confidential activities. Okay, na pinagagamitan ng confidential funds. Now, yung tanong now is, ma'am, empleyado ba? Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel 𝐓𝐶𝐾? Siya po ang itinalaga na security officer ng Office of the Vice President, Your Honor. Yung tanong, I think, is simple. Ma'am Gina, pag sinabi niyong security, sagot niyo po kanina, siya ang commanding officer ng VP-SPG. Sinabi niyo rin po na siya ang security officer ng OVP. Meron po ba siyang appointment at sweldong tinatanggap bilang security officer ng OVP? Wala po. Hindi ko po alam, Your Honor, kung may sahod po siya. Pero ang alam ko, meron po siyang office order na siya po ang security officer ng Office of the Vice President. Okay. Your witness, counsel? I think the question is simple, ma'am. Sa alam nyo, sa pagkakaalam nyo, I'm not asking ano yung designation niya. I think you are more than competent to answer this question. Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel 𝐓𝐶𝐾? Ask and answer, Your Honor. No answer yet. Witness will answer, please. Kung alam niyo po, ma'am. Ang alam ko po, siya po ang security officer, Your Honor. Yung lang po ang alam ko. That was his answer, counsel. Her answer, rather. All right, now. Madam Witness, I'm showing you now yung isang letter galing sa Office of the Vice President. May pitsang November 30, 2023. Pirmado ng isang Lemuel Ortonio. We are confronting you with the documents through Attorney J, and the letter is also being shown on our screen. Assisting counsels may approach. Now, kindly zoom in to the relevant portion. Okay. According to this letter, ma'am,
November 30, 2023, nakasulat dyan na as early as to July 2022, yung OVP nakapag-identify na ng mga programa tsaka surveillance activities na sinasabi dyan intertwined with matters of national security. Yung letter is dated November 30, 2023, pero nakasulat dyan as early as July 2022, nakapag-identify ng mga programa. Aware ka ba sa letter na ito? Yes or no? Aware ka, hindi? Aware po ako, Your Now, Honor. in fact, aware ka rin na itong letter na ito yung tugon, reply ng OVP through Ortonio sa Audit Observation Memorandum. Aware ka rin yan, di ba? Yes, Your Honor. Now, based sa letter na ito, ma'am, programs saka surveillance activities na sinasabi nyo intertwined with national security, ay sinasabi nyo na identify na as early as July 2022, and you will agree with me, ma'am, kung July pa lang, 2022, andyan na yan, kailangan sinama nyo. Isinama nyo dapat yan sa Fiscal and Financial Plan para sa fourth quarter ng 2022, which you submitted December 13, 2022, months after na-identify ng office nyo yung mga specific activities. Did you get the question? Your Honor, saan po dito yung sinabi mo na activities, Your Honor? Ma'am, nasa screen, these programs, program goals are inextricably intertwined with matters of national security. July. Assisting Counsel, kindly point it out on page 2. Page 2. Kindly point it out to the witness. What counsel is referring to? Sir, Okay. ano po yung question? Yung tanong now is, hindi ba dapat isinama nyo ito, yung mga sinasabi nyo mga specific activities sa Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter 2022, which is dated December 13, 2022. Isinama nyo ba yan? Objection, Your Honor. Argumentative, Your Honor. Rephrase, counsel. Okay. I get the point of the objection of the counsel. Sustained. Okay, Kindly now, rephrase. hindi po ba those should have been reflected in the Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter of 2022. Same objection, Your Honor. Ma'am Gina, Yes, Your Honor. bakit di nyo po sinama yung mga bagay na yan dun sa Fiscal and Financial Plan ng 2022? Kung Hulyo pa lang, may ganyan na pala, bakit hindi nyo po yan sinama sa 2022 Fiscal and Financial Plan? Fiscal and Financial Plan. Sir, ito Ma'am po Gina? ba yung target property alleviation, threats to peace and order, and the promotion of economic development po? Counsel? I think the public knows whether the witness has answered the question or not. I will move on, Your Honor, please. Move forward, counsel. Thank you. Thank now, Madam, let's go to this cash encashment for the 2020 check encashment para sa 2022 confidential funds. Now, pinapakita sa iyo ngayon yung isang cheque may petsang
December 20, 2022. Okay? As well as yung nasa likod ng checking iyan. Okay? Yung checking iyan has been previously marked as Exhibit P, I, 28, small letter A, and P, I, 28, small letter A, 1. Yung tanong, you personally encashed, ikaw mismo yung nag-encash ng 125 million pesos cash advance ng confidential funds noong December 20, 2022, correct? Opo, sir. And then, ma'am, na-encash mo yan only pagkatapos yung cheque maibigay sa iyo. Tama po ba? Yes, sir. Tanong, kailan ba na-encash yung checking ito? Di ba? December 20, 2022? Yes, sir. And hindi po ba, bago ma-release yung cheque sa iyo, yung checking iyan, kailangan mo nang iprepara at saka dapat pirmado ng chief accountant. Tama po ba? Ang nagpirma po. No, ma'am. The question is, tama po ba na bago nyo ma-release, bago nyo natanggap yung checking iyan, kailangan i-prepare muna at saka pirmahan? I-prepare po ng accountant po. Yes. Okay now. And of course, madam, yung checking iyan, na-prepare lang, napirmahan lang, na-release sa'yo lang, only after the required disbursement voucher had been signed and approved. Tama po ba? Opo. If you can remember, ma'am, yung disbursement voucher na pirmahan tsaka na approved same day, December 20, 2022. Tama po ba? Yung date Voucher. ng voucher Opo. at saka date ng cheque. On the same day? Yes, Your Honor. Yes, sir. Yes, sir. In fact, yun yung disbursement voucher dated December 20, 2022, Exhibit P, I-10A. Now, yung voucher na iyan, permado ng VP Sara Duterte, Julieta Villadilrey, tsaka Lemuel Ortonio. Tama po ba? Your Honor, di ko mabasa yung after my Assisting name. Counsel, kindly Kung furnish. Ortonio po yun. Kindly furnish Gina a copy of the disbursement voucher. It's in her possession at the moment, Your Honor, please. Voucher. Disbursement voucher for the last quarter of 2022, Ma'am Gina. Primado. Di kasi klaro po yung Anyways, perma dito. Ang maklaro ko lang dito, Your Honor, is my perma po. Yes. Signature. And then, may perma po dito ng accountant namin. Pero yung sa gitna, hindi po kasi klaro dito, Your Honor. Move on, Counsel. Now, Madam, yung disbursement voucher, yung pag-prepare, pag-paperma, tsaka pag-re-release ng cheque, yung date ng cheque, tsaka yung pag-i-encash ng cheque, they all happened on the same day, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Honor. How much was the amount encashed on that day? 125 million pesos. Di po ba? Yes po. You encashed this check sa Land Bank Shaw Boulevard branch. Tama po ba? Yes po. Now, listen to this question now. For unusual amounts like 125 million pesos, yung bangko kailangan ma-notify yung bangko isang araw minimum or at least 2 days before ma-encash yung cheque para ma-prepare, maihanda yung cash. Ito yung na-mention ni Miss Violeta Constantino, then Department Manager ng Land Bank Shaw Boulevard when she testified. Do you confirm this practice? Objection, Your Honor. What's the objection?
The question is misleading, Your Honor. There's no testimony as to unusual amount, Your Honor. There was, counsel. There was, counsel. Not by the witness, Your Honor. Not by this witness, but by the land bank, by the land bank executive. Okay? Hindi po ba? Kailangan mo notify muna yung bangko a day or two? May we ask the prosecution to repeat the question, Your Honor? Please, I think there was a ruling. If she knows, yes. Ma'am Gina, kayo po ba ay nag-i-inform sa bangko o may kailangan po ba mag-inform sa bangko na mag-withdraw kayo ng ganito kalaking pera? Ganito po, Your Honor, nang handa na po ang cheque, tumawag po ang aming cash division na Ma'am Gina, handa na po ang cheque at pwede mo nang ipa-encash sa bangko. Not responsive? Okay. Now. Continue, counsel. Now, by what time did you go to Land Bank on December 20, 2022? Mga around 2 to 2:30 nakaabot dito, Your Honor. 2 to 2:30, hindi 3 p.m. Mga ganyan na, Your Honor. Your Honor, witness already answered. Wait. I'm just clarifying because that's what she said in the hearing. Anyway, so it's 2:30, and then when confronted with another option, 3 p.m., yung sagot mo, mga ganyan. So it includes 3 p.m. Tama po ba? Basta naabot ko dito, Your Honor, mga 2 to 2:30. Ana, Your Honor. All right. Now, by the time you arrived at the bank on December 20, 2022, yung 125 million pesos in cash nakahanda na, di po ba, for your withdrawal? Sa pagkaalam ko, nakahanda na kasi Yes. tumawag po ang aming cash division, Your Honor, na kunin ko na ang cheque at pwede na ding ipa-encash sa bangko. Yes. Ibig sabihin, at least, na-notify ng opisina nyo yung land bank a day before December 20, 2022 na mag-i-encash kayo ng ganung kahalaking halaga. 125 million pesos sa araw na yan, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, meaning, yung land bank na notify na ihanda yung 125 million pesos bago pa man maaprubahan ang disbursement voucher, bago pa man maihanda, mapirmahan, tsaka ma-release ang cheque sa inyo. Objection, Your Honor, misleading. There's no testimony as regards that. Objection is sustained, counsel. There's no basis for that yet. I mean, can I ask what's the basis for them so I can The court report? already ruled. The ground for objection, counsel, is misleading. The basis for that question has not yet been laid. The witness did not say anything about informing the bank before the voucher or checks were prepared. Okay, anyways, Your Honor, please, we'll move to the next point. Voucher was signed, prepared, check was signed, prepared, released to you on the same day. So, hindi ba yun? Pag-fast track na pag-i-encash ng 125 million pesos on the same day. Objection, Your Honor. Vague and argumentative. Overruled. Witness may answer. Court would like to know her answer. Hindi ba minadali yung pag-disburse ng disbursement voucher, pag-premium para ng cheque, pag-i-encash on the same day, 125 million pesos? Yes or no? Dumaan po siya sa regular na proseso namin sa office, Your Honor. Being vague again. Now, as the SDO and Project Accountable Officer, hindi po ba na yung pagmamadaling yan, ikaw yung nag-utos niyan? Tama po ba? Hindi po ako nag-utos, Your Honor. Okay. Sino ang nag-utos sa inyo? Basta gi-process po yun, Your Honor, on a regular processing po, Your Honor. Ma'am, I think I have to repeat the question, Your Honor, because she did not answer the question. Minadali, may nag-utos,
When asked sino nag-utos, sabi mo, hindi ikaw. I will ask this question again. Yung publiko are very much waiting for an answer. Sino ang nag-utos ng pagmamadali, ng pag-encash, ng checking yan, 125 million sa araw na yan? Objection, Your Honor. Misleading. Objection is sustained again, counsel. now. There is no basis. The pagmamadali did not come from the witness, counsel. It came from your question. She Your said Honor, please. it went through the regular process of their office. Whether the Yes. regular process of their office is that fast or whatever, it's up Okay. to her. Yes, Your Honor, please. I'll now go to the next points. Now, let's go back to the time you encashed 125 million pesos. Pagkatapos ma-verify ng bank teller yung identification at saka pagkatapos i-approve yung pag-i-encash ng checking iyan, di po ba you were instructed na magpunta sa back room ng bangko? Objection, Your Honor. Misleading, Your Honor. The witness hasn't testified yet. I'm The asking for teller confirmation. has It verified. may be leading, but it's okay to ask leading questions because this was testified to by another witness from that misleading. bank that she Don't went to argue the with back room. judge. Just to clarify, Your Honor, Yes. the objection is grounded on that it is misleading, Your Honor, because there's no testimony yet that the bank teller, any bank teller verified, Your Honor. There's no testimony yet from the witness, Your Honor. No testimony. He is cross-examining. Rather, he is asking the witness on the basis of a testimony given before the court, counsel, by a land bank official that Gina and, if I recall correctly, Colonel Latchiga and Antonio went to the back room of the bank. And the bank officer, in fact, if I remember correctly, testified that there was a door leading to the Exit. to another exit. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Your Honor. I think That pertains to DepEd, counsel. Your Honor. Yes. That may be the case, Your Honor, but it hasn't yet testified by the witness. So, with due respect to the prosecution, the proper basis must be laid, Your Honor. It already ruled. Modify for this one, counsel. Okay. I stand I will. corrected with respect to the backdoor testimony that it connected to DepEd. I distinctly remember that, not with the OVP. I stand corrected. Backroom, Your Honor. I'm asking for the backroom now. Isn't it? Okay. In that afternoon, you were instructed to the back room of the bank. Di po ba? Ano po yun? Backroom, bankroom. Backroom po, backroom. Sorry po, sir ha. It's okay. Sorry po. Attorney Ligudan, kwarto sa likod o banyo? Kwarto sa likod. Wala pong kwarto sa likod, Your Honor. Okay, now. The question is simple. Saan nyo nakita yung 125 million pesos na in-encash nyo sa araw na iyon sa loob ng bangko? Doon po sa may likod ng teller, Your Honor. Yan. Okay, now. Sa likod Open ng... space po. Okay. Sa likod ng... Teller. Now, ma'am, can you describe for us, to give us a mental picture, how big the pile of 125 million pesos in cold cash is? Ipa-describe. Sorry sir ha, pero dili kayo ko well-versed sa mga measurement. Pero We will help nakasulod siya sa, nakalagay siya sa box. Okay. Yeah. Na nakabandal tag 1 One- million ang isa ka bandal na nakaputos, nakabalot o cellophane na silyado pa. Tama po. Sinasabi mo, ma'am, na hindi ka well-versed sa measurement. Tama po ba? Di ba? Now, I will show you a simulated representation of 125 million pesos. Sinabi mo 1,000 peso bill, di ba? Show that to the screen, please. I'm sorry.
you tell the public, ma'am, if yung nakita mong 125 million pesos in cold cash. Your Honor. Wait. Not done. Counsel, to finish the question, Okay. Attorney Bacuel. Can you please confirm if the cold cash you saw 125 million pesos, do they look like that? Your Honor. Counsel? Before the prosecution proceeds with the question, may we just ask as to the source of the photo and how it was generated and produced? Yes, Counsel. Either it is distorted because the 1,000 peso bills look bigger. Yeah, Your Honor. Is this AI? Yes, of course. That is simulated. Okay. Is this AI? Wait. Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Is that, Your Honor, artificial intelligence? Is this AI? Yes. Generated? Yes. Counsels, if you will allow the presiding officer. Ma'am Gina, sabi niyo nakalagay po sa kahon, tigi 1,000 bundle. Ilang kahon po? 2, Your Honor. Gaano kalaki po yung kahon? Gamitin niyo po yung kamay niyo. Gaano kataas po? Gaano kataas? Gaano kataas po? Yung kamay niyo po sa baba, pakipat yan para makita po namin. Ganyan kataas at ganito kalapad? Kasing lapad po ng witness stand? 125 million po yan. 2 kahong ganyan. Opo, Your Honor. Binilang niyo po ba? Tinanggal niyo po ba mula sa kahon o hindi na? Tinanggal po sa kahon, Your Honor. Pagkatanggal niyo sa kahon, binalik niyo ba sa kahon? Hindi po, Your Honor. Saan niyo na nilagay? Nilagay ko po sa aking 4 na bag. Ito po yung duffel bag. Parang traveling bag po, Your Honor, na oblong. Traveling bag, 4 pong gano'n. Yes, Your Honor. Okay. Proceed, Your Honor. Your witness, counsel. Sinabi mo, ma'am, na yung 125 million pesos nakabundle into 1,000 peso bills. Sa isa kang bundle is 1 million pesos. Again, para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakita, how does a 1 million pile is? Counsel, is that an actual thing again or a reproduction? Your Honor. Yes, while you're showing the witness, Attorney Bakel. May we just interpose an objection as regards presenting the witness those props, Your Honor, in as much as the parties are uncertain, the defense is uncertain as to how is that an accurate representation of what the prosecution claims to be, Your Honor. I will ask that question, Your Honor, please. Before I rule on the objection, yes, counsel, ask your question. And kindly don't cover Miss Gina. I'm so sorry. Ma'am, sinabi mo yung 125 billion pesos nakapile by 1 million peso each. Tama po ba? Opo. And then, yung bills ginamit is 1,000. Tama po ba? Sinabi mo hindi ka well-versed sa measurement. Yung sabi mo, di ba? Kaya nga, ito yung simulated 10 bundles. The size is similar to 1,000 peso bills. Ma'am, yung 1 milyon, pwede niyo pong hawakan if you want. If you want lang, ha? Ay lagi dagan, ma'am, ha? Now, yung 1 million pesos, kamukha ba ng isang bundle na ito? Your Honor. Oh, wait. Is that your question, Attorney Yes. Igutan? Yes, Attorney Bakel. Your Honor, we manifest that upon the examination of assisting counsel, these appear to be just blue-colored lengthwise papers wrapped in plastic with 10
bundles each. How is this an accurate representation of the size of Can I whatever respond the to that? prosecution claims to be, Your Honor? They're yet to lay the proper basis as regards this. Counsel Your Honor. claims it's a mere simulation. Yes. If that is an objection, counsel, I will have to overrule the objection. Witness will please answer. Ma'am, parang ganyan po ba yung bundle ng tigi 1,000 withdraw ninyo? Your Honor, may I know po kung ito po ay is this 100,000? Yes. This one? Is this 100,000? I think we did Sa not- pagkakaalala niyo po, kung tagi 1,000 po yan, Yes. 10 bundle ng tagi 1,000 na ang kabuuan ay 1,000,000 sa isang balot ng plastic. Ganyan po ba yung itsura ng inyong withdraw? Yung bundle po yung bundle. Basta nakabalot lang po siya ng silupin, Your Honor, tapos binilang po namin. Ma'am, when you say cellophane, plastic. Plastic. Ito, Your Honor. Kaya nga, so ganyan po yung size. Oo, nakasilyo po, Your Honor. Bagong pera po ba, lumang pera? Bagong pera po, Your Honor. Okay, so mga ganyan nga po yung size. Yun lang ang tinatanong sa inyo ni Atty. Ligutan. Huwag natin pag-usapan yung bigat, yung hugis. We'll go into the weight later. Halos ganyan po ba? Ganito po, Your Honor, basta nakabalot po siya ng silupin. Ma'am, kayo naman. Makita niyo naman kung Parang halos ganito parehas Para halos parehas po ba? Yun lang ganun kasimple yung tanong. May similarity gama, Your Honor. Okay. May manggod siya, lapad-lapad man ang kwarta. Okay. Thank you, Your Honor. Now, Madam Witness. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 125 of these bundles, correct? Yung nakita nyo sa hapon na yun, December 20, 2022. Tama po ba? Yun yung nakita nyo sa bangko na in-encash ng Office of the Vice President. Cash, cold cash. Sa hapon na yun. Tama po ba? Ano po? 125 million po to, Your Honor, ang nakita na ko. Among giihap. Yes. Gibilang po namin, Your Honor. Yeah, 125. Your Honor. Just to clarify, Gina, before Attorney Bakel, before I recognize you, bundle count lang po ang ginawa niyo. Bundle count po, Your Hindi Honor. niyo na po binuksan yung cellophane na sinasabi niyo, yung plastic, binilang niyo na lang po, 125 yung ganun. Hindi na po, Your Honor. Nakasilyo po kasi siya, Your Honor. So binilang niyo na lang po, 125 na ganun. Opo, Your Honor. Hindi na isa-isa. Hindi niyo na binilang isa-isa yung bill. Yung tigi 1,000. Dili natin. Hindi na po. Okay. Attorney Bakel, yes. What is your comment or objection? Your Honor, may we respectfully ask if the props could already be removed, Your Honor, as it's not necessary for the testimony of the witness. It is, Your Honor. It is. Are you done yet with that, with your Not yet, Your stipulation, Honor. counsel? Not yet. Okay. Now. Wind it up. Yes. Now, I'm sure, Madam Witness, with your figure, kanang imong kadakon sa lawas, ma'am, you would not be able to bring yung kadami-daming 125 million pesos in cold cash na yan. Tama po ba? Tama po. Now, who were with you in the bank yung moment na yan? Your Honor, ibig sabihin pa kung sinong kasama ko pagpunta sa bangko. Yung nasa bangko na, sa loob ng bangko, kaharap yung 125 million pesos in cold cash. Sino yung kasama mo from the Office of the Vice President kung meron man? Your Honor, before the Yes, witness Attorney may Bakel. answer, Your Honor, the question of the prosecution is totally unrelated to the use of the props, Your Honor. Your Honor, may we I just am request, going Your there. Honor? I'm still not finished. May we just the defense respectfully request, Your Honor, that these be removed until the relevant question is interposed, considering that the witness has the right to be respected as well in the proceedings, Your I Honor. think I see, Attorney Bakel, I think the court sees well, Attorney Ligutan is getting to, get to it, Attorney Ligutan. Yes, yes.
Okay, Miss now, Gina, may kasama po ba kayong ibang tao mula sa OVP nung pinikap niyo yung pera? Meron po, Your Honor. Sino po? Si 𝐈𝐦𝐻𝐞 po, Your Honor. Okay. Tony Lagutan, your witness. Okay, now, walang membro ng VP SPG. Okay, yung kasama nyo, yung Vice Presidential Special Protection Group, kasama nyo sa loob ng bangkong yan. Tama po ba? Wala, Your Honor, pero ang aming driver po ay member po ng BPSPG. Yes, ma'am. Now, even with such large amount of money, hindi nyo naisipan na mag-request ng isang or maraming escort na sasama sa inyo sa bangko tsaka lalabas with those bills. Tama po ba? Objection, Your Honor, argumentative. Oh, Your Honor. Overruled, counsel. Witness will answer. Ang gisama ko po, Your Honor, nakisuyo po ako, nasamahan po ako ni 𝐈𝐸𝐻𝐿𝐴𝐶. Ortonio lang. Nakiusap ka, nasamahan ka ni 𝐈𝐸𝐻𝐿𝐴𝐶. Yes, Your Honor. Okay. How did you bring out of the bank yun yung that 125 million pesos? Your Honor, po di ulitin ang question. Okay, paano nyo inilabas ng bangko yung 125 million pesos na yan? May tumulong po sa akin, Your Honor. Oh. Okay, now, sino yung tumulong sa inyo? Yung security ng Okay na. land bank po, Your Honor. This is the question now. Okay. Yung 125 million pesos na yan, did you put it into bags or you brought them out one by one? Nailagay po yun sa 4 na bag, Your Honor. 4 na bag. So, hindi po hand carry lang yung bills na yan. Hindi, Your Okay, so Honor. now we will give in to what the defense wants, Your Honor, please. Having been satisfied that this person cannot bring out of the bank using her own 2 hands these bills, no, we can now. Attorney J, Assisting counsel. you may now remove. Proceed, counsel. Okay, now, you said you put them sa mga traveling bags. Ilang bags? 4 po, di ba? 4, Your Honor. Can you describe to us yung size ng mga traveling bags na ito? Ganito, Your Honor. Ganyan. Paoblong. Okay, now. Okay, paublong. I will show you now representation of 125 million pesos inside 4 traveling bags. Ito yung tanong now. Okay. 4 traveling bags with bills, 1,000 peso bills inside them. Yung hapon na yun, ma'am, maalala nyo ba, Miss Gina F. Acosta, kung yung na-withdraw nyo na 125 million pesos na isinilid nyo sa 4 traveling bags, do they look like this? Before you answer, Gina, counsel for respondent. Your Honor, we interpose the same objection as regards the use of AI-generated imagery, Your Honor, without laying the proper basis as to how it accurately represents what the prosecution claims to be, Your Honor. It has no basis, Your Honor. The court will simply note the objection of counsel, and counsel, the court will also take note of your continuing objection with respect to the use of AI-generated representations of what he is asking the witness about. If it shows closely or not, what bag she used to bring out the 125 million. With your permission, counsel, court will note your continuing objection, the use of AI representations. Thank you, Your Honor. Counsel will please, witness will please answer, Ma'am Gina. Parang ganyan po ba yung 4 na bag na pinaglagyan nyo?
Dili inaala. Hindi ganyan, Your Honor, kasi ang opening niyan is round. Opo. Ang sa akin, ang dinala ko po na bag is pag ganun po ang zipper. Pahaba. Yung kabuuan ng bag. Okay, number 1, yun ang isang pagkakaiba. Kulay? Kulay black. Pareho. At 4 na bag, kumasa yung 125. 4 po na bag, Your Honor. Okay, thank you so much. Ma'am, in putting the bills inside the bag, okay, sino ba yung tumulong sa paglalagay ng mga bills, yung 1,000 peso bills, sa mga bags na ito? Sino yung gumawa niyan? Ako po, Your Honor, ang naglagay ng mga pera sa bag. Alright. May membro ba ng VPSPG na tumulong sa iyo sa paglalagay ng mga bills na yan sa bag? Wala, Your Honor. Then, how long did it take for you to put all the 125 million pesos into the bags? Hindi ko maalala, Your Honor. Maaalala niyo po ba, kasi sa kayo naglagay doon, maaalala niyo po ba gaano ba kabigat yung isang bag containing piles of 1,000 peso bills piled into 1 million each? Basta mabigat po, Your Mabigat. Honor. What about 30 kilograms per bag? Kung maalala mo. Di ko exactly maalala, Your Honor. Alright. Ikaw ba ay nagkarga ng isa sa mga 4 bags na ito? Wala, Your Honor. So sino yung nagkarga? Bali, ganito po. Yung kung ang pera ay nandiyon na sa lahat na nailagay na po sa 4 na bag. Sa dihang on a while na ilabas ko na po, Your Honor, tumulong po sa akin ang 2 security guard, Your Honor. Ginano nila, Your Honor, papunta sa entrance ng bangko kung saan naghintay po ang aming sasakyan, Your Honor. Tapos ako, Your Honor, nagtanaw sa 2 ka security, Your Honor. Alright. Now, what about Libel Ortonio? Ano ba yung ginawa niya kung meron man sa paglalabas ng 4 bags containing 125 million pesos in cold cash? May naitulong ba si Ginoong Libel Ortonio? Wala po, Your Honor. Wala. Again, walang escorts, no request for escort. Di po ba? Wala, pero ang amo ang driver, Your Honor, is a member of BPSPG. Isang driver. 2, Your Honor. 2 2 drivers. Okay. Aside from these 2 drivers, yung tanong ko is, aside from the 2 drivers, walang ibang membro ng VPSPG. As in answered, Your Honor. As an answer, Counsel. What time did you leave the bank? Ano, Your Honor? Anong oras kayo lumabas ng bangko? Di ko exactly maalala, Your Honor. Hindi mo maalala. Now, galing sa trolley, di ba? Papunta ng mga sasakyan. Okay? Sino yung nag-transfer ng mga bags na yan? Misleading, Your Honor. There's no testimony as to the trolley. I did hear trolley as well, Counsel. I will reform, Your Honor. Now, sino ba yung nag-transfer galing sa bangko papuntahan sa sasakyan, okay, ng 4 bags na yan? Ask and answer, Your Honor. Attorney Gina, with the indulgence of counsels, sabi niyo wala kayong binuhat sa 4 na bag. Tama po? Wala po, Your Honor. Wala rin binuhat si Ginoong Ortonio sa 4 na bag. Wala, sabi, Your Honor. Ang nagbuhat, 2 security guard ng bangko. Sila po ang tumulong sila, Your Honor. Tig 2 bag ang binuhat nila o may trolley silang ginamit? Di kayo ko ka-remember kung nagamit sila og trolley, or ang ma-remember ko, Your Honor, gidrag nila ang 2 ka bag. Tapos, 2 bag kada guard. Opo, Your Honor. Isahang labasan yung 4 na bag.
Sabay po sila, Your Honor, at nandun po ako, Your Honor, nagsunod-sunod sa ila, nagtanaw, Your Honor. Okay. Your Alright. witness, counsel. Now, so paano nyo transfer, dinala yung 4 bags na yan galing Land Bank Shaw Boulevard papunta sa pinuntahan nyo after that? Gisakay. Sinakay sa Amo ang service, Your Honor. service. Pag sinabing service, ibig yung sabihin sasakyan. Opo. Ilang sasakyan kung meron man? 2, Your Honor. Kaninong sasakyan yung pinagsakyan ng perang iyan? Sa OBP, Your Honor. OVP. Sumakay ka ba sa similar sa parehong sasakyan together with Lemuel Ortonio? Ako nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Tapos si Ortonio po nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Okay. Saan kayo nagpunta after that? Nagpunta po kami sa office po ng OBP. Office of the Vice President. Anong oras kayo dumating doon? If at all? Mga nakaabot mi dito mga 4. Umabot kami doon plus at 4. konti. Okay, 4 or 4 o'clock ng konti? 4 plus ng 4 hapon. plus ng hapon. 4 plus ng hapon. Who assisted you, kung meron man, in transferring the bags from the cars to the office of the Vice President? Kung meron man. Pagdating ko doon sa Port Law, Your Honor, sa office po kasi namin, meron pong talagang naka-duty na mga BPSPG. So nang naka-arrive na kami sa Fort Law, Your Honor, open na ang car, tapos nakita ng BSPG na nag-action ako na kunin ang bag. Nakita nila na dili ko kaya. Tumulong po ang 2 BPSPG, Your Honor, na ang bag makuha doon sa sasakyan, tapos ilagay namin sa trolley. And then? Tapos sakay na kami, Your Honor, sa elevator na hindi tao ang sumasakay. Ano yung service elevator, Your Service Honor. elevator. Sakay na kami. Saan nyo dinala yung pera? Dinala ko po sa aking extension office, Your Extension Honor. office. Yung 4 traveling bags. Opo, Your Now, Honor. ito yung tanong now, Madam Witness. Hindi po ba, noong November 25, 2024, Committee on Good Government and Public Accountability hearing, sinabi nyo doon, please show the TSN, that's right after encashment, pagkatapos pong ma-encash yung 125 million pesos, tinawagan mo sino? CSO officer, Your Honor. Colonel La Chica. La Chica. To quote, sinabi mo doon, you called him and you told him na eto na yung ready na yung 125 million pesos. Tama po ba? Sinabihan ko po siya, Your Honor, na na-encash ko na po ang cheque for the confidential funds. Yes, ma'am. Question. Ikaw yung special disbursing officer. Ikaw yung nag-prepare ng confidential, yung physical financial plan. Hindi mo masabi kung empleyado ba. Hindi mo masagot-sagot yung napakasimpleng tanong kung empleyado ba si Colonel La Chica. The question is, why did you have to call Colonel La Chica to inform him, Colonel La Chica, ready na ang 125 million pesos? Bakit? Kasi po, may instruction po sa taas, Your Honor, ng aking head of agency na kung ma-encash ko po ang cheque, i-release ko po kay Sir La Chica, kinsa iyang gi-designate nga special officer po, a security officer po sa Office of the Vice President na siya i-order, Your Honor. Okay, ma'am. Sabi mo, tinawagan mo si Colonel La Chica kasi yun yung utos ng head of agency. Siguro sa ating mga kababayan na hindi alam, sino ba? Sino ba ang head of agency na nag-utos sa iyo as the special disbursing officer na ibigay yung 125 million pesos in cold cash
sa isang security officer, Colonel Raymond Dante Lachica? Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am Sara Duterte. You turned over 125 million pesos to Colonel Lachica precisely para siya yung mag-disburse ng 125 million pesos for the supposed confidential activities ng Office of the Vice President. Tama po ba? Misleading, Your Honor. What? Why is it misleading, counsel? Your Honor, the witness has yet to testify on anything that the I'm leading her. question is premised on, Your Honor. Overruled, counsel. Witness said that she was instructed by the head of agency, the vice president, to give the money to, anong word ginamit niyo, ma'am? Transfer? Release. Release. To release the money to Colonel Lachica. Proceed, counsel. Now, hindi po ba na nag-testify ka rin sa November 25, 2024 Committee on Good Government hearing na binigay mo yung 125 million pesos kay Colonel Lachica kasi si Lachica lang yung may alam, siya lang yung may alam on how to implement yung confidential activities. Di po ba? Yes po. Yes Siya po. ang expert. Oh wait, you can explain po later, ma'am, ha? Okay, Sorry now. po. And you only came to know that Colonel Lachica knows how to implement the confidential activities. Nalaman nyo lang na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities precisely because yun yung sabi sa inyo ni VP Inday Sara Duterte. Tama po ba? Kasi po ang security... Ma'am, with all due respect po, pwede pong sagutin ng yes or no without explanation. Ma'am, I will allow you, pero po ba, pwede po bang sagutin po muna? Yes or no? I will allow you to explain. Your Honor, the witness is answering, Your Honor. May the witness be allowed to finish her answer? She already started answering, counsel. Let her answer and you can continue with your direct. Kindly answer. Pakisagot po, Ma'am Gina. Yung katanungan. Your Honor, may I request to repeat the question, Your Honor? Ulit na lang po, Attorney I will. Ligutan. Nalaman mo na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Kasi nga, yun yung sabi sa inyo ni VP Sara Duterte. Tama po ba? Yes, siya po ang security officer na sinabi ni Vice Presidente. Alright. Now, I'm showing you yung transcript, page 140 this time. Do we have it? Page 140. Tanong sa inyo, Representative Luis Rodel, why did you give all the money to Colonel Lachica? Yung sagot niyo was, because po may utos po ni Ma'am Inday Sara na sa kanya ko po i-release kasi siya po ang nakakaalam kung paano po i-implement ang mga programs and programs and activities in line po sa confidential activities. You confirm that? Yes, Your Honor. Madam, since si Lachica yung may alam paano i-implement yung project under confidential funds, siya din yung nag-implement ng mga confidential activities. This time, ma'am, hindi na 2022. This time, for 2023, correct? Same question, Your Honor. Okay, I will repeat the question. Since sabi mo, ipinabigay ni VP Sara yung pera kay Lachica kasi siya yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Okay, now, yung tanong is, si Colonel Lachica din yung nag-implement ng lahat ng confidential activities this time, ma'am, para sa taong 2023. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, this is the question now. You will agree that handling tsaka yung pagdi-disperse ng 500 million pesos
na pera ng bayan, ma'am, pondo ng bayan, hindi iyan trabaho ng isang security officer kagaya ni Colonel 𝐓𝐫𝐢𝐚𝐥. Tama po ba? Objection, Your Honor. What's the objection? Counsel, what's the objection? Your Honor, the objection is grounded that it's argumentative and it calls for a conclusion, Your Honor. Kindly modify, counsel. It is Okay, now. argumentative. You can modify and get Yes, the ma'am. response you want from the witness. Yes, ma'am. Yes, sir. Now, Madam Witness, hindi po ba na base sa paragraph 3.27 ng Joint Circular 2015, please flash that one, yun yung trabaho ng isang security officer, refers to a personnel who by reason of his duty or employment has been officially designated to have access to security information. Tanong, andyan ba dyan nakasulat na po pwedeng yung isang security officer yung mag-i-implement ng confidential activities tsaka yung mag-disburse ng confidential funds ng isang ahensya like the Office of the Vice President? Same objection, Your Honor. Argumentative and calls for a conclusion. If she knows, counsel, because she answered that she based her actions on the based on JC 2015-1. Ma'am Gina, pakisagot po yung tanong. Bahagi po ba ng trabaho ng security officer ayon sa joint circular ang tumanggap ng confidential at mag-implement ng confidential funds? Siya po ang may alam, siya po ang eksperto, Your Honor, sa pagpatupad po ng confidential operation and activities, Your Honor. Kasi siya po ang may access when it comes to national security, Your Honor. Ayon po kanino, ma'am? Ayon sa joint circular, ayon sa interpretasyon nyo, ayon sa utos sa inyo? Ayon po sa joint circular, Your Honor. Saan po sa joint circular? Alam niyo po? At saka ayon po sa utos ng head of agency kasi meron po siyang security officer na order, Your Honor. Counsel, your witness. Of course, iisa-isahin natin yan. Sinabi mo nasa joint circular, yung basihan, na po pwede yung security officer, okay, mag-disburse ng confidential funds. Ma'am, I will give you all the time you will need. Basahin. 2015 circular. Saan dyan? Saan dyan makikita? Yung sinasabi mong pwedeng security officer yung maggasta, disburse ng confidential funds. Your Honor, based po sa aking nalalaman sa GC, ako po ang special disbursing officer. Ang gawain ko po, Your Honor, is to disburse. Pero ang pag-implement po ng mga confidential operation activities in related to confidential funds, yan po ay saklaw po sa trabaho po ng isang security officer kasi wala po akong alam, hindi ako eksperto, Your Honor, sa pagpatupad ng various confidential activities or operations on the grounds, Your Honor. Okay, I will tailor, I'll make this narrower. Yung pagdi-disperse, yung pagbabayad, paggagamit ng confidential funds, based sa circular, trabaho ba yan ng isang security officer? As in answered, Your Honor. If wala pa, Overruled. Witness will please answer. Ano po yan? trabaho po ba ng isang ng isang security officer yung paggamit ng confidential funds, pag-disperse ng confidential funds? Trabaho po ba yan based sa circular? Basta ang trabaho ko, Your Honor, ako po ang disbursing officer, Your Honor. Ang pagpa-implement po ng various confidential activities in relation po sa confidential fund, Your Honor, ay saklaw po sa trabaho ng security officer, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Ma'am Gina, ang tanong po, trabaho ba ng security officer gastusin, i-release, ilabas yung confidential fund na dinisburse po ninyo?
Kung oo po, saan sa joint circular nakalagay yun? Ano yun, sir? Trabaho po ba ng security officer gastusin yung nirelease yung confidential fund? Iba po yung implement. Siyempre, siya yung magagawa ng surveillance. Siyempre, siya po yung kukuha ng mga operative na sa intelligence. Pero yung paggastos po, trabaho po ba ng security officer gastusin yung dinisburse ninyong confidential fund? Hindi po, Your Honor. Trabaho po yung ng disbursing officer, Your Honor. Pero, pag na-release ko na po ang pera sa kanya, Your Honor, pinareceive ko sa kanya, Your Honor, magbigay po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. Yun po ang signed or evidence, Your Honor, na nagawa, na-implement na po niya, Your Honor, ang mga various confidential activities or operations, Your Honor, sa ground kasi siya po ang expert, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, ang ginamit niyo pong salita, release. Yes, Yung Your pag-release po niyo ng pera kay Colonel 𝐓𝐿𝐻𝐶𝐭, dapat i-liquidate na po niya yun? I-liquidate po niya, Your Honor, after po, matapos po ang pagpa-implement ng various confidential activities po sa ground, Your Honor. Kasi siya po ang eksperto, Your Honor. Pero siya po ang gumastos ng pera sa iba't ibang nakatanggap ng confidential fund. Tama po. Ano yun, Your Honor? Siya po ang gumastos ng pera at nag-abot ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya base sa intelligence at confidential operations niya. Tama po ba? Siya po, Your Honor, kasi siya po ang may alam kung paano po i-implement ang mga confidential operations activities, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Hindi po ba akong sang-ayon sa joint circular, kayo dapat ang nagdi-disburse direkta sa beneficiary o recipient? Hindi naman po sinabi, Your Honor, na ako ang magpunta doon sa ground, Your Honor. Kasi wala po akong alam, Your Honor, kung ipapatupad. Wala po akong security, wala po akong access, Your Honor, sa tinatawag na national security information, Your Honor. Huling katanungan po kaugnay nito bago kayo ipasa kay Atty. Lagutan. Sa pananaw niyo po ba, sa pag-release niyo kay Colonel 𝐓𝐿𝐻𝐶𝐭, recipient si Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭 ng confidential fund o ginamparan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient po ba si Atty. 𝐓𝐻𝐶𝐭, si Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭 o tagapagbigay lang siya ng perang nirelease niyo sa kanya? Wait. Yung pera po ba tinanggap ni Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭 para sa sarili niya? Hindi, Your Honor. Tinanggap po niya para ipamigay sa ibang tao? Tinanggap po niya, Your Honor, para po, Your Honor, sa mga gastusin in relation po sa pagpatupad ng confidential activities or operations, Your Honor. Kasi siya po ang may alam, Your Honor, at saka confidential in nature po, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, hindi siya recipient, si Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭? Yun po ang explanation ko sa iyo kanina, Your Honor. Hindi nga po siya recipient? Dili, Your Honor. Okay. Dili is hindi. Now, you said, Attorney Lagutan, you said that you gave the 125 million pesos to Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭. Siya yung nag-disperse. Sabi mo kanina, una, kasi yun yung nakasulat sa Joint Circular 2015-01. And then, sabi mo, and that not only that, sinabi mo rin, kasi yun yung utos ng head of agency, si VP Inday Sara. Now, you were asked saan sa circular nakasulat na po pwedeng mag-disburse ng confidential funds. Isang security officer, hindi mo mahanap. Tama po ba? Tama po ba, ma'am? Yes or no? Yes or no? This is a premise to the next question, Your Honor. Witness may answer, counsel. Yes or no? Pakisagot po, Ma'am Gina. Kung hindi niyo po naunawaan, paulit niyo po. Wala sa Circular 2015-01, nakasulat dyan, na po pwedeng si Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭 as security officer yung mag-disburse ng confidential funds. Wala dyan. Wala dyan. Yes or no? Wala, Your Honor. So therefore, we are left with only the remaining reason why you gave the confidential funds to Colonel 𝐓𝐻𝐶𝐭. Kasi yan. You said yung pangalawang rason. Hindi, dalawang rason po ang ibig sabihin ko, sir. Okay, ma'am, no question yet. Hindi po tayo nag-aaway. Yes po. You gave
the 125 million pesos kasi utos ni VP Sara sa'yo. Tama po ba? Isa po yan sa rason, sir. Yes or no? Yes. Despite nothing Let the witness in the answer. circular. Yes or no? Argumentative and ask and I answer. will answer Your this Honor. question. Please answer the question, Madam Witness. It's quite easy to answer. Unsa to, sir? Despite Ano not po? being in the circular na po pwedeng sila chika yung mag-disburse ng confidential funds, binigay mo pa rin sa kanya. Tama po ba? Dili na ko ihatag, Your Honor, kung wala siya gi-appoint nga security officer, Your Honor. Or That's her interpretation, counsel. Yes. That's her interpretation and reason why she gave it to Colonel Latchika. Or is it because you cannot dare question the Vice President's instruction? Objection, Your Honor, There is argumentative. more than I willing would to answer that. sustain it because it was asked and answered already. She gave two reasons, counsel. Number one, that Colonel Latchika is the one who knows how to implement it. Tama po. And number two, dahil inutos sa kanya ng Vice President bilang head of agency. Tama po, Ma'am Gina? Tama po, Your Yun Honor. po yung dalawang rason ba't niyo binigay kay Colonel Latchika. Yes, Your Honor. Okay. Now, Madam Witness, I'm showing you now a video. Okay? Where you said you entrusted the confidential funds in the amount of 125 million pesos to a security officer because the Vice President directed you to do so and you merely complied. Can we play that? Comply? Oh, wait po. Wala pa po. Wala pang question. Sorry. Sorry po. It's okay po. No need to be sorry po. Counsel, you have 3 minutes. Is this your last Yes, Your Honor. question Last for the afternoon? For this afternoon. Let's play it. And then, since part of your job as a special disbursing officer is the disbursement of this amount, please enlighten us. Paano nyo po ginastos, ibinayad, inirelease itong 125 million pesos? Ganito po ang nangyari, ma'am. Nang ma-encash na po ang kwarta, ang pera ay ang cheque, nag-inform po ang aking head of agency na i-release ko po sa aming security officer. So while on the way na po ako papuntang office, I called up the security officer informing him na na-encash ko na po ang cheque. You informed the security officer? Yes po, ma'am. Can you please mention the name of the security officer? Si Colonel Nolasco din ho ba yan? Hindi po, ma'am. Sino po yan? Si Colonel Latchika po. Colonel Latchika. Can you please enlighten the committee? Sino po ba si Colonel Latchika? Si Colonel Latchika po ay, siya po ang ground commander ng aming BPSPGs na na-assign po sa Office of the Vice President. Okay. So you informed Colonel Latchika that you have encashed already the check. Yes, How ma'am. about the physical handing of the money? Kailan po nangyari yan? December 20 din po. Magkano po ang binigay nyo kay Colonel Latchika? Binigay ko po sa kanya lahat ang 125 million po. At saan po dinala ni Colonel Latchika? Yan ang hindi ko na alam, ma'am. Sandali lang po. Anong oras po ba kayo nakabalik sa OVP? Mga around 4 p.m. 4 p.m. Opo. How long did it take you? I think that's it, counsel. Okay. Which one? Okay. Let's go to a next video for this point, Your Honor, please. That is, can we show it?
50 million po. You were able to check if the items and the amounts provided in the object of expenditure total to 125 million. You checked that? Yes, ma'am. Okay. Tanong Ms. Acosta, what gave you the confidence? Ano ang nagbigay sa inyo ng lakas ng loob na ibigay ang buong 125 million kay Colonel 𝐤𝐤𝐶, considering that he is not the accountable officer because it is you who is the accountable officer? May approval po kay Ma'am Inday Sara. And without the approval of the Vice President, will you give that to Colonel 𝐤𝐤𝐶? Hindi po. Do you know Colonel 𝐤𝐤𝐶? Yes po. Okay. And lastly, last point, Your Honor, please. At TSN, page 137 of the TSN, marked as P1, PI1G for the prosecution, please. That will be the last item for this afternoon for the prosecution. Show it, please. Do you trust Colonel 𝐤𝐤𝐶, Representative Luistro, Acosta? I trust 𝐤𝐤𝐶. I trust 𝐤𝐤𝐶 kasi ginatrust po siya ng aking head of office, Inday Sara. Representative Luistro, in other words, the only reason why you're giving your trust to Colonel 𝐤𝐤𝐶 is because of the instruction of the Vice President. Ms. Acosta, yes ma'am. Luistro, tama mo ba? Acosta, yes ma'am. Luistro, without the instruction of the Vice President, you will never give the entire amount of the 125 billion pesos to Colonel 𝐤𝐤𝐶. Ms. Acosta, what was your answer to that question? Yes, sir. Basahin mo. Yes, ma'am. That will be all for the prosecution this afternoon. But you will still continue with your direct tomorrow, Counsel. Yes, Your Honor. Thereafter, we will proceed with the cross of counsel for respondent. Ma'am Gina, pansamantala po ko yung pagpapaliban, yung inyong testimonya. Balik po kayo bukas, ha? Opo, Your Honor. Kung maaari po, yan ang nasa bisa pa rin ng parehong sabinang inisyo po namin para po hanggang sa bukas. Para ipagpatuloy po nyo inyong testimonya sa hukumang ito. Yes, Okay Your po, ma'am? Honor. Thank you, ma'am. You're excused, ma'am. Pwede na po kayong Salamat bumaba po. sa Salamat witness po. stand. Just for some administrative matters, the court is in receipt of a 13 August letter of Mr. Lemuel Ortonio asking for leave or to be excused from attending the hearing this week because he is going to take a scheduled psychologist licensure exam administered by the PRC. Given that we are not yet through with Ms. Gina Acosta, and we still have witness Eduardo Fajarda. Court finding merit in the request and good faith on the part of Ortonio hereby grants the request of Mr. Ortonio so that he can take his licensure exam this week. The court will, however, inform him in advance that we will be issuing a subpoena for him to attend this hearing on Monday after he shall have taken his licensure exam. And a second matter, for the information of the senator, judges, and the parties, the clerk of court has completed the comparison of the acknowledgement receipts marked as exhibits by both parties. Based on the acknowledgement receipts so far submitted, it appears that there are 3,616 common acknowledgement receipts, 2,666 pertaining to the Office of the Vice President, and 950 pertaining to the DepEd. All ARs are marked by the counsel for the respondent, have corresponding ARs from the panel of prosecutors. We note, however, that out of the total of 4,492 acknowledgement receipts of the prosecution, 876 have no counterpart acknowledgement receipts from the respondent. We shall be furnishing both parties with a copy of the clerk of court's findings as well as the senator judges for your information and reference.
Forgive us, given the inclement weather, we will be adjourning session early in the Senate also by instruction of the Senate President. That's why we're adjourning trial again. Also, a bit earlier today. We will see you tomorrow unless trial is canceled or unless session is canceled due to inclement weather. For the meantime, there being no other business to be taken up, trial is hereby adjourned until tomorrow, August 18 at 10 o'clock in the morning. Tuloy na pong nag-adjourn mga kabombo ang ika-16 na trial day at yan po'y week number 7 na napapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Napaaga ho ngayon mga kabombo at hindi na po nagbigay ng karagdagang pangdahilan o rason si Trial Presiding Officer Senator Francis Escudero at tuloy na nga pong natapos nag-adjourn ang Senate Impeachment Court. Tuloy po bukas, ika-17 araw o trial day ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Week number 7 pa rin po tayo dito ho sa nagpapatuloy na pagdilitis laban sa pangalawang Pangulo. Counting recap lamang bago tayo tuloy ang mga exit sa ating pong special coverage mga kabombo. Nagsimula po kanina ng alas 10 ng umaga itong ika-16 na trial day at agad pong isinalang ng House Prosecution Panel itong si Miss Marivic Pareja. Siya po ang head ng House Legislative Information Bureau. Siya po ay napasampina or ipinatawag ng Senate Impeachment Court para ipresenta niya or i-authenticate yung records na hawak ng House of Representatives. Pangunahin po dito yung ilang mga record na nagmula sa may House Committee on Good Government and Public Accountability. Kung babalikan po natin sa last part kanina, may iprinesenta ang House panel na kopya nung naturang pagdinig. Yan po ay noong pagdinig doon sa confidential funds at yung sa last part, sa later part ay noong dinidinig ng House Justice Committee yung impeachment complaint against kay Vice President Sara Duterte. Maalala ko, yan yung time na pinapakinggan ng House Justice Committee yung sa last part, grounds nung complaint. Nauna ho kasi sa form and substance and then sa third, yung sa grounds. And that was the time na tinatanungan ni Representative Jervil Luistro etong si Gina Acosta kung hindi ba utos ni Vice President Sara Duterte na i-present or ibigay kay Colonel Lachica yung pera, 125 million pesos, hindi mo ba gagawin? At ang sagot diyan ni Gina Acosta, opo. Or hindi raw niya gagawin kung hindi siya inutusan ni Vice President Sara Duterte. More on this sa recap mula kay Bombo Jello Aganan mula po dyan sa may Senate Impeachment Court. Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis, adjourn na nga ang Day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maaga itong tinapos ng impeachment court kung saan alas 2 pa lang ay nag-adjourn na. At sa usual naman, Bombo Genesis, ay alas 3 natatapos itong impeachment trial. Pero bago yan, Bombo Genesis, balikan natin ang mga naging highlights o ipinunto nitong si Attorney Amando Liguta ng House Prosecution Panel sa kanyang direct examination dito kay Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Unang-una, Bombo Genesis, question agad diligutan kung bakit hindi isinama sa physical and financial plan ang mga activities ng Office of the Vice President sa fourth quarter ng 2022. Kung base naman umano sa response ng Office of the Vice President sa Audit Observation Memorandum ng Commission on Audits, July 2022 pa lamang na-identify na ng OVP ang umano'y mga program para sa surveillance activity ng ahensya. Hindi ito nabigyan ng malino na sagot ni Acosta, Bombo Genesis, kaya umusad agad ito siligutan sa kanyang pangalawang punto kung saan dito naman question niya kung hindi ba minadali ang pag-release ng disbursement voucher kung saan pinirmahan umano ito ng lahat ng accountable officer sa isang araw. Sagot naman ni Acosta dito, Bombo Genesis, dumaan naman daw ito sa regular na proseso ng kanilang opisina. Dito din nabigyan linaw, Bombo Genesis, sa pagtatanong ni Attorney Ligutan sa parte naman kung paano
na-withdraw at prinoseso itong pag-withdraw ng 125 confidential funds o 125 million confidential funds ng OVP para sa last quarter ng 2022. Dito kinumpirma ni Acosta, Bombo Genesis, ang mga testimonya ng mga nakaraang bank officer na naging testigo dito sa impeachment trial na sinilid itong 125 million peso sa 4 na bag lamang. Sabi nga nito ni Acosta ay parang travel bag lamang daw itong pinaglagyan. Lumabas din na si Attorney Lemuel Ortonio lang ang kasama ni Acosta na siyang pinakiusapan pa umano niya para samahan siya sa pag-withdraw dito sa 125 million peso at ang dalawang driver mula naman sa Vice Presidential Security Group Bombo Genesis. Tinanong dito niligutan Bombo Genesis kung paano na naproseso itong pag-transfer ng pera mula sa bank papunta ng office at dito nga ipinaliwanag ni Acosta na tinulungan siya ng mga security guard ng bangko na mailagay itong mga pera sa sasakyan Bombo Genesis hanggang sa bumiyahe sila mula bangko papuntang OVP at ang pagdating doon Bombo Genesis ay ninotify niya na o tinawagan niya na itong si Colonel Raymond Lachica na head ng Vice Presidential Security Group Bombo Genesis para ipaalam na na-withdraw na nga o na-encash na itong confidential funds at sinabi niya nga na dahil ito sa utos ng head of agency na si Vice President Sara Duterte na i-release ang pera kay Lachica. Dito pumasok Bombo Genesis itong mga katanungan ni Attorney Amando Ligutan kung tama ba itong ginawa ni Acosta na ipasa itong pera kay o i-transfer o i-release itong pera kay Lachica sa kabila ng pagiging security officer lang nito at hindi SDO. Dito in-establish ni Ligutan Bombo Genesis na walang nakalagay sa Joint Circular 2015-01 ng COA na dapat itong si Lachica bilang security officer ang magpapamahagi o mag-disburse nitong mga pera ng confidential funds Bombo Genesis doon sa mga informant o paggagastusan Bombo Genesis. Pero ay giniit nitong si Acosta na siya umano ang disbursement officer, ngunit si Lachica aniya ang may alam sa pag-implement ng mga program ng activities ng confidential funds ng Office of the Vice President. Kaya inirelease niya umano itong pera at inamin niya rin dito na si Lachica ang nagbibigay o nagdi-disburse nga ng pera sa mga informant o nagbabayad dahil wala naman umano siyang alam dito kasi confidential na ito at iginiit niya Bombo Genesis na hindi naman daw specific nakalagay doon sa Joint Circular na siya dapat ang pupunta doon sa field para magbigay nitong mga bayad nga o pinaggagastusan nitong confidential funds ng Office of the Vice President Bombo Genesis. At sa panghuli nga Bombo Genesis, in-establish na naligutan na kahit hindi nakasaad sa Joint Circular na hindi trabaho ng security officer ang pag-disperse ng confidential funds, inirelease pa rin ito ni Acosta dahil sa utos ni Vice President Sara Duterte at binalikan nga ni Attorney Ligutan itong mga transcripts at videos doon sa isinagawang pagdinig ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa House of Representatives kung saan kinumpirma nitong si Jenna Acosta na hindi niya ibibigay, hindi niya pagkakatiwalaan itong si Colonel Lachica na head ng VP-SPG kung hindi dahil sa utos ni Vice President Sara Duterte. Bombo Genesis. Oo, hindi nagbigay ang Senate Impeachment Court ng ruling doon kay Attorney Ligutan Bombogelo. Ewan ko kung sinadya ito ng Senate Impeachment Court pero ang sabi ni Senator Chis kanina magpapatuloy yung direct examination bukas ni Attorney Ligutan. So possibly hintayin muna matapos yung papel ni Ligutan doon sa pagpresenta kay Acosta bago ibigay yung ruling. Mga dyan, Bombo Genesis, sapagkat ito nga si Attorney Ligutan ang nag-direct examination dito kay Acosta, Bombo Genesis. So yun yung sinasabi ni Presiding Officer Bombo Genesis na hindi pwede o hindi maaaring magbigay ng mga komento o kaya pahayag itong mga miyembro ng mga private prosecutor at House Prosecution Panel nang may kaugnay sa merito ng kaso dito sa nagpapatuloy na impeachment trial dahil kabahagi nga sila Bombo Genesis. So makikitaan ito ng kanilang Bombo Genesis na parang violation doon sa
Rule 18 ng impeachment courts. Kaya iginiit na nitong si presiding officer na magtalaga na lang sila ng spokesperson nang sa ganun ay hindi nadudungisan o hindi natatamaan itong credibility ng impeachment court sa nagpapatuloy na impeachment proceedings. Bombo Genesis. Bago tayo magtapos, Bombo Jello, wala akong narinig kanina na dahilan mula kay Senator Cheese kung bakit medyo napaaga yung pagtatapos ngayon, pero pinaburan niya yung maagang pagtatapos ni Attorney Ligotan habang ipagpapatuloy bukas yung direct examination. Anything sa inyo dyan, sa end ninyo, kung may narinig kayong anumang posibleng pag-uusapan ng mas maaga ng Senate? Yan, Bombo Genesis, ang kukumpirmahin natin dito naman sa isasagawang press con itong si impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol, sapagkat walang detalye pang inilalabas kung bakit napaaga itong pagtatapos ng impeachment trial at maaga naman ang pagkukonvene nitong Senate. Pero alam naman natin, Bombo Genesis, na nakakaranas ng mga pabugso-bugso at malakas na buhos ng ulan ng ibang parte ng Manila at nakakaranas din ng ilang parte o lugar ng pagbaha. Kaya siguro ay mas pinaaga na ang pagtatapos nitong impeachment trial. Pero yan, kukumpirmahin pa natin, Bombo Genesis, nang sa ganun ay mabigay natin sa mga kabombo at Kester Nation natin yung konkretong impormasyon kung ano ang naging dahilan ng impeachment court at ng Senate as legislative body kung bakit maagang pinatapos itong impeachment trial ngayong araw. Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat, Bombo Jello, from UN. At yan muna ang latest mula dito sa Senado ng Pilipinas. Ako si Bombo 𝐸𝐻𝐿𝐽𝐻 and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Abangan po ninyo mga kabombo ang mga karagdagan pang mga balita dito po sa impeachment trial. Of course, sa lagay po ng ating panahon at iba pang mga mahahalagang impormasyon. Tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines at www.bomboradio.com at sa ating pong social media pages. Pwede po ninyo kaming subaybayan sa pamagitan po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. And of course, sa X or sa dati pong kilalahang Twitter. Yan ay sa pamagitan po ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, mga kabombo. Mamayang alas 6 po ng gabi, abangan ang Bombo Network News Evening Edition. Yan po'y magsisimula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Mga benepisyo nga makuha sa pagzumba. Una, makatabang kini sa pag-us-us sa atong timbang. Ikaduha, makapaanindot sa hulma sa lawas. Ikatulo, makapawala kini sa stress. Ikaupat, makapalambo sa koordinasyon sa atong lawas. Ug ikalima, maayong paagi aron makahugoy-hugoy ang imong isig katawo. Mga benepisyo nga makuha sa brisk walking. Una, pagsunog sa kalorya. Ikaduha, pagpaligoon sa kasing-kasing. Ikatulo, makatabang sa pagpaubos sa blood sugar. Ikaapat, makapahupay sa sakit sa lutahan. Ikalima, magpaligon sa immune system og enerhiya. Ug ikaunom, makatabang kini nga malugwayan ang imong kinabuhi. Mga tips aron makalaginot sa kuryente gamit ang aircon. Una, iset tali sa 24 degrees Celsius ngadto sa 26 degrees Celsius ang temperatura sa aircon. Ang matag degree nga ubos sa 25 degrees Celsius makapataas sa konsumo sa kuryente ngadto sa 10%. Ikaduha, gamita og iset ang timer. Aron kini mopalong og iya pag-abot sa kadlawon o kung dili na gamiton. Ikatulo, hinloi ang filter sa aircon kada semana o kada bulan aron dili maglisod ang motor pag suyop sa hangin. Ikaapat, siguruha nga nakasilyo ang tanang bintana o pultahan aron dili makagawas ang kabugnaw. Ikalima, siguruha nga tukma ang horsepower sa aircon sa gidakon sa kwarto. Ang gamay nga aircon sa dako nga kwarto kanunay full blast nga makapadako sa kuryente. Usa ka katalingbanong pahimangno gikan sa Bombo Radio Butuan. Basta Radio, Bombo! Ang Delta Discovery Park usa ka nindot nga suryanan sa mga mahilig og adventure. Sulayi ang kalingawan sa ziplining sa tunga-tunga ug matahom nga mga talan-awon, mag-explore sa mga hiking trails ug mag-enjoy sa kalinaw sa palibot nga naghatag og mga talagsaong panoramic views. Ug usa ka higayon aron makaig-uban balik sa kinaiyahan. Kung nangita ka og adventure o kalinaw, ang Delta Discovery Park nagtanyag og usa ka talagsaong kasinatian nga magpaila sa katahom sa Agusan del Norte.
Mga tips aron makadaginot sa kuryente gamit ang aircon. Una, i-maintenar o i-control ang temperatura nga di moubos sa 75 degrees ang gibugnawona ug dili mo taas sa 23.9 degrees ang kainiton. Ikaduha, ibutang sa lugar diin dili direktang masihagan o mabuwad sa adlaw. Ikatulo, paggamit og insulator sama sa bagang kortina, window blinds, bildo o plywood. Ikaapat, regular nga limpyuhan ang filter, condenser ug evaporator kung hugaw na. Ikalima, kung magpaandar, isira kanunay ang pultahan. Mga kasayuran alang sa paggamit og vape. Una, ang vape dili luwas nga gamiton sa imong panlawas. Ikaduha, base sa mga pagduki-duki nagsugyot na ang vaping makadaot sa imong kasing-kasing ug baga. Ikatulo, ang paggamit og electronic cigarettes susama nga makaadik sa tradisyonal nga sigarilyo. Ug ikaupat, ang mga electronic nga sigarilyo dili hinagiban aron mohunong ang usa ka tawo sa pagpanigarilyo. Nasuta karon sa usa ka research nga pagtagpilaw matag udto, mas makahimo kanimong creative, focus og fresh sa tibok adlaw. Usa sa mga pagstudyo nasuta nga kini makapaubos usab sa risgo sa heart attack. Katong hilig magtagpilaw nasuta nga 37% mas ubos ang tsansang mamatay gumikan na sa heart attack o guban pa nga mga coronary ailment. Kontra ni ato nga mga individual nga magtrabaho tibuok adlaw. Mga tips aron makadaginot sa kuryente samtang naggamit og electric stove. Una, iandamdaan ang tanang rikandos usa magsugod og luto aron dili magbalik-balik og paong siga sa stove. Ikaduha, ayaw paggamit og gamay nga kaha sa dako nga lutuanan. Ikatulo, kung nibukal na ang tubig, pahinayi. Ikaupat, og kung hapit nagkamahuman sa pagluto, palunga ang stove. Ang nahabiling kainit igo nga makaluto na sa imuhang putahe. Unsaon nga magpabiling hydrated? Ania ang mga pamaagi nga magpabiling hydrated ang usa ka tawo. Una, pag-inom og tubig sa tibuok adlaw aron malikayan ang dehydration. Ikaduha, pilia ang walay asukar nga juice. Ang natural nga juice maghatag kanimo og sustansya aron magpabilin ka nga aktibo ug maamuma sa init nga panahon. Ug ikatulo, likayi ang alcohol. Tungod kay ang alcohol mag-dehydrate lang diha kanimo. Mga practical nga tips aron dili ka mahadlo ka mga istorya sa kadaghanan. Una, imbis nga sa mata, agtang ang lantawa sa imuhang mga istorya. Ikaduha, kung magnga man ganing ka, ayaw kalimti nga muhunong sa pagistorya. Ug ang ikatulo, ayaw kalimti ang tumong sa imong pagigistorya. Sa ingon, dili ka mawala ug makalimot sa dagan niini. Mao ka na mga tips gikan ning nagunang sibihan. Bombo, Radyo Butuan. Basta Radyo. Bombo! Mga tips aron makadaginot sa kuryente gamit ang suga. Una, palunga ang suga kung mugawas ka sa kwarto o kung dili na kinigamiton. Ikaduha, gamit sa lead bulb kay naginot kini sa kuryente og mas mudugay kaysa karaan nga bumbilya. Ikatulo, hinlui ang mga suga aron dili mapiktuhan ang iyang kahayag tungod sa mga hugaw o abog. Ikaapat, ablihi ang mga bintana o kurtina aron mosulod ang normal nga kahayag o dili na kinahanglan magpasiga pa og suga. Ikalima, likayi ang paggamit sa mas dako nga wattage sa suga kung dili kinahanglan. Usa ka katilingbanong pahimangno gikan sa Bombo Radyo Butuan. Basta Radyo, Bombo! Mga tips aron dali muniwang. Una, pag-ehersisyo tunga ngadto sa usa ka oras kada adlaw. Ikaduha, pag-inom og tsaa nga init 30 minutos sa dili pa mukaon. Makatabang kini sa pagpadali sa paghili sa pagkaon sa lawas. Ikatulo, likayi ang sobra nga tamis nga mga pagkaon tungod kay kini makapatambok kanimo. Ikaupat, kaon og daghan og mas kanunay nga mga pagkaon nga puno sa protina sama sa itlog tungod kay kini makadugang sa enerhiya sa lawas ug makapadali sa imong metabolismo. Ug ikalima, kunhuran ang pagkaon nga taas sa carbohydrates. Pag-maintain sa appliances ug electrical systems. Una, siguruha nga hapsay ang appliances ug wiring sa imong balay. Ikaduha, regular nga limpyuhi ang aircon filters. Ikatulo, i-check ang mga plug o extension cords. Ikaupat, kung mayo ang maintenance sa imong mga appliances, mas efficient ang paggamit sa kuryente ug malikayan ang pagkausik sa enerhiya.
Ang Gingguna Park nahimong pampublikong plaza sa Butuan nga dunay usa ka dako nga cashew tree nga labaw pa sa usa ka siglo ang edad. Makita dinhi ang Shrine of the Philippine Flag sa Mindanao kansang simbolo sa unang formal nga pagsasabandila sa Pilipinas dinhi sa Mindanao niadtong Enero 17 tuig 1899. Dunay usab kini monumento ni Rizal nga gihimo sa bantugang Filipino sculpture nga si Garcia Velarde niadtong tuig 1935 ug kini kwalipikado nga mahimo usa ka hinungdanong kultura nga propiedad ubos sa Cultural Heritage Act of 2009. Mga benepisyo sa pag-ehersisyo. Bisag pila pa imong edad kinahanglan kag regular nga ehersisyo aron magpabiling himsog nga nang importante man ang pag-ehersisyo. Kini makatabang nimo para makatulog og sak. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, mayong hapon kaninyong tanan. Ani ana usab kita karon sa atong pagpanag-uban sa atong programang kagahapon lamang uban ning inyong alagi sa kangina Bombo Lilibeth Ruiz. Adlaw karon nga Lunes mga kabombo, pitsa 17 sa buwan sa Agosto tuig 2026. Di na ta maglangay kay rog nalangay na gyud tag sa pagsugod sa atong programa no ato nang basahon karon ang sulat gikan sa atong letter sender nga si Micah. Dear Bombo Beth, mayong adlaw, tawagan lang ko ninyo og Micah, 27 anyos, dalaga og nagtrabaho sa usa ka opisina dinhi sa syudad. Nangayo kog tambag kay naa ako'y problema sa gugma nga hangtod karon, wa ko kabalo kung kinahanglan ba nako siyang hulaton o kinahanglan na bagid nako siyang buhian. Na ako'y uyab sa una, natawgon lang nato og Grants. 5 ka tuig mi nag-uyab. Siya ang klase sa lalaki nga dili palasulti og sweet words. Pero makita nimo sa mga lihok nga gigugma ko niya. Sa 5 ka tuig namo, daghan mi og naagian. Nakaabot gani mi sa punto nga nagplano na mi sa among kaugmaon. Naghisgot mi bahin sa among kasal, pagtukod og balay og bisan unsa namong pag-atiman sa among labot nga pamilya. Apan miabot ang panahon nga nakadesisyon siya nga moadto sa laing nasud aron mangita og mas maayong trabaho. Sa sinugdanan, okay ra kaayo mi. Kada adlaw mi mag-video call, mag-chat, ug mag-update sa usag-usa. Bisan layo, murag gihapon mi og duol. Hangtod nga hinahinay siyang nausab, Bombo Beth. Nagsugod siya og kabisi. Ang usa ka adlaw nga walay chat, nahimong 2 ka adlaw. Ang 2 ka adlaw, nahimong usa ka semana. Kung tawagan nako, usahay dili tubagon. Kung mangutan ako kung okay ra ba siya, tubagon lang ko o busy lang yun kuno siya dito. Nasabtan ako siya, Bombo Beth, kay kabalo ko nga lisod ang iyang trabaho. Wala ko nangayo sa iya og 24 oras nga available niya nga time. Ang gusto lang nako unta kay assurance na okay paghihapon mi. Miabot ako sa kagabi nga nakalawat ko sa message gikan kaniya nga nagbutyag nga murag kinahanglan na matod pa namo og space. Tungod kay daghan siya giatubang didto ug wala siya kabalo kung makahatag pa ba siya sa oras nga akong gikinahanglan. Ako ning gibalik-balik og basa ang iyang message, Bombo Beth, ug nangutan ako kung naa na ba siya laing babay apan tubag niya wala kuno. Nangutan ako kung wala na ba siya nagugma nako. Wala dayon siya makatubag. Apan paglabay sa pipila ka minuto, giingon niya nga ambot, wala siya kabalo. Maoto ang pinakasakit nga tubag nga akong nadungugikan o nadawat gikan kaniya, Bombo Beth. Wala mi opisyal nga nagbuwag, pero wala pod mi nagpadayon sama kaniadto. Mura og naami sa tunga-tunga, dili uyab, pero dili pod strangers. Sulod sa mga bulan, naningkamot ko nga dawaton nga basin kinahanglan na gyud nako siyang buhian. Gisulayan ako nga mag-focus sa akong trabaho o sa akong pamilya. O gisulayan po na ako nga dili na maghulat sa iyang mga messages. Hangtod nga usa ka adlaw kalit lang siyang mi-chat nako nang umusta og nagbutyag nga gimingaw matod pa siya nako. Og tungod kay buang pasiguro sab ko sa gugma, ako pud dayon siyang gireplyan og dinhi nagsugod na po ang among communication.
Bisan og dili kada adlaw apan usahay mo message siya og mangutana kung kumusta ko, usahay magka-video call me. Kung makadungog ko siyang tingog, murag mo balik tanan akong gibati kani adto ngadto kaniya. Makaingon ko sa akong kagalingon bububes nga basin naa pa gyud mi tsansa. Pero ang problema mao ni. Dili siya musulti nga gusto niya nga magbalik mi. Kung pangutan-on ako siya, moingon lang siya nga wala siya kabalo. O dili sa matud pa kuno ako magdali. O ako gyapon siyang gihulat. Karon hapit na tulo ka tuig sugad nagsugod mi og kalagyo sa usag-usa. Wala ko nakauyab og lain kaysa ako hunahuna basin mo balik siya. Dili man niya wala man ko niya pangayo, wala man ako sige pangayo nga magbulat ko pero dili po niya di po siya mabuhi og saktong pulong nga magklaro sa among relasyon. Mao nga usahay maghunahuna ko nga gigugma pa ba ko niya o nahimo lang kung komportable nga tao nga iyang balikan kung mingawon siya. Dili pod sa atong syudad Bombobes na ako'y nakaila nga laing lalaki. Tawagon na nato siya si Carlo. Si Carlo kabalo sa akong kahimtang, sa akong sitwasyon, o wala pa siya nang ilabot sa among istorya ni Renz. Sa tinuod lang, isulti siya nako nga dili niya gusto nga mahimong rebound lang siya. Pero sa iyang mga lihok, makita nako nga sincere siya sa ako. Kung masakit ko, naa siya. Kung stress ko sa trabaho, mangumusta siya. Dili siya mangayo og baylo. Hangtod nga nakasulti siya nako nga dili matud pa niya ipugos ang iyang kagalingon sa akong kinabuhi. Apan kung moabot matud pa ang panahon nga ready nako, gusto niyang ipahibulo sa ako nga naara siya. Wala ko kabalo nga nung mas mibati pa hinuon ko sa iyang gisulti Bombobes. Kaysa usa ka bahin ana man si Renz, ang tao nga 5 ka tuig na akong gigugma. Ang tao nga akong gipangandoy nga mahimong akong kauban sa kinabuhi. Sa pikas bahin naapod si Carlo, ang tao nga wala pa nako gigugma sama sa akong paghigugma kang Renz. Apan gipakita niya kanako ang klase sa pag-atiman nga dugay na nakong gipangita. Karon sige gihapon og message si Renz nako, usahay man siya nga gimingaw siya, usahay mangutana pod kung naa ba koy uyab. Ako pod siyang tubagon nga wala. Nya mustubog pod siya nga maayo matud pa niya. Mas basin ko no puhon, makabalik siya sa nasod. Basin puhon. Mao na siguro ni ang pinakalisod nga pulong alang nako Bombobes. Kay pila ka tuig na ko naghulat sa iyang puhon. Dili ko gusto nga magdali siya og balik, dili pud ko gusto nga pugson siya. Pero gikapoy nako nga ang akong kinabuhi murag napos lang bitaw samtang naghulat ko sa desisyon sa usa ka tawo. Mao nga karon gusto nako nga mangayo og tambag. Kinahanglan ba nako siyang hulaton kay basin tinuod paghihapon ang iyang gugma nako o kinahanglan na nako siyang buhian bisan pa og sa posibilidad nga usa ka adlaw mobalik siya. Og alang kang Carlo, sayop ba kung hatagan nako siya og higayon? Dili ko gusto nga mosulod sa bag-ong relasyon samtang naa pa ko'y gihulat nga tao. Dili pud ko gusto nga gamiton si Carlo aron lang makalimot kang Renz. Apan sa samang higayon, dili ba unfair sab sa akong kagalingon nga maghulat ko sa usa ka tawo nga dili man gani makahatag og assurance kung klarong tubag kung gusto pa ba ko niya. Kung ikaw siguro sa akong lugar Bombobes, kinsa ang imong pilion? Ang tao nga imong gigugma pero dili sigurado kanimo o ang tao nga dili pa nimo o wala pa nimo gigugma pag-ayo pero sigurado og matinud-anon sa imo. Maura to Bombobes. Ang imong letter sender si Maika. Okay, Maika, ato ning timbang-timbangon unya no ang ato pong paghatag nimong tambag. Unya na, inigbalik na to, ato na paminaw ng atong Bombo, atong mga kanta, gikan sa Bombo Music Festival. What's the point of dreaming if everything has gone wrong? Well, I'm still standing, 'cause I know where I belong.
Been driven out of track to pointless uncertainty, and there's no turning back, 'cause this is my reality. So I'll run with him as my guide to the fields of grain to live another day. Got to roam with him as I go on the journey and wash the pain away into the ocean with all my heartaches. With sunshine and rain, I gotta run. This may not be tragic, I've been lost within the night. I breathe but it's static, looking at the blinding lights. My life's on the paper and the lines have long been burned. Well, I could say never, but sometimes heartaches returns. So I'll run with him as my guide to the fields of grain to live another day. I got to roam with him as I go on the journey and wash the pain away into the ocean with all my heartaches. With sunshine and rain, I gotta run. I'll run with him as my guide to the fields of grain to live another day. Got to roam with him as I go on the journey and wash the pain away into the ocean with all my heartaches. With sunshine and rain, I gotta run with him as my guide to the fields of grain to live another day. Got to roam with him as I go on the journey and wash the pain away into the ocean with all my heartaches. With sunshine and rain, I gotta run. I gotta run. I gotta run. I gotta run. I've gotta run. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na himbing, nagising ang aking damdamin, kaya ako'y aasa na rin. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man
balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Hanggat hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo, babalik at babalikan, babalik at babalikan, babalik at babalikan kita. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Balik sa atong pagpanaguban mga kabombo sa atong programang kagahapon lamang. Aniuna kita sa atong swerte sa Palengke 2026. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Abot sa kalitibuka ang 9 milyones pesos ang ganteng nga gitagana sa Bombo Radio Philippines nationwide alang niini nga promo nga nagsugod atong Hunyo 28 ug matapos karong Setyembre 5. Sa maong pondo mga kabombo sa kaning 9 milyones pesos, nagtagana na ang Bombo Radio Philippines og 1 milyon ka pesos nga grand prize. So mapili natong grand prize winner, makadawat siya 1 milyon ka pesos. Gawas ni ana doon na pagitay bunuton nga guaranteed prize sa 25 ka maki areas sa tibuok nasod kundiin ang matag lugar nga doon ay Bombo Radio Star FM sama din sa Bombo Radio Butuan. Insured na kita nga mabunot og first prize nga 25,000 pesos. Ingon man second prize nga 15,000 pesos. Og third prize nga 10,000 pesos. Mautoha ang atong atong bunuton sa grand draw. Onya gawas ni ana doon na pagid kita yung mga sinimana nga mga premyo o weekly prizes kundiin doon na tay tag 5,000 pesos nga gante alang sa mabunot natong first prize. Doon na po'y 4,000 pesos nga second prize. Onya naa po'y 3,000 pesos nga third prize. Gawas ni ana doon na pagid kita tulo ka mga consolation prize winners nga tag 1,000 ka pesos. Umonta to mga weekly prizes niya gawas ana na pagid tay kada adlaw nga special prizes gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Kada adlaw magbunot kita og 1 ka mananaog alang sa bag-o nga limited edition sa Bombo Radio Philippines nga 60th anniversary AM/FM radio set nga dili tinuli. Dili tinuli kay kung gusto ka maminaw og FM, pwede nimo siyang i-dial sa AM pod bisan unsa nga mga dial sa radyo dire inyong mapaminawan na dili para sa anang gipanghatag dia nga tinuli na unsaon nimo gliso dia isa ra gid in town kay estasyon ang imong madunggan. Kini doon na mo'y freedom nga maminaw sa bisan asa nga estasyon nga gusto ninyong paminawon. Onya kini doon na po siya LED light mga kabombo, rechargeable siya. Onya gamit kay ni labi nag brown out, nya ngit labi nag-uwan, gamit kay ni nga radyo. Onya dali po ni siya bitbiton kay portable man. Mao na siya mga kabombo. Nya gawas niya ini nga radio set, doon na pagitay gitagana nga 500 pesos nga cash. O diyan na sa kuan gyapon ha mga 25 ka maki areas sa tibok nasod nga dunay FM o AM station sa Bombo Radio. Maghatag kita ani gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. So ang dili maka-claim silang premyo sulod sa 24 oras ang Bombo Radio mobunot sa buglaing winner alang sa maong premyo.
gawas ni ana doon na pagid kita palengke draw prizes mga kabombo. O kada Sabado doon na tayo raffle sa mga pilion nato nga lugar nga dunay merkado. Atong Sabado dito ta sa Langihan Public Market no. Yan nakabunot na punta og mga winners dito nga atong gipang-apod-apod pud kaganina ang ilang premyo. So kada palengke draw mga kabombo, magbunot kita og napulo nga maninaog alin sa tag-usa ka libo ka pisos nga cash. Napulo na ha. Unya gawas ni ana naapa gyud sila'y mabitbit nga gift pack valor 500 pesos. So may sulod ani kaning gift pack dunay urukan ani nga balde nya sudlan ni siya usa ka putos nga kumiya 3Q palabo. O niya gawas ana napagyoy 8 ka lata sa holiday corned beef, usa ka lata sa holiday beef loaf. O pag-apod-apod gyapon ni siya sa mga area sa tibok nasod nga dunay Bombo Radyo Star FM stations. Unya kada palengke draw nato natay mga fun games kani mga parlor games ba na apod siya premium nga cash nya do na poy gift pack nga gikan ni sa atong mga sponsors. Nya mga entries nga dili mo naog apil gihapon ni sa grand draw diin naghulat ang 1 ka milyon ka pisos nga grand prize. Dinhista sa atong mga rules ug mechanics ang mga tigpaminawan dinhi sa atong sibihan sa Bombo Radyo, magpadala mo sa inyong entries hangtod karong September 5. Inyong mga entries kanang sobre bitaw nga legal size kanang long ba, kanang puti nga sobre mo na inyong gamiton. Sa likod nga bahin, sa gawas, butangan ninyo na o sulatan ninyo na sa inyong pangalan, inyong address, inyong edad, title sa promo, swerte sa palengke 2026, unya week number. So naana ta sa sa kaning week number 7. Yung ibutang diha, week 7 ha, nya. Dayon ayaw kalimti yung contact number, yung cellphone, kung wala mo yung cellphone, kung landline, o mo na ibutang ninyo, o nya, butangan din yung Bombo Radyo Butuan, permahe. O nya, ayaw yung kalimti, nga isukip dito sa sobre, ang imong proof of purchase. Nya, pag manan imong kuan, humanag-butang nyo purchase, humanan imong suwat, ihulog dayon ang inyong entries dinhi sa Bombo Broadcast Center dinhi sa Proxais Barangay Ampayon, Butuan City. May mo sab ninyo kining ihulog sa mga drop box centers nga duol sa inyong gipuy-an. Daghanan yung mga entries mga kabombo aron dako ang inyong tsansa nga makadaog kada semana ingon man sa grand draw. Makadaog ang usa ka partisipante human nga mabunot yang pangalan nya ipahibalo namo ni dinhi sa atong kahanginan kinahanglan kung moanhin mo dinhi ipresentar inyong duha ka original nga valid ID aron inyong makuha ang premyo. O kada Lunes kaganina o katong mga winners ato niaging Sabado kay kada Lunes man ang tanang mga winners kinahanglan naa diri sa stasyon tungod kay atong i-award niyong premyo alas 9:30 sa buntag. O niya, ang pag-anunsyo po sa mga mananaog gikan sa mga entries himuon sa Sabado sa alas 3 sa hapon. Dinita sa atong mga proofs of proof of purchase sa mga kabombo. Okay, ang usa niini ang efficient oil. Usa ka taklob o ka label sa efficient oil sa bisan unsa nga gidak-on usa na siya ka entry. Efficient oil, your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. Anapod ang Holiday Sun Pride, duha ka paper label sa corned beef sa bisan unsang gidak-on, isa na siya ka entry. Doon na po yung sa duha ka paper label sa beef loaf sa bisan unsang gidak-on, usa gihapon ka na siya ka entry. All day holiday, beefy meaty, linamnam. Napagyod ang lain nga proof of purchase ang Dr. Wong's Papaya Bright. Usa ka walay sulod nga sachet sa Dr. Wong's Papaya Bright, usa na siya ka entry. Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap, feel na feel, mapapayas ka sa Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Yas na yas sa bango, presyo at puti. Onya, ang Orocan. Usa ka product sticker o ka coupon sa Orocan nga dunay title, tanan nga mga promo title sa Bombo, usa na siya ka entry. Orocan,
maayos ang buhay mo. Sa atong pagbalik mga kabombo, ato ng tambag ngadto kang Mayka sa iyang gihambin karong problema sa kasing-kasing. Ato unang paminaw ng atong mga kanta ug atong tan-awon gikan sa Bombo Music Festival. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Ito na ang araw natin, na ihayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang pursigido. Makapito mo na kung tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luha ay papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo ng pagpapawalan. Sabi ko naman sa'yo mawala. Sabi ko naman sa'yo pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, sabi ko naman sa'yo, wala mo. Sabi ko naman sa'yo, sabi ko naman sa'yo, wala mo. Sabi ko naman sa'yo. Balik mga kabombo sa katapusang hugna sa atong programa kagahapon lamang. Dinhinat kita sa atong tambag portion kang Mayka. Mayka, kung tambag nimo ayon lang sa pagpilia si Renz o si Carlo. Hinoon pilian imong kagalingon. Si Claire, klaro nimo nga si Renz, doon na gihapon siya pagbati, pero ang problema kay wala siya klarong desisyon. Dili man sakto nga pasagdan kaniya nga maghulat sulod sa pila ka tuig samtang sige lang siya ingog puhon.
Masig moabot ang panahon nga magsungkod na ka, sige ra gihapon kag huwat sa iya. So ayaw. Kung tinuod siyang gusto nga makigbalik, kinahanglan nga makita na nga ang iyang aksyon dunay klarong commitment, dili kay puro pangutana kung napakiuyab diha. Nya sige lang ingon nga I miss you. Ayaw pagkuan anak kay na wa na klaro ni ana basig sige kag huwat niya dito doon na siya pamilya dito sa gawas. Nya alam pud sa kalalaki nga nasa imong duol karon si Carlo, ayaw pud sa siya dawata tungod lang kay gikapoy na kaghulat ni Renz kay dili man pud fair anang kang Carlo kung himuon nimo siya nga pankit butas bitaw tungod sa kasakit nga imong debate. No, tagay lang siya og higayon nga kung ready na gyud ka, kung tinuod na gyud nimo gusto siya nga mailhan gyud dili tungod kay naglagot ka or tuan ka nang wala kay paglaom atong Renz, mo siyang dawaton niyang gugma ayaw kay dili man pud nimo kuan man kanang dili man pud maayo nga imo siyang himuong panakip butas. What if balik si Renz unya nagkauyab na mo ana, diba ana, so pili asa lang gyud imong kaugalingon aron ang pinakanindot no kanang kung sa tong mga hobbies nga wala nimo nahimo so, tungod kan sa imong pagrelasyon mo ato balik ka to kanang mag-swimming ba karon o mag-jogging o magpanindot sa magpa-kuan ka ba magpagwapag maayo kay mo nay kuan mo nay yabi aron mas ma-love nimo imong kagalingon kaysa laing tao. Nya sa ako pong tabag sa imo istoryahi si Renz sa katapusang higayon ayon na pag-abot atong ganan ka makadungog kasi ang tingog ka nang mabalik ang tanan kay na basig growing ra pud ako to. Na istorya si Renz kuan jud diretso ha siya klaruha kung dili ka gusto nga kuan kung gusto ka makigbalik nako pag-set og kuan pasikante ko sa imong action dayon ana nangutan asa mong gusto ba gyud niya ipadayon iyong relasyon ug unsa poy iyang mga konkretong plano kung dili gyapon siya makatag plan tubaga ayaw na paghuwat desisyon na karon nadunggan ako na karon wa ko ganay sa imong tubag buwag na ta ana ra pilay mo kag galingon oy ayaw pagbuwat atong way klaro kay na pasilan wa gay siya klaro nasamot na ka mo na nga usay mo ning pinakalisod nga buhaton dili na pagpili kung kinsa gyud ang atong higugmaon ang pinakamayong dawat kuano nimo buhaton nimo ang imong kaugalingon maoy unaha paghigugma kay kung love kay nimo imong kagalingon makita nimo ang mga tawo sa palibot love pud ka kanya mapil po na sa tao nga gusto nimo nga katras atong kang Renz bisan og layo makita na niya kung unsa nakaka kuan ka komportable sa imong kagalingon kalab nimo imong kagalingon why ba nga mo balik sa imo ana lang ayo sa pagpili nilang duha pili agyod ang imong kaugalingon Maika. Okay, daghang salamat Maika sa imong gipaambit kanato nga sulat tampo hinaota nga nakahatag kita og sakto nga tambag da kanimo aron imong buhaton basta kay ayaw gyud huwat nga nang tawo walay klaro kay wa gyud klaro drawing ra gyud na tutok. Mo kato mga kaigsoon ato mga kabombo ang ato pagpanaguban sa programang kaghapon lamang. Kini si Bombo Dilibes Ruiz and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!